Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time at 35 minutos yun. Nagatariwan sa oras si 4:00. May dahil nga hapon sa tanantag po yung matid Bombo Radio Kalibo. Iagitan sa pagapangalagad Bombo Recent Views Afternoon Edition. Makaroon karang adlaw Webes. Pet sa 26 ngon sa bunga ng Pebrero 2000. Aberisay. Saga para sa ato ni mga pangunang headlines sa ato ni Top Story of the Day. Dating Pangulong Duterte gimpasugtan it ICC hindi magtambong sa detention hearing. Yes, with update, mabahog nga party nasyon na pag-awanon bangod sa Esterlis. Headlines sa aton man nga mga nagapangunang balita lokal sambilog sa mga nakaaway dating media personality nga si Carlo Astorias ging kalipay pag-aresto kana angon sa kasong cyber libel. Pero resibong grupo sa aklan na ginkondinaro ginasugid nga pagpamagag agarasman kanda ita military. Ag sa aton man nga balita national e-certificate ita birth, marriage, death ag iba pa posible go ni ma-request sa PSA. Ikang para masukan ro fake news ag AI generated information sa eleksyon na ginatutukan ita COMELEC. Ag sa aton man nga balita international 129 mga journalists ag media workers na patay ko 2025 sunod sa CPJ. Pope Leo XIV magabisita sa apat nga nasyon sa Africa sa Abril. Ang serisyong balita special, Chinese nagdaog at latest iPhone sa partit anang kumpanya pang nadismaya po niya tiles rosugod box ag bukunit matuod niya cellphone. Aga sa balita sa negosyo, debt service ita Pilipinas nagnabait 23% sa 12 billion US dollars sa 11 nga buwan. Ag sa balita ang showbiz, Ellen Adar naging pamalibaran, good provider si Derek Ramsey sa andang unga. Sa balita sinampang Pacquiao, aging klaro nga bukon it exhibition fight o umanya pag-atubang na kaya Mayweather. Ag sa news analysis may titulo makaroon pagbista kay Digong ag Sara Hugom Pamulitika. 39 minutos yun, nagatariman sa oras si 4:00 sa pagpangalagad Bombo Recent Views Afternoon Edition maging kaibahan ninyo nga Bombo Team, Bombo MERANI na lang ESPARCIA. Ag Bombo Ernesto Fernando. Mga detalya sa ato naging pang headlines, mabatian sa ato ni pagpanambalik kay standby. Sayod mo bagang o pagtratid buko ni patas bangod sa rasa, kasarian, edad ag pagpati ginatawag nga diskriminasyon. Ray nagatugat inequality nga nagalimitay oportunidad ag nakakaapekto sa mental health. Posible kita nga makabuoy patas nga kalibutan sa pamaagi ipagrespeto sa kinamatarong ag pagkakaiba itisig katawo. Mga tips para maiwasan wrong child abuse. Gabayan do mga inunga sa paggamit it internet. Pabaskugon do pagpalanggaanay ag suporta sa sugod it panimagay. Pabaskugon dong mental ag emotional health it pamatanon. Magpartisipar sa mga aktibidad ag programa sa komunidad para sa mga pamatanon. Ano ro polymer banknotes? Sa mga polymer banknotes ay mga kwartang papel nga himo sa sangka-sensitiko nga polymer kaparehat biaxially oriented polypropylene. Mas matibay ro mga raya kumpara sa mga normal nga kwartang papel ag may mga tampok nga pangsiguridad nga hindi makita sa tradisyonal nga kwartang papel. Kaibahan o paggamit it metameric inks. Doon ang polymer banknotes ay ginpagawa ko 1988 sa Australia nga makaron ha eksklusibong nagagamit it polymer ag magagawa it bagong serye it mga kwartang papel halin sa $5 bill makarong Setyembre. Sa presente, magsobra 20 ka nasyon ro nagagamit it polymer. Kaibahan rong Australia, Canada, Fiji, Mauritius, New Zealand, Papua New Guinea, Romania ag Vietnam. 40 minutos yung nagatariwan sa oras si 4:00 balik sa paday ni pagpangalagad Bombo Recent Views Afternoon Edition sa gihapon kay bahan ninyo nga Bombo Team, Bombo MERANI na lang ESPARCIA. Ag Bombo Ernesto Fernando. Aga para sa detalye sa ato ni mga gimpang headlines. So na nakita sa ato ni top story of the day, pasugtan yun at International Criminal Court. Arohin yun ni dating Presidente Rodrigo Duterte, hindi yun magtambong sa anang detention hearing in agang adlot Biyernes. Paghiwaton ro hearing, alas 12 hapon sa Dahig, o alas 9 gabi sa Pilipinas. Ngay maumano katapusan ng adlaw confirmation of charges hearing kontra kay Duterte. Sa desisyon at ICC,
Pre-trial Chamber 1 gimpahayag indigon kinahanglanon na presensya ni Duterte sa nasambit nga hearing rason naging pasugtan wa anang hinyo. Naunago naging pasugtan manit ICC si Duterte iti magtambong sa anang confirmation of charges hearing. Makaron nga adlaw Huwebes pagpapadayuno ni Chamber o confirmation hearing kung siin magasabat o defense team sa mga ebidensya nga ginpresentar ita prosecution. Sa nagkapang balita lokal, ginkalipay ita sa bilog sa mga nakaaway aga kapit bagay ita dating media personality nga si Carlos Astorias. Lupag aresto kanait mga otoridad adlaw ita Martes, Pebrero 24 angon sa kasong cyber libel nga ginpa sa kontra kana ni dating Aklan First District Congressman Carlito Marquez. Suno kay Gerson alias Jaya Minyoto, residente ita pabahay sa Barangay Hugas, New Washington. Nga ginauman ngunana rupag dakop kay Astorias bangod sa mga kasong ginpa sa kontra kana it mga taong anang naagrabyado ginluko ag ginobrahan it may istorya nga wait kamaturan sa agbagasihan. Nasaksihan sigon na rupag aresto sa 51 anyos nga si Astorias dugang pangaraya haya nagapamatuod yamang ita paghuwag ita legal nga proseso para mapasabat imaw sa mga saya nga anang nahimo sa anang isig katawo. Madumduman nga bandang alas 3 itapon it Martes, Pebrero 24 ay ginaresto si Astorias sa gahom it warrant of arrest anang unit sa bahay ita National Housing Authority angot sa ginapangatubang nga 5 counts it cyber libel o kon RA 10175 nga mas kilagaman sa tawag nga Cybercrime Prevention Act nga ginpa sa kandidating Congressman Marquez. Ay in behalf it mga tao nga gimbastos sa gimbaboy ni Carlo hay nakabatsyag isang kiri malanggid mas kasang ilagid nga kalipay sa pagkadakop nga ron ka nagpanaog ka natwaran kaya hato pag-abot ka kung kahapon ba masya manami makagapatukang it happy days are here again nagipatukara ko ginat happy days are here again o diba agisuknaan ko gitay mau kasi hambal ko mo wali matutang na loob kami kapasalamat kami no in behalf itanan-tanan nga managing kuha ni Carlo nga gin-file ni Congressman do kaso nga ron kana. Actually, Bobojan ro akon abi ang ginasinggit, imaw hay dayot iya sa atong probinsya iya sa amon nga banwa. Dapat kung tayo magrespitar sa mga tawo iya sa banwa at Washington ag sa probinsya Itaklan. Kabukos ang tanan nga oras nga kung gusto tanan na bastuson ay bastuson at nananag. Tumasaklap abi Bobojan ay kobra tay magpatumato nga istorya. Si Gerson Jaya Minyoto sa nga pagpahayag. Aga para sa iba pa naton nga balitang lokal, naging kondenar mga bagong alyansang makabayan o kumbayan na klano, ginaligar nga pagpamagag, harassment kanda it military. So kay Kimsin Tugna, Provincial Coordinator bagong alyansa makabayan o kumbayan na klan, yantas andang madinagon nga marcha protesta, kadungan sa ika-40 nga anniversary at sa People Power Revolution kadlaw at Miyerkules, ay ginaligar nga gimpaanda marit military, ro pila sa mga pumuyo nga gusto magpasakop sa andang protesta, nga nagumpisa sa crossing Bangan ni Washington paagto sa Kalibo-Pasan Park. Magwas ka na, gimbanatan manana National Task Force to End Local Communist Armed Conflict ako na NTF-LK kakunsiin maskino andang nga target sunukan ay CPP, NPA, NTF apang roandang ginatake ayro mga legal nga organisasyon kapalit bayan na kunsiin ginakusahan yung mga terorista ag mga recruiter. Bangod karakabuan sigon sa mga kaibahan ay naging biktima at extrajudicial killings again forms desaparecidos nga matapos kidnapon at mga otoridad sa idagom civil military operation ay wago nakitaan sa samakaron. Nagapanindugan man si Tugna hindi na napagpampason o ginaligar nga pagpangharasit militar sa anang linya bangod yamang sa andang pakikipagbaka para sa kamayaran at mga pumuyo nga nagaantos. Bawad man sa mga nagakatabong nga mga nagon nga korupsyon ag iba pang anomalya sa gobyerno nga ginahimo it mga buro kapitalista. But of course no niyang mabasog na mo no nga ginakundina no mga tikang no a day before it niyang mga Philippine Army na nga nagpaabot no ramon karang mga local leaders itamon mga top local leaders it mga nagkainaan nga organisasyon nga a day before pa gang no ging pangagtunan sanda no it mga militar para hambagan nga hindi mag-join no sa ng aktibidad no sa ng anibersaryo it ng it's a people power nga ginapangunahan it ng bagong alyansang makabayan. So mabasog namon ra no nga ginakundina para sa andang nga ginaobra no it ng mga militar no para punggan do atong karang mga kaibahan nga mag-attend no ag mag-isa sa atong karang panawagan.
Si Kim Sintug na Provincial Coordinator Bayan Aklan, sana man niya pagpahayag. Aga sa katapusan nga balita lokal, pabor si Atty. Harry Sukgang sa political analyst sa Aklan sa panawagan nga magbalik ituman Roa Pilipinas sa International Criminal Court. Sino ka nga tuyo ka nga mapasabat o mga pudiyaruso nga tawo nga nag-aabuso sa gahom kontra sa mga pobre. Bayad sigon nga may ibang jurisdiksyon nga bukon ita bias kaparit ICC. Legalidad sigon sa nasyon nga wa ita nabubuo nga hostisya ro mga pigado. Panamduman nga ginasugong makaron hostisya. Dignidad ita tawo aga rule of law. Nasiren nga opisyal nga naghalin ro Pilipinas sa ICC kung March 17, 2019 sa idagom ita administrasyong Duterte. Dapat siguro mapamember kita. Ito man ay dahil nga may aton din mga padirusong tao na hindi basta matabing, di ba? Correct. Ay may ibang jurisdiction na bukod bias. Is ka ICC, nag-aapot ka, ipisinta ko ba ng ebidensya? Itaw mo ang tagal mga ebidensya, evaluate tanda, di ba? May wala makaroon against iba't ibang tao takagagosga. Dapat kita tabis mo. Ay, hindi nga rin kayo kita salig, bumubay. Sarilo kabatuan ka na buhay sa Pilipinas nga wato stisya pobre. The pobre Mike wato stisya. The pobre nga tama ay saya. Kwarta nga saya may tama. Ay ito yung nato nga kasi kita lugar nga para man may pareha sa hostisya. Si Atty. Harry Sukgang sa political analyst sa Aklan sa nga pagpahayag. Aga makarsay lang magitan sa aton ni mga nagapanguna nga balita national pwede ni mabuo pinaagi sa digital mga dokumento civil registry kasunod ng paglunsar e-certificate service at ang Philippine Statistics Authority kahapon Pebrero 25 2026. So nasambi na serbisyo agi na padagagan PSA helpline.ph ang kabilog nga digital nga serbisyo kaya nagapahanugod sa mga users ang magpangayuit mga e-certificates nga kaparet legal nga otoridad sa tradisyonal nga mga sertipiko nga gina-issue at PSA. Kakipman sa mga digital nga dokumento, pwedeng ma-request ag ma-verify nga birth, death, ag marriage certificates naman or certificates of no marriage ag no death. Sunod sa PSA, ro serbisyo ay cryptographically secure, hindi matamper ag may real-time nga authentication. Aga sa katapusan ng balita national, uman nga nagpadumdum aga nagpandam Commission on Elections upon kumelek sa publiko ang sa paggalhit ita fake news aga paggamit it AI-generated information. So kaya kumelek Commissioner Ernest Masida nakipag-angot sanda sa pilang social media platforms agad masiguro nga maipatahag ita maayos aga matap na araw ng mga fake news. Lugang pa nga importanteng madugangan ro kasiguran ita mga botante ang angot sa mga AI-generated information para masanda nga maging haom sa eleksyon. Angot kara, gintukod ita kumalek ruwa task force katotohanan, katapatan aga katarungan sa halalan, agad nga masiyuran it mga botante kung ano mga fake news aga AI-generated information. Sunod pa kaya masida nga dapat patihan nga mga botante o mga tamang balita, impormasyon kung sa siin, mayad man nga sayuron kung sinuro source o kung siin naghalin ro balita. Angot kara, ginpasigurita kumalek nga mas magapad ro andang voter education, para sa kanunahang parliamentary election sa Barma, magad sa kaabon it mga nagakatabo nga pagbag-o. Aga makan para sa aton man yung mga nagapanguna nga balita international, hindi magaraba sa 129 nga mga journalists ag media workers na napatay sa bilog nga kalibutan Codagon 2025 base sa reported Committee to Protect Journalists. Raya ro pinakamataas nga numerate ng patay sa tunget media nga na-record grupo. Sunod sa CPJ, hagos sa 2/3 it mga napatay ay sa Israeli military operations sa kung siin kayabanan sa mga biktima ay mga Palestinian journalists nga nag-report alin sa Gaza. Gin-report man ni CPJ ro 47 nga kaso ay ginakabi nga targeted killings ag mga 81% karal ginapasibangod sa Israel. Dugang pay grupo posible nga mas mataas o aktual nga numero bawang sa kabudlay sa verification at mga lugar nga may armed conflict. Kayabanan man sa mga napatay natabo sa mga lugar nga may mga inaway kapara Gaza, Sudan, Ukraine ag Yemen. Ginsambit man sa report nga nag-aabor o paggamit at mga drone sa mga pag-atake nga nagpatay sa mga mamahayag. Samtang gimpaginwag ang manit Israel nga hungodan nga ginapuntaryar mga mamahayag ang nagapanindugan nga mga operasyong military ginapatigayon sa tunga isang komplikado nga sitwasyon itinaway. Nagapanawagan maro CPJ sa mga gobyerno ag international nga organisasyon magpatigayon ni separado impartial investigasyon ag pabaskugon o proteksyon para sa mga mamahayag nga nagatrabaho sa delikado nga mga lugar.
Sa katapusan ng Balita International, pag-bisitahon ni Pope Leo XIV rap at nga mga nasyon sa Afrika, umpisa sa Abril 13 hasta 23, 2026, kung sa siin, rayero kununahan nga mayor nga pagbiyahe sa Guwait Nasyon it Santo Papa makaron nga dag-on. Sunod sa Vatican, magapatiwan man ita sang adlaw nga pagbisita si Pope Leo sa Monaco, sang ka microstate sa French Rivera sa Marso 28, ag mag-aagto sa Espanya sa Hunyo 6 hasta 12. Sa Afrika, magabisita ruwa Santo Papa sa Algeria, Angola, Equatorial Guinea, ag Cameroon, kung sa siin ginagauman nga magatambong rumabo nga mga tumugo. Sa tiempo ita pagbiyahe ni Pope Leo sa Guwait Nasyon, pagayganyoon na mga lideres ita kalibutan nga suportahan pag-umwad sa kontinente, aga tawan iti importansya ro mga pagtinguha para sa dialogo sa tungay mga Katoliko aga mga Muslim. Nagpahayag ro mga opisyales ita Vatican ag mga leader ita simbahan sa Afrika nga ro paglibot ita Santo Papa sa Afrika hayasang kasinyales ita pagtao ita prioridad ita simbahan sa kontinente. Samtang ginagauman man nga magbisita si Pope Leo XIV sa Peru sa Nobyembre ita makaron nga dag-on kung sa siin nauna ray nga nangin misyonero ag obispo sa sugod ita pilang dekada. Aga para man sa edisyong Balita Special, Chinese nagdaog at latest iPhone sa party ay tanang kumpanya pang nadismaya bungod nga tiles susugod box ag buko ni matutuod nga cellphone. Detalye mabatian sa ating pagpanambalik kay standby. Problema sa susyudad. Ipabombo. Korupsyon sa gobyerno. Ipabombo. Kakuwangan at serbisyo at mga tetapan sa gobyerno. Ipabombo. Inostisya ang bukod patas nga pagtrato. Ipabombo. Ipabombo ta, ipabombo naton. Ipabombo ta, Ipabombo naton! iagamang sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Madasig ag convenient ro online banking. Posible nga makit-an ro imong balanse, magbayad it bills ag magpadala it kwarta sa maskin alin nga oras. Raya hayuwas ag nakakatipid it oras. Apang, may risgo man sa gihapon raya kapareho it cyber threat. Permi nga tandaan nga magamit it malisod hulaan nga password ag magdahan sa tanan nga transaksyon. Ro pagbisa hay sang kapamaagi it pagrespeto sa mga katigurangan. Raya hay sang katadisyong ginaubra it mga Pilipino. Ginaubra raya pinaagi sa pagbuo sa alima it kung sino man nga katigurangan ag ginabutang sa dahi. Raya hay naghalin sa atong mga ninuno nga ginaturo sa mga unga ag nakasanayan naton umpisa sa atong pagkabata. Kabay nga indi maduga ro pagbisa sa mga katigurangan sa masunod nga mga henerasyon bangod nagakadapat nga tawan it respeto ro mga katigurangan. Raya hay sang kakulturang Pinoy nga bantog ag kakaiba. Hindi mag-post sa social media ang may kantanan sa mga sensitibong bagay kapareho it utang. Rayay baon sa posibilidad nga ikaw para mabalikan o kung makasuhan it libel ag makulong. No dapat nga obrahon ay magpadagat demand letter sa may utang kimo nga konsiyan nakabaghag karar o lihing petsa nga ginta o kandagod nga bayaran o andang mga utang. Ibutang man sa demand letter posibilidad nga ikaw ay magapasakay kaso sa oras nga hindi mabayaran sa petsang gintaga na mo. Pwede magdemanda para makolektor gimpa utang ag mga kaibahan nga interest. Pwede ka man nga magpasa kay kriminal nga kaso kung may kaibahan nga pagpangluko o kung may yakot nga mga tumalbog nga tseke sa mga uwa pa na bayarang. 55 minutos yun, nagatalimuan sa oras 8 alas 4 balik sa paday niya pagpangalagad Bombo Disenvis afternoon edition sa gihapon kay bahan ninyo nga Bombo team Bombo MERANI na lang ESPARCIA. Ag Bombo ERNESTO Fernando. Aga para sa edisyon naton nga balita special, kabuan katon yubos sa kalipay kung makabaton at latest iPhone model sa year-end party. Apang paalin kung bukon galit matuod yung cellphone o ginatao kimo. Sa China, grabe ro kasadiya ni Jiang kat ginanonsyo nga imaw or nagdaog grand prize sa iPhone 17 Pro Max nga nakasugod pa sa authentic looking box. Shopping bag rin sa brand ag may naka-imprenta nga invoice sa resibo nga nagapagitay presyo. Katigin buksan na rise nga bagay kay baro nga misis. Ging kadismaya ni Jang at makita ni daywang ka tsokolate, 3 ka lollipop ag mga tiles ro sugod malangit box. Nato kay banana nga prank kang galit anang manager agawat panugot it andang kumpanya. Kasunod ka na nagdemand about public apology
halin sa anang manager. Agas sa balita sa negosyo, Dev Service at Pilipinas nagnabait 23% sa $12 billion, 11 months. May report si Bombo sa Bailon. Nagdaba it 22.8% dong external debt service burden na kondong DSB it nasyon sa $12.02 billion halin it Enero hasta sa Nobyembre 2025 basta maraba kumpara sa $15.57 billion sa kaparang tiempo ko 2024. Base sa datos sa Bangko Sentral ng Pilipinas kon BSP ginapakita sa report nga nagadaba ita 41.9% dong pagbayad ita principal sa $4.77 billion halin sa $8.21 billion karagtaliwan nga dagona. Samtang naggadaba man ita sangkiro ng interest sa payments ita 1.6% sa $7.25 billion do pagdaba hayatugaman ita mas sa sangkiri nga foreign debt maturities ag nabuhinan do pagsalig it gobyerno sa panggawa nga pag-utang nakabulig ban si gondong kabilugan nga 175 basis point nga bawas sa interest rates ita US Federal Reserve halin ita Setyembre 2024 sa pihak tara nagagabot ban sa record nga $149.09 billion dong kabilugan karon nga pangguwa nga utang itasyon sa katapusan it Setyembre 2025 apang nagapabilin sigon raya rong una sa manageable level katumbas si 30.9% ita gross domestic product o kon GDP. Ginagamit it Pilipinas sa pangguwa nga pag-utang para pondohan ng infrastruktura, serbisyong pangkomunidad ag iba pang programa nga pangkawaran. Ag para man sa aton reference rate rong piso kontra sa dolyar, US dollar 57 pesos and 51 centavos, Singaporean dollar 45 pesos and 58 centavos, Hong Kong dollar 7 pesos and 38 centavos, Euro 67 pesos and 96 centavos, and Saudi Arabian Riyal 15 pesos and 39 centavos. Doon na sambit karon exchange rate hay base sa pagbukas karat banking transaction bandang alas 9 kinatagahon ag umanday nga magasarado ba alas 5 it hapon. The foreign exchange rate hay halinman sa Bankers Association of the Philippines sa idagom ko sa revisyon ita Bangko Sentral ng Pilipinas ukon PSP. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Queen Bank Business Banking. Gaparaman sa aton nga balita ng showbiz, sugot nga gimpamalibaran makaron ni Elena Darna o mga report nga makabi nga good provider anang estranged husband ni si Derek Ramsey para sa nang unga nga si Liana kon Lily. Sa Instagram stories ko Pebrero 22 mabarisay sin sabat it aktas sa mga pahayag kay columnist sa vlogger nga si Christopher Min angon sa sustento ag suporta sigo na ginatao it aktor. So kay Ellen ko kano gidiyamang nagtao si Derek it credit card nga may 50,000 pesos nga buganan nga limit nga bukon sigo ni bastante para sa kabilugan nga gastuson it andang unga. Aging klaro man nga imaw magasaba sa sweldo it andang mga kasambahay ag sangkanani nga mga ginagastusan kato it aktor. Gimbulgar man aktas nga umpisa Oktubre sa Desyembre 2025 was sigo ni tatao nga regular nga sustento si Derek magwa sa pilang gatas ag diaper. Ginhangkat man na ro kampo it aktor nga magpakita at resibo para mapamatud-ano ginhambang nga hapadagang gamit. Sa makaron wapat gimpagmo opisyal nga pahayag si Derek angon sa nasambit nga issue. Sa balita sa inampang ginklaro ni Manny Pacquiao nga roman yanda nga pagyatubang ni Floyd Mayweather hay bukon ita sa exhibition boxing fight. Sunod sa dating 8th Division Boxing Champion nga masking nga uwa ita nakatayang titulo ay magiging matuod eleksyon. Dugang pa karang nga kaibahan karang mga keeps ang nga boxing record. Madumduman nga uling nag-atubang ruwaday wako 2015 kung sa siin na pierde ro Pinoy boxing champion ay pagkaiwaton ro bakbakan it daywa sa mabot nga Setyembre 19 sa Las Vegas. Impunta alas 5 oras sa Bombo Radio Kalibo, manaton nga paggabalikan aton nga mga nagapangunang headlines sa aton ni top story of the day. Dating Pangulong Duterte gimpasugtarit ICC ni magtambong sa detention hearing. Wag sa weather update, mabahog nga parte it nasyon pagawa ng bangod sa Esterlis. Headlines sa aton man, yung mga nagapangunang balita lokal sa bilog sa mga nakaaway dating media personality nga si Carla Astorias ging kalipay ro pag-arasto kana ahon sa kasong cyber libel. Roga resibong grupo sa Aklan agin kondina ro ginasugid nga pagpamagag ag harassment kan dahil military. Ag sa balita national, certificated birth sa marriage death sa iba pa posible gon nga ma-request sa PSA.
Ikang para masukan ro fake news aga AI generated information sa eleksyon na ginatutukan ita COMELEC. Ag sa balita international, 129 ang mga journalists ag media workers na patay ko 2025 sunod sa CPJ. Pope Leo XIV magabisita sa apat nga nasyon sa Africa sa Abril. Ag sa edisyong balita special, Chinese nagdaog it latest sa iPhone sa party ng kumpanya pang nadismaya bangod nga tile susugod box sa bukod na matuod nga cellphone. Aga sa balita sa negosyo, debt service ita Pilipinas nang nabaita 23% sa 12 billion na US dollars sa 11 months. Ag sa balita ng showbiz, Ellen Nadar naging pamalibaran good provider si Derek Ramsey sa andang unga. Aga sa balita sinampang Pacquiao agin klaro nga bukon exhibition fight o man nga pag-atubang nana kaya Mayweather. Ag sa news analysis gimpadagat maukon niya tagpamatid Bombo Radio kanibog gimbasa ni Bombo Ronnie BILLONES may titulo makaron pagbista kanay digong agsara hugom pamulitika. Agin yung nabatihan kapilugan ni pagpangalagad Bombo Disem Views Afternoon Edition makaron karang adlaw Webes sa Petsa Bay Rizais yung kita sa bugan Pebrero 2000 Rizais. Sa umaraging kaibahan ninyo nga Bombo Dis Team, Bombo MERANI, Nalaga ESPARCIA. Ag Bombo ERNESTO FERNANDO. Standby sa masunod yung pagpangalagad Bombo Report 2nd Edition, kon Afternoon Edition. Sa uman mabung siyaman sa inyo pagpamatin. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Ginsalangon si dating President Rodrigo Duterte sa investigasyon ni ICC sa mga kasong extrajudicial killings kat Mayor Paraya it Davao City ag naging kat Presidente ko 2016 hasta it 2022 bangod sa war against illegal drugs. Bukon pamanit konfirmado ro kasong paga-atubad ngo ni Duterte. Hay ginahulaan yon it kaabuan nga basi indi raya abuton it paghukom bangod sa mabugat nga mga bagatian nga ginaangkon kara. Makaron pagamang hay nagahakot yon raya it simpatiya halin sa mga kababayan naton nga akigman sa illegal drugs ag ginakabit sa presidential ambition ni BP Sara sa 2028. Ugali ngunit mga Pilipino nga himayon ro mga mayad nga nahimo itawong namatay kat nagakabuhi raya ag ginapaiwayon ro mga nahimo nga kasaganan. Maabong napatay nga drug lords, drug pushers ag drug addicts bangod sa kampanyang ginlunsar ni Digong Apang binatuod man nga maabong makangidlis nga kagainan ro gintugay droga sa bilog nga nasyon. Uwa na kibot republiko kat magdeklara si BP Sara nga magapadagagan bilang presidente sa 2028. Bangod sa mataas, ro trust rating kara sa tanan nga surveys, maskin nga sandamakmak, ro pagpanamad nga himuon it anang mga kontra. Nagkarambula ro mga grupong kontra ni Sara para pabagsakon ro popularidad kara apang klaro baga nga uwa sanda nagahili og yon bangod sa personal nga ambisyon man ro naghari. Impeachment yun lang ro paggaom it mga kontra ni Sara. Magmadinagago na yan ro mga kontra ni Sara ro tagpamatid Bombo Radyo Kaliboy ginakangay nga magpadaga it inyo nga mga hunahunag pananawan para mabasahan man sa kahanginan. Ating presidente kaugnay ng kanyang kasong kinakaharap pati na sa pamilyang Duterte mga kabombo na meron ding ilang mga usapin na kaugnay ng naturang issue. At tuong katindin mamaya mga kabombo, mga Kastar Nation, ang kontrobersyal na maleta skandal kung saan ay isinasangkot at kinakaladkad sa issue pati ang mga International Criminal Court investigators na nagtungo sa Pilipinas na tumanggap umano ng suhol mula sa flood control scandal galing sa mga politiko. At kanina nga mga kabombo na ihain na ang reklamo doon sa Office of the Ombudsman. Alamin natin mga update kaugnay nga ng revelasyon ng nagpakilalang 18 miyembro umano dati ng Philippine Marines. At live nationwide via satellite, ito na mga kabombo ang ating special coverage. Iginagalang umano ng Palasyo Malacanang ang naging desisyon ng International Criminal Court na payagan si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na hindi na dumalo sa nakatakdang hearing sa 27
ng Pebrero ng taong kasalukuyan. Kaugnay ito ng kanyang detention at confirmation of charges para naman sa mga kasong nakabinbin laban sa kanya. Ayon kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, hindi makikialam ang Administrasyong Marcos sa proseso dahil ang kaso ay laban sa dating Pangulo at hindi sa sinumang individual na opisyal ngayon ng pamahalaan. Anya kung ito ay naresolba naman ng International Criminal Court na hindi na makadalupa o hindi na dumalupa ng personal, itong si Duterte bukas at ginagalang umano ng palasyo ang naturang development. Binigyang diin pa ni Castro na kung nanaisin na humarap itong si dating Pangulong Duterte ay nasa kanya ang pagkakataon. Samantala, sinabi naman ni Castro na hindi pa nag-uusap sa kasalukuyan kung babalik sa Pilipinas o kaya naman ay muling sasapi ang Pilipinas sa Rome Statute. Anya, hindi pa ito prioridad ng administrasyon, bagay na una na rin sinabi ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Kaugnay niyan, narito ang naging pahayag ni Undersecretary Claire Castro. Puro po kasi at ang administrasyon na ito ay hindi po makikialam sa nasabing hearing. Kung ang nais po ng dating Pangulong Duterte ay hindi magpakita sa taong bayan, kanya pong desisyon yan. At kung ito naman po ay naresolba ng ICC, napayagan siya na huwag magpakita at hindi maging present sa kanyang sariling hearing, igagalang po natin yan. Tungkol sa ICC, ang huli namin na pag-usapan dyan, siguro mga months ago, hindi pa po napag-uusapan, hindi pa po nabibigyan ng prioridad ang nasabing usapin kung babalik sa ICC ang ating bansa. Bahagi yan ng mga pahayag ni Undersecretary Claire Castro. Samantala, naharap nga itong si Duterte sa kasong Crimes Against Humanity kaugnay ng mga umano'y extrajudicial killings sa kampanya kontra sa illegal na droga noong kanyang termino bilang presidente ng Pilipinas. At kaugnay pa rin ang usapin na yan, mga kabombo at mga ka-Star Nation, makakausap natin sa linya ng komunikasyon ang dating senador, Senator Antonio Trillanes IV, ang nagsampahunang reklamo laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte doon sa International Criminal Court. Si Bombo Dennis Hamito po ito at live po tayo ngayon sa 32 fully digitalized stations ng Bombo Radio Philippines. Welcome to the program, Senator Trillanes. Magandang gabi po sa inyo, Bombo Dennis, at sa lahat ng mga himpilan ng Bombo Radio all over the country at sa inyong mga listeners. Okay, Mr. Senator, ano po ang inyong reaksyon muna doon sa maleta skandal umano ng grupo nitong si Attorney Levito Baligod at nung mga nagpapakilala na dating tauhan ng Philippine Marines kung saan kabilang yung inyong pangalan sa kinakaladkad ho nila sa naturang issue? Gaya po ng mga nasabi ko sa mga nauna kong interview, ito ay mariing tinatanggi ko na nakatanggap ako ng $2 million o kung ano man halaga mula kay saldi ko para sa mga ICC investigation o para kung anumang purpose. Hindi po nangyari yan, hindi po totoo yan. At ang aligasyon na yan ng nila Levi Baligod at yung 18 na dating sundalo ay paninira lamang sa kredibilidad ng ICC dahil nasa gitna tayo ngayon ng confirmation of charges hearing. Yan po ang intention nila. Kasi alam nyo po, simula last year, pinapag-usapan niyang mga mali-maleta na yan, yung flood control scam na yan, ni Ugong man lang or chismis, wala hong lumabas tungkol sa ICC or pera na naibigay sa akin. Wala. Tapos ngayon, sa lahat ng araw na ginawa ng Diyos, nung Martes lang nila inilabas ito. So, highly suspicious and very malicious yung kanilang objective dito. At dahil dyan, tayo po ay magpa-file ng cyber libel case laban kay Levi Baligod, Mike Defensor, at sa lahat no umattend nung press ko na yon.
Dahil ho ito'y naihain na kanina dyan sa Office of the Ombudsman, kayo ho ba ay nagkaroon na ng hakbang upang makakuha ng affidavit, Mr. Senator, para sa inyong anumang aksyon? Kagaya ng binabanggit ho ninyo, you're trying to file a cyber libel charges against them. Opo, tayo po ay nakakuha ng kopya kasi sinirculate nila eh. Talagang they made sure na kumalat yung affidavit na yon. So, yun ang gagamitin namin na formal na basihan. At titignan natin ngayon kung kaya nilang panindigan yung mga aligasyon nila. At ito po, no, maidagdag ko lang, yun pong ginawa nila na in-expose yung mga identities ng mga ICC investigators, pati yung mga testigo. At dahil doon ay nalagay sila sa peligro, no? Yan po ay bawal sa Article 70 ng Rome Statute. Violation po yan. Yan yung obstruction of justice na tinatawag. At yung ICC mismo ang pwedeng mag-file sa kanila at malamang pa-filean itong mga ito. Dahil hindi po pwede yan kasi obviously ang gusto nilang mangyari ay masabotahe yung buong proceedings. Kaya nila ginawa yun. Mr. Senator, is there any action na po from your end na mag-communicate sa International Criminal Court, kagaya ho ng binabanggit ninyo na dapat pala ICC yung mag-file ng action against them? Is there any so far communication or action from your end? Alam po nila yan na namomonitor nila yung mga nangyayari dito kaya nag-issue nga po sila ng statement at tinatapos lang namin itong investigasyon namin kung sino ang nasa likod nito. Kasi obviously well-funded ito, no? Itong operation na to, hindi naman nangyayari yan na basta-basta. Kaya pag natapos po yan, lahat po nung mga nakalap namin impormasyon, ipapasa namin sa ICC na sa ganon ay sila na ang magte-take up nung action. Okay. May nagbabanggit ho sa amin na may duda sila doon sa timing dahil sa bisperas ho ng EDSA People Power Anniversary ho ito nangyari yung kanilang press conference at yung venue ay Club Filipino. So sa inyo pong pagtingin, ano ho ang inyong obserbasyon doon sa ganong anggulo, Mr. Senator? I totally agree po, Bombo Dennis, ano? Buti na i-mention nyo kasi nga biruin nyo, bisperas ng EDSA People Power Revolution Anniversary at yun nga, dun sa historic Club Filipino nila ginawa. Tapos nakita nyo, may mga pakanta-kanta pa yung mga umattend. Parang talagang they are doing a patriotic thing. Eh ano bang patriotic doon? Sabi ko nga, assuming na talagang nagbantay sila doon sa ICC. Sabi nila simula pa December 2023. Kung talagang may karumal-dumal na doon sa ginagawa nila na yon, eh bakit ngayon lang sila lumabas? Nung lumabas si Gutesa, ba't hindi sila doon lumabas? Bakit wala pa bang naglalagay sa kanila ng medyo malaki-laki? Kaya hindi sila lumalabas? Di ba wala namang mali? Kung sila ang nag-provide ng security doon sa ICC nag-investigate dito, sila yung nag-secure doon sa mga testigo, wala namang krimen doon, walang illegal doon, hindi karumal-dumal yun. Yun ang patriotic thing to do. Diba? Pero yung ginawa nila na in-expose nila yung mga pangalan, pinicturean nila yung mga investigador, pati yung testigo, para saan yun? Para matunto ng mga hitman ni Duterte? Para wala nang maihaharap na testigo doon sa ICC? So yun ang problema dito. Kaya I agree po, kailangan imbestigahan yung destabilization angle na yan and I'm sure ginagawa na yan ng NBI at pagka pinatawag itong 18 na mga dating sundalo na ito, pag in-interview sila isa-isa, maniwala po kayo, pipiyok yan. Sasabihin nila kung sino yung nagbigay sa kanila ng pera, sino yung nagturo sa kanila kung anong sasabihin, sino yung nag-orchestrate nito ng lahat. Lahat yan, kakanta po yan. Maniwala po kayo. Okay. Mr. Senator, nagsalita na rin ang Armed Forces of the Philippines at may question sila doon sa nagpapakilala na ilan doon sa 18 na mga personalidad na
nagsabi, galing po kay Attorney Baligon na mga ex-Marines, ika niya. No? Pero ayon sa Armed Forces of the Philippines, may ilan ho doon hindi bahagi ng Philippine Marines. So ano ho ang nakikita ho ninyo dito? At do you have any knowledge about them personally or may encounter na po ba kayo? Sapagkat kayo ay from the Philippine Navy at may mga malalim din po yung mga kakilala po ninyo dyan. And ano ho yung mga background so far na nalaman nyo tungkol sa Ito po, I agree po dun sa in-announce ng AFP at Philippine Navy regarding yung mga pagkatao ng mga dating sundalo na yan. Ang sinasabi nila, at least dalawa doon ay hindi sundalo at yung karamihan ay mga na-discharge dishonorably sa serbisyo. Merong mga nag-awol, merong mga kung ano mang iba't ibang kaso. So, merong ganong mga background sila. At ano po ito, no? Sa akin naman, kahit ano pa yung estado nila, ang importante lang naman dito, magsabi lang sila ng totoo. Yun lang naman yun eh. Kaso ang sinabi nila na parte na totoo, mali pa. Imbis na hindi nila ini-expose yung pagbabantay ng mga testigo, yun pa yung ginawa. Ngayon, kailangan i-secure yung mga testigo niya kasi pinangalanan at pinicturan. Kaya ngayon nagkukumahog kami kung paano proteksyonan yung mga testigo na yun. Sila nung kinuha nila yung trabaho na yun, tinanggap nila ng buong puso. Tapos ngayon como binigyan sila ng mas malaki na incentive nung kabila gagawin nila yan. Tapos para mas importante yung kanilang testimonya, suddenly gagawa nila ng magic na $2 million. So wala po papanong $2 million. Doon po sa mga kababayan nating na nakikinig, no, na sanay mag-abroad, paano ka maglalabas ng $2 million kung ibibigay mo dito sa investigators? Hindi pwede gawin yan. Hindi pwedeng ilagay mo lang sa bagahe mo at ilabas mo. O pangalawa, ngayon kung sinasabi nilang pang-suporta dito sa operation dito, bakit kailangan i-convert sa dollars? Ang bayad naman sa mga gastusin dito peso. So talagang kailangan lang nila mag-imbento ng $2 million para magkaroon ng saysay yung mga ibang bits of truth na isinama nila. Ganun lang po yun. Finally, Mr. Senator, ilang araw na ho na umuusad itong confirmation of charges. Pangatlong araw na ho ito ngayon. Bilang petitioner ho dito sa kaso na ito, are you satisfied dun ho sa nagiging takbo ngayon ng proseso dyan sa International Criminal Court? So far po, I'm very satisfied. Nakita naman po natin, very professional yung pagkamada ng mga prosecutors. Talagang evidence-based sila. At nakita nyo naman, hindi gawa-gawa ito. Hindi ito mga kathang isip o yung mga testimonyang hausyaw. Hindi. Talagang nakita nyo. Solid. Tapos dun sa depensa naman, drama yung kanilang pinaiiral. Itong si Kaufman, and by the way, si Kaufman, hindi ako magugulat kung gagamitin niya yung presko na yan nung Martes para sasabihin niya, hihingi siya ng mistrial para masasabotahe yung buong proceedings. Kaya, hindi ako magugulat kung ganyan ang gagawin. But to answer your question, ultimately, kung wala nang ibang mga delaying tactic, mauuwi ito sa full-blown trial siguro by May or June. Mr. Senator, bago tayo magpaalam, siguro pahabol na lang. Mensahe po ninyo doon sa mga co-perpetrators. Pinangalanan na kasi. Dati hindi tinatanggap nung ilang nasa panig ho nitong
depensa dahil hindi official na nanggaling sa International Criminal Court. Pero napangalanan na ho, nabanggit na, and may presentation. So, ano ho tingin po ninyo dito? At lalo na doon sa mga hindi pa lumulutang ng mga personalities. Ganito po, at this point in time, nag-aantay na lang tayo ng mga warrant of arrest pa, probably kay Bongo at kay Albayalde. So, 4 yan sila na total na may isyuhan ng warrant. Yung isa sa kasi sa co-perpetrator namatay na. Yung iba ay may pagkakataon sila magsalita at ng katotohanan para hindi sila totally masangkot dyan. Pero regardless whether they will cooperate or not, tutuloy-tuloy po ito. Uusad itong kaso na to at ito ang importante. Kailangan pong malaman ng mga kababayan natin, kaya nakakulong po si Duterte ay dahil inabuso niya yung kanyang kapangyarihan nung siya ay Pangulo. Dapat pinapangalagaan niya ang kapakanan ng mga kababayan natin, pero ginawa niya, pinatay niya. Kung may kriminal sana, dapat kinulong niya. Kung may adik, dapat pinarehab niya. At ito po, naalaman natin, yung palang lahat na yan, panlin lang kasi meron siyang sariling drug lord, itong si Michael Yang, nakapartner niya. Kaya nung pinagpapatay nila yung kompetensya nila, nasolo na nila yung illegal drug trade. At yan po rin ang lalabas dun sa impeachment trial ni Sara Duterte. Ilalabas po natin yung mga dividendo na pumasok sa bank accounts ng mga miyembro ng Duterte family. Yun po. Okay, with that, maraming salamat po sa pagkakataon na kayo'y nakausap namin sa mga oras po na ito, former Senator Trillanes. Magandang gabi po sa inyo. Magandang gabi po sa inyo. Mga kabombo at mga ka-Star Nation, nakausap po natin ang mismong petitioner ho ng mga kaso dyan sa International Criminal Court laban kay former President Rodrigo Roa Duterte, si former Senator Antonio Trillanes IV. At mga kabombo, bukas din ang Bombo Radio Philippines para sa panig ng mga taga-suporta ng kampo nito si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Even yung mga lawyers ho nila ay patuloy natin kinokontak sa mga oras na ito para magkaroon din ho sila ng tsansa na makasagot hinggil doon sa naturang mga pahayag ni former Senator Trillanes. Samantala, sa mga karagdagan ho natin balita at impormasyon, standby, Bombo Jello dyan sa Senado, kaugnay naman ang mga kaganapan sa sitwasyon na dyan sa mataas na kapulungan ng Kongreso. At mamaya ay kukuha din ho tayo ng update doon sa Davao City kaugnay ng mga development naman mga kabombo at mga ka-Star Nation sa panig ng pamilya Duterte at sa kanilang mga supporters. I-check din natin mga kabombo yung communication line natin sa pagkakataong ito at alamin natin mga kabombo kung sino makakausap po natin mula doon sa mga initially ay na-invite ho natin dito sa ating special coverage para naman sa ikatlong araw ng confirmation of charges hearing. Kuha muna tayo ng update mula sa Senado at ito si Senator Christopher Bongo ay umapila sa Korte Suprema na sa issue ho ng extraordinary rendition matapos na tukuyin ng International Criminal Court bilang isa siya sa mga co-perpetrators ni dating Pangulong Rodrigo Duterte kaugnay ng kampanya laban sa illegal na droga. May balita si Bombo Angelo Ganon. Bombo Dennis, sa pagpapatuloy na pagdinig ng International Criminal Court sa kumpirmasyon ng mga kaso laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte kaugnay ng madugong kampanya kontra illegal na droga ng kanyang administrasyon at matapos tukuyin ng ICC bilang co-perpetrators sina Senator Christopher Lawrence Bongo at Senator Ronald Dato de la Rosa, umapila si Go sa Supreme Court of the Philippines na resolbahin na ang mga umiiral na legal na katanungan kaugnay ng extraordinary rendition kasabay ng kanyang pagpapahayag ng suporta sa Senate Resolution number 307 na naglalayong igiit ang posisyon ng Senado na dapat maprotektahan ng mga Pilipino laban sa pagsuko sa mga dayuhang jurisdiksyon ng hindi mahigpit na sinusunod ang konstitusyon at due process. Ayon kay Go, kailangan umano maglabas ng malinaw na desisyon ng High Court sa mga nakabinding petisyon upang maiwasan ang magkakaibang interpretasyon sa pagpapatupad ng batas. Git niya,
Ang panawagan para sa constitutional safeguards ay hindi dapat ipakahulugan bilang pag-iwas sa pananagutan. Aniya, dapat pahintulutang magpatuloy sa trabaho ang mga halal na opisyal habang nililinaw ang mga legal na issue alinsunod sa batas. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang mga naging pahayag ni Senator Bongo. Last year, the Supreme Court released rules on extradition proceedings. However, may mga nagsasabi na applicable lang po ito sa state-to-state request for extradition. Hanggang ngayon, parang may gray area po dyan. Sana po'y once and for all, masettle na po ito ng Supreme Court. Co-equal branches nga po ang tawag sa atin dito. Executive, legislative, and judiciary. At posibleng kung sakali ay ang executive ang mag-i-implement. At posibleng sakali, legislative po ang matatamaan. So once and for all, sana po matuldukan na po ito ng judiciary. Sila naman po ang final arbiter. Sa kabila ng pagbanggit ng ICC kay Go bilang kasabwat umano ni Duterte sa war on drugs, tiniyak ng senador na handa at patuloy siyang tumutupad sa kanyang tungkulin sa Senado. Binanggit din niya na maging si De La Rosa ay nais ding maipagpatuloy ang kanyang trabaho sa Senado ng maayos. Muli, pakinggan natin ang mga naging pahayag ni Senator Bongo. Mismo, tinatanong nila. Ako naman po yung nagtatrabaho, Lunes hanggang Linggo po. Serbisyo ko po magserbisyo sa ating mga kababayang Pilipino at naniniwala po ako na ang serbisyo po sa tao ay serbisyo po yan sa Panginoong Diyos. At kahit po yung isa kong kasamahan dito sa Senado na si Senator Bato de la Rosa, ay isa rin po sa mga masisipag nating senador na gusto rin pong makapagtrabaho lang po ng maayos. Samantala, Bombo Dennis, matatandaan na isa din si De La Rosa sa mga tinukoy ng ICC bilang co-perpetrators ni Duterte sa war on drugs, kung saan hindi na ito nagpakita sa publiko simula noong Nobyembre ng nakaraang taon matapos ihayag ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla na mayroon na itong warrant of arrest galing sa ICC. Nag-uulat live mula sa Senado, ako si Bombo ang Hiloganan, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! 26 na minuto na makalipas ang ikalibatang hapon at nakantabay ho tayo sa pagpapatuloy nitong International Criminal Court confirmation of charges dyan sa The Hague. Pero bago ho yan, tungo muna tayo sa mga update dito sa pamilya Duterte. Hindi na raw umaasa pa makakauwi pa ito si dating Pangulong Rodrigo Duterte habang hinaharap nga ang mga kaso dyan sa International Criminal Court ayon yan sa mismong pamilya Duterte. Alamin natin ang update mula kay Bombo Jaira Hangayo. Yes, Bombo Dennis, sinabi ni Vice President Sara Duterte na hindi na umaasa ang kanilang pamilya na makababalik pa sa Pilipinas ang kanyang ama na si former President Rodrigo Roa Duterte habang kinaharap nito ang kaso sa International Criminal Court. Sinabi ng Vice Presidente na tila tinanggap na ng dating Pangulo ang posibilidad na manatili na ito sa kustudiya ng International Court. Ayon pa sa kanya, base umano sa naging pahayag ng kanyang ama sa korte, handa na itong harapin kahit ang posibilidad na doon na itong mamatay habang nakakulong sa pasilidad, specifically doon sa Scheveningen Prison ng International Criminal Court sa The Hague, Netherlands. Dagdag pa ng Vice Presidente na bagit dito umano ang unang dating Pangulo sa kanyang pahayag na hindi na ito dadalo sa mga susunod na pagdinig kaugnay ng confirmation of charges. Kaugnay niyan, narito pakinggan natin ang naging pahayag ni Vice President Sara Duterte. Hindi na namin tinitingnan yung chances of coming home. In fact, hindi na namin pinag-uusapan yun, sir. Kung makikita nyo doon sa statement niya sa court, ay sinasabi niya sa court na natanggap ko na posibleng dito ako mamatay sa kulungan ng ICC. Nandun yun. Nakalagay sa statement niya sa court na nagsasabi na hindi siya a-attend sa mga hearings ng confirmation of charges. Nang tanungin naman hinggil sa kanyang personal na reaksyon sa mga pagdinig, sinabi ni Vice President Duterte na hindi niya ito pinanood at wala rin umano siyang naramdamang emosyon tungkol dito. Narito pa ang kanyang naging pahayag. When wala naman akong feelings or reaction doon.
na gusto ko sana ay kasama at makausap si dating Pangulong Rodrigo Duterte ngayon panahon ng confirmation of charges. Pero hindi kasi pinayagan yung mga application ng bisita ng pamilya sa linggo. Ikinuwento rin ng Vice Presidente na hindi umano pinayagan ng International Court ang kanilang pamilya na personal na makaharap ang dating Pangulo sa panahon ng pagdinig. Gayunman, nagpasalamat siya sa defense team ng kanyang ama na pinangunahan ni British-Israeli lawyer na si Attorney Nicholas Kaufman. Nagpapasalamat ako. Kay Attorney Kaufman at sa buong legal defense team ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa kaso niya sa ICC sa kanilang paghahanda at sa pagpapakita nila na confidence, kumpiyansa na walang ebidensya na nagpapatunay na ginawa ni dating Pangulong Duterte. Yan ang pahayag ni Vice President Sara Duterte na haharap ngayon si former President Rodrigo Roa Duterte sa investigasyon ng International Criminal Court kaugnay ng mga alegasyon ng crimes against humanity na may kaugnayan sa kanyang kampanya kontra droga noong siya ay alkalde ng Davao City at kalaunan bilang Pangulo mula 2016 hanggang 2022. Bagamat umatras naman ang Pilipinas sa Rome Statute noong year 2019 sa ilalim ng administrasyon ni Duterte, iginiit ng International Tribunal na may jurisdiksyon ito sa mga krimeng umano'y naganap habang miyembro pa ang bansa sa tratado. Sa kasalukuyan, nagpapatuloy itong confirmation of charges proceedings, isang yugto kung saan tinutukoy ng mga hukom kung mayroong sapat na ebidensya upang ituloy sa full trial ang kaso laban sa dating Pangulo. Inaasahan namang maglalabas ng desisyon ng mga maestrado ng International Court sa mga susunod na buwan hinggil sa susunod na hakbang sa proseso. Mapapanood naman dito live sa ating special coverage ng Bombo Radio Philippines ang Day 3 maya-maya lamang ditong confirmation of charges hearing laban kay former President Rodrigo Roa Duterte. Ito si Bombo Jaira Hangayo and this is Bombo Radio Philippines. Bombo Jai. Yes, Bombo Dennis. May tanong ko lamang, asan ba ngayon si Vice President Sara Duterte at ano yung event na tinungo niya doon sa nakuhanan niyo ng statement, Bombo Jai? Recently, Bombo Dennis, si Vice President Sara Duterte ay bumisita nga doon sa Iligan City kung saan binisita niya yung mga apektado at mga naapektuhan noong nakaraang bagyo. Ngayon, nasa Davao City naman itong Vice Presidente kung saan sabi niya nga wala man na siyang intensyon o walang any motive na manood nga dito sa nagpapatuloy na confirmation of charges kay former President Rodrigo Roa Duterte. Actually, nandito siya ngayon sa Pilipinas, Bombo Dennis. From your end, Bombo Jai, thank you. Maraming salamat, Bombo Dennis. Ito si Bombo Jaira Hangayo and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo! 28 minuto bago sumapit ang ika-7 ng gabi, ika-6 ng gabi at mga kabombo, sisimula na ho. Itong ikatlong araw ng confirmation of charges hearing dyan sa International Criminal Court. Ating tunghayan. The OTP is represented by the team. Mr. Ido Duke, Associate Trial Lawyer, is one additional. I myself, I am back after a short absence. The presiding judge, thank you very much. Legal representatives of victims, Ms. Masita. Ms. Masita, thank you. Good morning, Your Honor. It is the same team as Monday, not Tuesday, but Monday. The presiding judge, thank you very much. We can now turn to the defense. Mr. Kaufman, good morning, Madam President, Your Honors. It is the same lineup as previous days. I will go no further than that in French. The presiding judge, thank you very much. We can now move on to the defense and their submissions on the merits. Mr. Kaufman, you may address the court. Now, before I start, I would like to make one general comment. And it's a comment which every defense counsel who appears before this court is obliged to make. So if the mainstream media in the Philippines and the NGOs reporting on his case today report anything about the defense's submissions, I hope that they will at least communicate the following faithfully. The defense does not disrespect the soul of any deceased person, nor does it make light of the loss of life. Any criticism made by us today will not be leveled at the loved ones of those such as the tearful relative
who I saw in the gallery here on Tuesday. The defence's criticism will be confined only to the prosecution's document containing the charges, which governs these proceedings, not what has been reported elsewhere in the media. It's not the defence's role to give an alternative narrative, nor to give an explanation for the facts and figures presented by the prosecution. The defence's role is simply to persuade your honours that Mr. Rodrigo Duterte should not remain in detention for years to come, simply because the prosecution cannot make out substantial grounds to believe that this individual committed the crimes with which he is charged. Now, Mr. Julian Nichols confidently said the other day that you can ignore Rodrigo Duterte's speeches. Disregard every speech ever made by Mr. Duterte, he said. Throw them all out. There is still ample evidence of the substantial grounds based on the other evidence. That's transcript T4, page 45, lines 5 to 6. Helpful advice from no less than the day-to-day prosecutor in charge of this case, because we will show that the evidence is not substantial, rather totally inadequate. But in any event, since I can leave no stone unturned, I now turn to those speeches. Now, if there's one thing that I've learned from the domestic media coverage of this case, it is that journalists and their editors have a tendency to fixate on the salacious elements of a person's speeches while ignoring the less interesting parts. And so it was with Rodrigo Duterte. The prosecution has had its opportunity to show you a selection of these speeches and seems to believe that the more they show, the greater the chances of convincing your honours to confirm the charges. But what the prosecution has not told the public is that in its document containing the charges, which governs these proceedings and nothing else, it has only supplied 20 of these speeches as proof of criminal intent. And as I mentioned in my opening statement, 10 of these speeches, including 2 referred to by the deputy prosecutor, actually contain an exhortation to the use of lawful self-defense. Thereafter, we found a further 35 speeches, which will be found at tab 9, 11 to 26, 29 to 35, 37 to 41, 43 to 46, 137, and 152. Now, this is obviously not a competition. The point we really merely wish to make is that relying on the former prosecutor's speeches as a means of proving criminal intent is impossible. Now, I'd like to go back to that one speech which I promised the other day to show you. This is a speech, the second speech that the deputy prosecutor referred to in his opening statement. And this refers to the responsibility that Mr. Duterte said that he would shoulder, promising to shield rogue officers from prosecution. If we may, the first of these speeches, and I quote what the deputy prosecutor read from this speech. So the police is under the DILG, so I have to believe the story of the police, for simply, they are my subordinates, and I am ultimately responsible for their deeds. Now let's look at what the deputy prosecutor didn't state from the same speech. And the order is simply this: go out, arrest them if you can, but if there is no peaceful method of doing it and you are presented with violent resistance, thereby placing your jeopardy in your life, you shoot, well, the son of the bitch. Mr. Duterte's language, obviously, but nevertheless an exhortation to lawful self-defense. Let's have a look at another one of the prosecution's speeches mentioned in their pre-confirmation brief. Once again, on shielding criminal agents from prosecution. I quote, this is, I apologize, PHL OTP 00001127 at page 5. And I quote,
But if you do your duty, do not worry about cases. I'll protect you. Believe me. That's why I will protect them. And if there's somebody who will go to jail, it's me. I will assume full legal responsibility. Now let's have a look at the exonerating element, which comes right underneath the allegedly incriminating element. He said, just do it right. We have our trainings that you can only kill if your life is in danger, and you are there performing the duty of a law enforcer. That's about it. Now I will turn to one of our speeches that we found in our research, one of the 35 that the prosecution didn't find. And I will terminate there because we have the rest, which we've referred you to in the tabs. So this is an exonerating speech which the prosecution either missed or ignored because it doesn't suit its case. And it was a speech which was made right at the start of the presidency, which could be seen as setting out the standard for his presidency. Mr. Duterte said this, "I promised them I will suppress crime and take control of the drug situation, which was really running wild in our country today. Make no mistake about it. I repeat again for all and for everybody's consumption. Do not kill if you are not in danger of losing your life." Well, it goes on. You can see it there on the screen. Well, of course, the prosecution knows that we are going to argue that many of these speeches, in fact, the majority of these speeches, I would say, contain this exhortation to the lawful use of self-defense. And the learned counsel, Mr. Edward Jeremy, for the prosecution, tried to get around the problem by inventing the novel concept of the elastic mouth, which out of one side emanates the nasty truth, while out of the other side issues the supposedly disingenuous advice for the police to act in self-defense. But I ask your honors and the people of the Philippines listening in today, how many times did you hear the former president state at the beginning of any address that he had the speech of 2 pages prepared, but to his regret, it didn't come from the heart. And then he would proceed to speak at length, sometimes for an hour or more, in his own uniquely colourful and crusty language, exposing his homespun theories on crime control, swearing a bit here, boasting a bit there, and generally delivering a speech more akin to Finnegan's Wake than a Gettysburg Address. That does not suggest crafty design, hinted at by Mr. Jeremy, quite the opposite. Mr. Jeremy's resort to the say one thing, mean another thing theory is complete supposition. It is not a legitimate argument because it implies that one cannot rely on anything coming out of Mr. Duterte's mouth, and that does not help the case for the prosecution at all. Well, that's about it for the speeches. I'll now turn to crimes against humanity and the contextual elements. And here I would like to start off by addressing the requirement that the acts of murder alleged be committed as part of or in themselves constitute a widespread or systematic attack. The second requirement is that these acts of murder be directed against the civilian population. With respect to the unique ICC requirement of an organizational policy, I would suggest that this concept has been conflated with the common plan, and as such, I shall address the matter later in my submissions. So, to start by reference to the widespread or systematic nature of the attack, I would like to draw your honour's attention to the fact that Count 1 contains 9 incidents of murder in one city, Davao, hardly widespread. Ms. Robin Croft, in her submissions yesterday for the prosecution, Tuesday, told you that the widespread nature of Count 1 was evidenced by the multitude of bodies in a quarry, a mass grave. Well, the prosecution
and the authorities in the Philippines have had years to continue its investigations since the judicial warrant was reimposed. I mean, they could have dug up the entire city of Davao, but all they have managed to produce, the prosecution on the matter, is a reference to Leila de Lima in a Senate committee where she talks about the discovery of a few human remains which could have belonged to World War II Japanese soldiers. The same goes for another witness's outlandish assertion that bodies were thrown into the sea off the coast of Davao. Well, the whole Gulf could have been dredged, but not one executed corpse has surfaced. As for counts 2 and 3, Ms. Croft showed us some maps with coloured dots to indicate the magnitude and geographical spread of what the prosecution alleges, without, of course, proving that they were extrajudicial killings not countenanced within the 49 incidents. Indeed, for this reason, there is nothing to link the charged incidents, those 49 incidents, to the wider picture. According to the appeals chamber, which confirmed a pre-trial chamber ruling on the matter in Bagbo, filing number 432 in the case record at paragraphs 35 to 36, any factual allegations outside the charged incidents, in this case masses of generically alleged extrajudicial killings, must be proved to the required standard. And for this, NGO reports, academic statistics, and media articles are, as a rule, considered insufficient. Ms. Croft also screened images taken from the Duterte administration's PDEA report for the years 2016 to 2019, if we can pull that up now, which cite figures of the number of deaths of drug personalities in anti-drug operations without proving that they were illegally murdered, but she neglected to contextualize these numbers by reference to other parts of the same report which show that in comparison to the number of arrests and operations conducted, the number of deaths are minimal. Please, if you will, show a bar chart that we have helpfully prepared with the figures and a pie chart with the percentages. So, if I may just conclude, the only thing that is widespread here, or rather spread wide, is the utility of the prosecution's statistics. Now, turning to the civilian population, or the target of the attack, let me say straight away that the prosecution case theory, with respect to the definition of the targeted population, is, to put it extremely politely, muddled. In layman's terms, the prosecution has hedged its bets by presenting two alternative propositions, hoping that this pre-trial chamber will settle for one of them. From paragraph 17 to paragraph 20, inclusive of its document containing the charges, the prosecution argues that Mr. Duterte launched an attack on the entire population of the Philippines, pursuant to a policy to neutralize persons perceived or alleged to be engaged in crime. In paragraph 21, however, this so-called attack is directed not against the civilian population at large, the whole population, but rather against a considerably smaller and nebulous margin of society, namely the alleged criminals themselves. Let us start by dealing with the first scenario, namely that the former president, whose loyalty and love for his country is and has always been beyond question, launched a wholesale attack on the whole population of the Philippines, on the entirety of his nation, including the very same people who put him into power. Such a suggestion is not just incomprehensible, it is quite bizarre.
The reason for this rather strange assertion, so I submit, is grounded in the prosecution's latest brainstorm on the matter, which it set out last year in a brief appealing a decision of this very same pre-trial chamber in the El Hishri case. And I do apologize in advance for the rather dull expose which will follow, but I do find it instructive to illustrate the chameleon-like nature of the prosecution's case theory. In this instance, Your Honours found that the civilian population attacked by El Hishri comprised prison detainees professing a certain political ideology. In so doing, Your Honours declined to issue an arrest warrant for El Hishri, where the victims of his crimes had been detained for totally unconnected and non-political reasons. Now, you might ask yourselves, why did the prosecution decide to appeal this decision? It was not as if it had been denied the arrest warrant for El Hishri that it had sought. Well, a key to the answer, so I believe, is to be found in the chronology of the events. On 10th February 2025, the prosecution rushed out its application for Mr. Duterte's arrest, believing that a unique opportunity to apprehend him had arisen. In this application, the prosecution defined the attack perpetrated by Mr. Rodrigo Duterte as being aimed at the entire population of the Philippines. Let us now fast forward to 10th July 2025. The pre-trial chamber, this same pre-trial chamber, ordered the arrest of Khalid al-Hishri for an attack on an objectively identifiable civilian population of detainees, while finding no justification to suspect him of crimes committed against a discrete subsector of that population, exhibiting characteristics distinct from those of the general population. Well, as you can guess, the prosecution didn't like that decision and hastened to appeal it. Not, I would suggest, out of any true concern for the purity of international humanitarian law, but rather because it put a spanner into the works of the Duterte case. That is, the only other active case that it is prosecuting before this court. After all, if we apply the resulting logic of Your Honour's decision in El Hishri to the prosecution's case theory in the Duterte case, at least as it stood as of 10 July 2025, then alleged drug pushers and alleged criminals would be deemed a separate, subjectively defined subgroup of the general Filipino civilian population, displaying different characteristics and, as a result, excluded as targets of the attack. So, 8 days passed between this decision of yours, Your Honours, and the notification of the confidential version of the prosecution's pre-confirmation brief on 18 July last year. And I'm prepared to wager that while beavering away with their attempt to appeal the El Hishri decision, the gurus on the top floor of the Office of the Prosecutor were also frantically discussing how to deal with this inconvenient fly in their conceptual ointment. They had to think of a way to accommodate this pre-trial chamber's ruling while not compromising their appeal. So, lo and behold, and rather unsurprisingly, the pre-confirmation brief contained a new feature, namely the second scenario to which I referred earlier, that the target of the attack was not the Filipino as a whole, but the suspected drug pushers and criminals. Now, even if the former president did promulgate an organizational policy of eliminating suspected criminals and drug pushers, which he most definitely did not, this policy did not and could not constitute an attack directed against a clearly definable civilian population. Firstly, the segment of society victimized cannot be said to display
objective characteristics distinguishing them from other members of society and thus rendering them susceptible to an attack. After all, how does one define a suspected drug pusher or suspected criminal for the purposes, let us say, of count 1, where there were no HVTs or high-value targets or PRD lists or kill lists or what have you? It is not as if criminals have identifying features such as a shifty look or a 5 o'clock shadow or a sack marked swag. In other words, the definition suspected drug pusher or suspected criminal entails the exercise of discretion on the part of the perpetrator implementing the organizational policy. It is a shifting and mutable concept. It is a subjective determination. In our submission, there has to be, at the very least, an objectively discernible characteristic which unites the members of the targeted group such that they can be deemed a civilian population for the purpose of the attack. Leaving the determination of membership of a civilian population to the people who pulled the trigger introduces a degree of random selection, and as cited quite clearly in the Al-Hassan confirmation decision at paragraph 149, the prosecution must prove that the attack was not directed against a limited group of randomly selected persons. This ruling, Your Honours, was the expression of the law as it had stood for many years, ever since the decision authorising an investigation in the Kenya situation, where at paragraph 81, the pre-trial chamber defined a civilian population as a group sharing, and I quote, distinguishing features, and added as follows, and I quote again, the prosecutor will need to demonstrate to the standard of proof applicable that the attack was directed against the civilian population as a whole and not merely against randomly selected individuals. So let us ask ourselves whether the alleged attack in this case was directed at the population as a whole or at a subjectively defined subgroup of perceived or alleged criminal offenders. The minute the distinguishing features of the civilian population in question are defined through the application of subjective criteria, the targeting process becomes completely random. The targeted civilians are perceived criminals, but perceived to be so by whom? Is it not the case that one man's despicable criminal is another person's righteous saint? In fact, have we not heard from the civil society that many of the victims were not drug pushers or criminals, but innocent members of the local community? To me, and as a matter of logic, it would appear that the targeted population in the Duterte case was selected randomly, even according to the prosecution's own witnesses, who talk about quotas of neutralization that had to be met, and their motives for target selection, which had frequently nothing to do with suspected criminality, but rather personal vendetta, or on one occasion, just because the victim had cheated at cards. With that, Madam President, Your Honours, I conclude the chapeau or contextual requirements of crimes against humanity. And I will now turn to the modes of liability or means of perpetration. Now, I have racked my brain for many a month pondering one question. If Rodrigo Duterte was so shamelessly brazen as to broadcast his murderous intent
in public. Ever since he was the mayor of Davao, why did it take the ICC prosecution almost 4 years to open an investigation after Rodrigo Duterte pulled his country out of the International Criminal Court? After all, why did the ICC prosecution not just save itself all the hassle of its jurisdictional problem, a fundamental issue that still plagues it and remains to be resolved by the appeals chamber? We won't talk about that today, obviously. But why did the prosecution not seek to initiate its official investigation within the 1-year withdrawal period, especially given the fact that Mr. Karim Khan, the victim's representative embedded in the role of chief prosecutor, had received judicial authorization to interview at least one of the criminal cooperating witnesses substantiating the crimes of the Davao mayoral period? Well, for me at any rate, it didn't take too long for the penny to drop. As I mentioned in my opening statement, the prosecution knows that it is not enough simply to assert that Rodrigo Duterte said outrageous things and that deaths occurred, and so, as a result, he must be criminally responsible. There is a requirement for what is called a causal nexus. The prosecution has to show which one of Duterte's statements, orders, or commands were given to a specific individual who then went out and pulled the trigger or communicated the command to someone else who also went out and pulled the trigger, killing one of its 78 identified victims. That would have been the classical way to prove a causal link between stuff that came out of Rodrigo Duterte's mouth and the deaths pertinent to the case. That would have been ordering under Article 25(3)(b). But the prosecution cannot show such a causal link. They've never been able to do that. They show you a lovely pyramid. It's on the screen, with Duterte at the top, the co-perpetrators underneath, the DDS handlers underneath them, and the hitmen perpetrators at the very bottom. To quote Mr. Julian Nichols, how cute. But what the learned prosecutors can't show you is the connecting line between Duterte at the top and the next level down, comprising the so-called co-perpetrators. I hope Ms. Croft will forgive me for vandalizing her screenshot, but there you have it. That is where the apex slips off the Pyramid of Giza. The most they can do is allege that they're cooperating witnesses who pulled the trigger and whose credibility is about as worthless as a devalued peso, understood that killing is what Duterte would have wanted, or that they had no choice but to comply because that was what was expected of them by their handlers, or other such similar expressions of a totally subjective sense of obligation. But as they know, not one of the 49 incidents mentioned in the document containing the charges manifests such a causal link between a speech, an order, and one of the charged incidents. I will state it for the record. In fact, I will state it a number of times during my submissions. There is no smoking gun in this case. And that is not for want of a desperate attempt to find one on the part of the prosecution, with all their leading questions when they interviewed their criminal cooperating witnesses. Not one witness relevant to any of the 49 incidents with which Mr. Rodrigo Duterte is charged will testify that he received a direct order
from the former president to go out and kill someone. Let us just digest this. All those speeches where the former president made various threats to kill, but not one demonstrable incident set out in the prosecution's document containing the charges, which details an act of murder committed as a result of a direct order given by him. This, in and of itself, should be sufficient to convince any reasonable bystander observing the conduct of these proceedings that Rodrigo Duterte is innocent of these charges leveled at him. It is for this reason, and because of the complete lack of reliable cooperating witnesses, that the prosecution has alleged not one, but a plethora of theories as to the means of perpetration, to link the crimes allegedly committed to the person who is far removed from the incidents of murder and who has been targeted for prosecution. And I say targeted for prosecution. Normally, I would say that such a multiplicity of legal theories speaks to a lack of clarity and prosecutorial uncertainty. Indeed, some of these modes of liability, as pleaded, contradict each other as a matter of logic. Nonetheless, I would like to make the following general observation. As the defense has progressively reviewed the massive databases of evidence disclosed, it has become increasingly apparent that given the absence of direct evidence directly implicating Rodrigo Duterte, or even indicating his participation in or control over any one of the 49 incidents alleged in the document containing the charges, the prosecution has resorted to papering over the cracks with human rights reports, press statements, hearsay, and of course, Mr. Duterte's bluster and political hyperbole. And where these documents are not suffice, the prosecution has resorted to the time-worn theory of indirect co-perpetration, Article 25(3)(a), of which the parameters, I would respectfully submit, are still subject to dispute. So I will now turn to this mode of liability, which is the principal mode of liability leveled at Rodrigo Duterte. As we all know, in order to prove criminal liability through indirect co-perpetration, there is a need to show a common plan upon which the suspect and his co-perpetrators, because you need co-perpetrators for indirect co-perpetration, a plan on which they mutually agreed. And that common plan must, without exception, have a criminal element. As I have already stated, the only plan in play was not just totally legitimate in nature, but was, in addition, wildly supported by the Filipino electorate, which ensured that Mayor Rodrigo Duterte's governance of Davao City throughout the years would thereafter put him into the Malacanang. According to the prosecution, the criminality of the common plan expressed itself as follows, and I quote from their documentation: an agreement to neutralize alleged criminals in the Philippines, including those associated with drugs, through violent crimes, including murder. Well, they really covered all options there. The existence of such a criminal plan is, of course, entirely preposterous, and, I should say, totally denied.
I would suggest that the prosecution cannot point to any particular point in time where there is direct evidence indicating that even two of their so-called co-perpetrators actually met to agree to such a preposterous scheme. As such, the plan cannot be described as common to anyone. If anything, it's an artificial construct derived from the 10 assertions which are set out in paragraphs 24 to 33, inclusive of the prosecution's pre-confirmation brief, all of which comprise circumstantial evidence of the lowest quality, pointing to a mutually agreed design which exists in the prosecution's mind and nowhere else. Of course, there is nothing wrong with construing the existence of a common criminal plan from circumstantial data. But the cardinal rule of such a category of evidence is that the incriminating facts derived therefrom must be the only reasonable inference in the circumstances. What we can say with a degree of certainty, which reaches more than a substantial degree of certainty, is that no inference can be drawn from the comments of crime-based perpetrators. And to hammer the point home, I would like to screen you just a selection of excerpts taken from the interviews of a number of the prosecution's criminal cooperating witnesses. Or witnesses. Interviewee, at least more or less than 10 buy-bust operations. Where somebody was shot, asked the interviewer. Yes, sir. Interviewer 1. Okay. And on those 10 occasions, was the shooting justified? Interviewee. Yes, sir. Number 2. So, if he shot at us, we would also shoot back. But if he were to stab at us with a knife, then we wouldn't. We wouldn't shoot a person that was holding a knife. And the third one. Witnesses who said, the PNP never said kill those people. Another quote. From what I recall of the incidents that I was at, all of them had guns, and they were pointing them at the pusher-buyers. Or they were pointing their guns at the pusher-buyers. At the operations I was at, I'm talking about the operations I was at, the reason that they were killed was because they were pointing their guns at us, or they were firing their guns at the pusher-buyers. That's from the prosecution's own witnesses. Now, let us analyze the other circumstances as set out in paragraphs 24 to 33, inclusive, to see whether a meeting of minds between co-perpetrators is indeed the only reasonable inference in the circumstances. The first indication, and that is that in the late 1980s, in other words, 20 years before the charges in this case, Mayor Duterte allegedly instructed civilian confidants and local police to neutralize. And I stress to neutralize and not to kill criminals. That's what's stated in the PCB. And that he provided weapons and funds for this purpose. Now, I would say that there is nothing untoward in providing policemen or civil volunteers with weapons to carry out their lawful duties. That's what happens in my country. The prosecution has not shown us how arming civilian volunteers is actually illegal.
and the burden of proof rests on it. After all, one does not fight crime with kind words and gentle admonishments. The fact that these conscripted civilians understood the words to neutralize to mean to murder is not something for which Rodrigo Duterte must be held responsible. Trust me, had any one of the unreliable, insider, criminal cooperating witnesses substantiating the assertions made in paragraph 24 of the pre-confirmation brief said that Rodrigo Duterte gave a direct order to murder one of the 78 victims, the prosecution's lawyers would have written it into their charges, point blank. But they did not. And furthermore, any false allegation made by cooperating criminal witnesses made years before the charged incidents and without the time frame of the case does not constitute pattern or similar fact evidence indicating a predisposition to murder criminals. Accordingly, the allegations concerning the activities of the so-called Davao Death Squad, formerly the so-called Lambada Boys, are irrelevant both to proving a criminal plan and that such a plan, more importantly, was common to any of the so-called co-perpetrators mentioned in the document containing the charges and released a few days before the confirmation hearing in a lesser redacted version of the PCB. Now, thinking like a prosecutor, I would say that the reason why the prosecution has fixated mga kabombo, mga ka-Star Nation, nagpapatuloy ang confirmation of charges hearing kung saan ang nagsasalita ay ang defense o ang lead counsel ni former President Rodrigo Roa Duterte na si Nicholas Kaufman. Dito mga kabombo ay naging punteriya ng kanyang paglalahad ang mga pahayag nitong mga prosecutors sa mga nakalipas na pagkakataon. At particular ho yung sinasabi ng isa sa mga prosecutor na kahit alisin yung mga colorful na talumpati ni former President Rodrigo Duterte ay marami silang mga ebidensyang mailalahad mula doon sa mga nakalipas na pagkakataon, yung mga kautusan ng dating presidente kaugnay doon sa kinakaharap nito na crimes against humanity. Pero minaliit yan ni Nicholas Kaufman sa kanyang pagharap sapagkat dito umano ay makikitang mahina yung tindig ng panig ng prosekusyon. Nahalungkat din mga kabombo, mga ka-Star Nation, yung issue ng statement ukol dun sa mga labi na nandun sa bahagi po ng Davao. At nung sinuri daw kasi ito ng dating human rights chief na si ngayon ay Representative Leila de Lima, ay mga labi ng biktima ng World War II yung natagpuan at hindi yung mga labi ng sinasabing biktima ng War on Drugs campaign ng binansagang Davao Death Squad noong mga panahon na nag-iimbestiga ang Commission on Human Rights. At sa mga puntong ito mga kabombo ay hinihimay din itong si Kaufman ang ilan pang mga argumento ng panig ng prosekusyon at nababanggit pa ho niya yung kung mag-iisip daw siya bilang isang prosecutor ay ganito yung kanyang mga ilalahad at yan yung kanyang naging estilo ng pagtindig ukol po sa paglalahad ng panig naman para sa depensa nitong si former President Rodrigo Roa Duterte. So antabay tayo mga kabombo, mga ka-Star Nation sa pagpapatuloy pa rin ng mga kaganapan dyan sa International Criminal Court kung saan ay nasa itong araw ng confirmation of charges hearing sa panig naman ng depensa ang naglalahad ng kanilang sentimiento
o mga argumento hinggil ho sa kanilang posisyon dyan sa kaso ng dating presidente. Maliban ho kay Kaufman, may mga inaasahan pa mula sa panig ng depensa na magsasalita at kabilang nga dyan yung mga lawyers from the Philippines at nitong nakalipas na araw ay inacknowledge din ho yung kanilang presensya dyan sa International Criminal Court. Naririyan itong sina former Labor Secretary Silvestre Bebut-Bello III, nariyan din si Attorney Salvador Salpanelo na dating Chief Presidential Legal Counsel, maging ang isa po sa mga abogado rin na si Alfredo Lim Jr. ay present din ho para sa panig ng depensa at may mga iba pang mga personalidad including itong si former Land Transportation Franchising and Regulatory Board Chairman na si Martin Delgra, mga kabombo at mga ka-Star Nation. Maliban po doon sa dati ng humarap dyan, si dating Executive Secretary Salvador Medialdea, mga kabombo at mga ka-Star Nation. May mga nakala pang updates sa ang ating news team mula ho sa pagtutok dito sa mga kaganapan na ito at pati na yung mga update dyan sa Palasyo Malacanang sa pagtutok ng ating coverage team. Alamin natin ang mga nakalap na impormasyon ni Bombo Isa Cotoner. Yes, Bombo, Dennis, nanindigan nga itong Filipino legal team ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na marapat lang umanong tulungan ng pamahalaan ang dating Pangulo na makauwi sa Pilipinas. Si Duterte ngayon ay kasalukuyang nasa kustodiya ng International Criminal Court sa The Hague, Netherlands, kaugnay ng kinakaharap nitong kasong Crimes Against Humanity. Ayon kay Attorney Martin Delgra, bahagi ng Filipino legal team ng dating Pangulo, obligasyon umano ng administrasyon na tumulong sa mga Pilipinong naaresto, na detine o nahatulan sa ibang bansa. Anya, polisiya ng pamahalaan ang pag-aalay sa mga ito upang makauwi at makapaglingkod ng sentensya sa Pilipinas kung maaari. Bilang halimbawa, binanggit niya nga yung kaso ni Mary Jane Veloso na pinayagang makabalik ng bansa. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni Attorney Martin Delgra. Legal drug personalities nationwide. But here, it has been the policy of the Philippine government under any administration, from Cory Aquino to Ramos to Estrada, GMA, lahat hanggang kay BBM, that if there's a Filipino that is arrested, detained, tried, and even convicted, it is the policy of government to extend all necessary assistance to bring that Filipino back home. Talagang para sa Bombo Network News, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Kukuha pa tayo ng mga karagdagang update mula ho sa ating coverage team. Maya-maya lamang, balikan muna natin ang pag-usad ng confirmation of charges hearing dyan sa International Criminal Court. the chief of Philippine National Police, for example, in an interview relied on by the prosecution at footnote 136 of the pre-confirmation brief, De La Rosa explains how tok hang means knock and plead, and that it is a totally legitimate police strategy. However, the citations relied on by the prosecution to infer that tok hang was a criminal modus operandi are completely taken out of context. I shall just cite one question and answer from the media interview on which the prosecution relies at paragraph 27 to prove that De La Rosa, when talking about instilling fear in the hearts of drug users, was actually proposing a policy which was anything but criminal and totally supportive of the main tenet of the defense, namely that the only use of force would be that envisaged by way of self-defense. And I quote, question, "Sir, you mentioned about instilling fear. When you instill fear,
how do you ensure that you do not violate human rights? Answer. Good question. We will see to it that the police operational procedures are being followed in every legitimate police operations. When they see that the police are really determined to go for them legally, he stresses the word, and many of them go down, maybe they'll get scared. That's PHL OTP 000-16403 at page 13. In any event, what the prosecution has not told you, and what it has not shown you by way of its opulent images on the video screen, is that the supposed criminal blueprint set out in Command Circular 2016, number 16 of 2016, is totally negated by the content of the document itself. Let us take a look at paragraph 8E and F of the very same Command Circular, number 16 of 2016, which states quite clearly that all operations should strictly observe the rights of the accused enshrined in the Philippine Constitution, as well as international law and human rights. Why, I ask you, did Mr. Edward Jeremy, counsel for the prosecution, in his very eloquent and gilded address, not screen this part of the Command Circular? After all, this Command Circular, as elaborated by Ms. Robin Croft, was the very essence of his criminal common plan, in writing. This is the basis, so Mr. Jeremy stated, for the criminal agreement to kill high-value targets. And if that were not enough, the lawfulness of Command Circular 16 of 2016 was reiterated 3 weeks later on 22 July through the initiation and issuance of PNP Investigative Directive number 12 of 2016, which set out additional policies and guidelines in the conduct of double barrel. I think there, Madam President, if I may, we can take a break, obviously with your permission. Bien sûr, Maître, je vous remercie, Captain, je vous remercie beaucoup. Thank you, Counsel. Thank you very much. If you can also indicate the numbers of the documents that you have referred to, that will be good. Thank you very much, says Judge Motok. We will take a break now and resume at 11:30. Thank you very much. Mga kabombo at mga Castor Nation, nagpapatuloy pa rin ho itong confirmation of charges hearing. Yun nga lang ay naka-break pansamantala sa loob ng ilang minuto at magre-resume pa rin maya-maya lamang, mga kabombo at mga Castor Nation. So at this point ay atin hong tutunghayan pa rin ang mga ulat ng atin hong news team, kaugnay naman ng mga balitang at impormasyon na kanilang tinugay-gayan, kaugnay pa rin ho ng paksang ito ukol sa kaso ni former President Rodrigo Roa Duterte. Balikan lamang natin, mga kabombo, yung ilang bahagi ng naudlot na pag-uulat ni Bombo Isa Cotoner, kaugnay ho dun sa mga pahayag ng ilan sa mga abogado na sumusuporta kay former President Rodrigo Duterte. Ano pang mga karagdagang update dyan na Bombo Isa? Yes, Bombo Dennis, kanina nga rin no, inihayag nitong si Attorney Martin Delgra, bahagi nga nitong Filipino legal team ng dating Pangulo, na kasama niya ngayon no, doon sa The Hague, Netherlands, na nagpapatuloy nga na hearing dito sa International Criminal Court. Ayon kay Delgra, no, inihayag niya ang kanyang pagkadismaya sa umano'y paraan ng pagkuha sa dating Pangulo at ng paglilitis dito sa ibang bansa, na anya ay hindi katanggap-tanggap para sa anumang pamahalaan. Kaugnay niyan, balikan natin yung naging tinig ni Attorney Martin Delgra.
at the very least, that this government has brought a Filipino who was already in the Philippines to try it outside for whatever reason. Because that is against the policy of the Philippine government under any administration. Samantala, question din ng abogado ang integridad ng ICC kaugnay ng mga reklamong kinakaharap ni Duterte. Ayon sa kanya, may political character umano ang kaso na maaaring makaapekto sa patas na proseso ng hustisya. Inilarawan din niya ang pagdadala sa dating Pangulo sa ICC bilang tila forced surrender o kidnapping. Giit pa ni Delgra, hanggat nangingibabaw ang aspetong politikal sa usapin, mahihirapan umanong makamit ang tunay na hustisya na walang impluensya ng panlabas na interes. Kaugnay nito, tiniyak din naman ni Delgra na nakikipagtulungan ng mga Pilipinong abogado ni Duterte sa kanyang defense counsel na pinangungunahan ni Nicholas Kaufman para sa confirmation of charges hearing. Ayon kay Delgra, na nakalatag na ang kanilang defense strategy upang maiwasan na umusad sa full trial ang kaso. Kung mababalikan din natin, kasama nila si Attorney Salvador Panelo na kung saan ay minamadali niya na rin yung kanyang accreditation para nga maging ICC lawyer doon nga sa International Criminal Court sa The Hague, Netherlands. Yan muna, latest update. Ako si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Samantala, kuha muna tayo ng konting recap mga kabombo sa mga pangyayari kanina para ho sa ating mga late tuners na kakabukas lamang ho ng kanilang Bombo mobile app at kakabalik lang galing sa mga trabaho. Ito ho mga kabombo, konting recap para ho sa ating kabatiran. May mga pag-uulat ho dyan ang ating mga kasamahan dyan sa coverage team natin. Si Bombo Victor Liantino. Bombo Vic, please come in. Bombo Denise, para sa ating recap, iginit kanina ni Defense Counsel, dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, na si Attorney Nicholas Kaufman na imposibleng gamiting batayan itong mga naging talumpati nito upang patunayan itong tinatawag na criminal intent kasabay ng pagpuna sa umano'y hindi kumpletong paglalahad ng prosekusyon sa tunay na konteksto nitong mga pahayag ng dating punong ehekutibo. Sa pagpapatuloy nga ng ikatlong araw ng confirmation of charges hearing sa kasong crimes against humanity laban sa dating Pangulo ng Pilipinas, tinukoy nga ng abogado itong ikalawang talumpating ginamit ni ICC Deputy Prosecutor Mame Madre niya sa kanyang open statement. Ang nasabing talumpati ay patungkol umano sa pag-ako ni Duterte nung mga responsibilidad at pangakong protektahan ang itong mga police officer mula sa prosekusyon. Ayon sa depensa, ipresenta lamang ng naturang Deputy Prosecutor itong ilang bahagi ng talumpati ng Pangulo o dating Pangulo. Gayunpaman, binigyang diin ang kampo ni Duterte na mayroong mahalagang bahagi na sadyang inalis nga ang prosekusyon. Ipinakita ng abogado itong karugtong na pahayag mula sa parehong talumpati kung saan malinaw na nag-utos ang dating Pangulo sa mga otoridad na unahin ang mapayapang pag-aresto. At kung maalala, ipinaliwanag ng depensa na bagamat kilala ang dating Pangulo sa kanyang matapang na mga pananalita, ang kabuang mensahe nga ng nasabing direktiba ay malinaw na paghimok sa lawful self-defense. Ayon sa abogado, ipinapakita ng buong pahayag na pinapayagan lamang ang paggamit ng dahas kung mayroong violent resistance na naglalagay naman sa panganib sa buhay ng mga otoridad at patunay ito na walang iniutos na criminal intent ang dating administrasyon. Narito at pakinggan natin ang naging mensahe ni Attorney Nicholas Kaufman. Now, this is obviously not a competition. The point we really merely wish to make is that relying on the former prosecutor's speeches as a means of proving criminal intent is impossible. Now, I'd like to go back to that one speech which I promised the other day to show you. This is a speech, the second speech that the Deputy Prosecutor referred to in his opening statement. And this refers to the responsibility that Mr. Duterte said that he would shoulder, promising to shield rogue officers
from prosecution, if we may, the first of these speeches, and I quote what the Deputy Prosecutor read from this speech. So the police is under the DILG, so I have to believe the story of the police, for simply they are my subordinates and I am ultimately responsible for their deeds. Now let's look at what the Deputy Prosecutor didn't state from the same speech. And the order is simply this: go out, arrest them if you can, but if there is no peaceful method of doing it and you're presented with violent resistance, thereby placing your jeopardy in your life, you shoot, well, the son of the bitch. Mr. Duterte's language, obviously, but nevertheless an exhortation to lawful self-defense. Let's have a look at another one of the prosecution's speeches mentioned in their pre-confirmation brief. Samantala, kinwestiyon naman ng kampo ng dating Pangulo itong lalim at katotohanan ng mga ebidensyang ipresenta ng prosekusyon, partikular na itong mga paratang na widespread or systematic itong serye ng mga ginawang pagpaslang dyan ho sa bahagi naman ng Davao City sa panahon ng kanyang pamumuno bilang alkalde ng naturang lungsod. Sa panig ay o sa pagdinig nga ay mariing pinabulaanan ng Defense Council itong mga paratang at ipinunto na ang inihahaing count 1 ng kaso ay sumasaklaw lamang sa 9 na insidente ng pagpaslang sa iisang lungsod. Tinugunan din ng depensa itong mga naging pahayag ng kinatawan ng prosekusyon na naguugnay sa isang quarry site bilang isang umano'y mass grave. Ayon sa depensa, nagkaroon ng sapat na panahon at pagkakataon ng mga otoridad dito sa Pilipinas upang magsagawa nitong malalimang investigasyon mula nang ibalik itong judicial warrant. Ngunit wala umano itong ibinungang matibay na anumang patunay o magpapatunay doon sa umano'y mass grave sa naturang lungsod. Ayon sa kampo ng depensa, ang tanging nagamit dito na batayan ng prosekusyon na sa nasabing issue ay ang naging pahayag ni dating Senador Leila de Lima sa isang Senate committee. Patungkol ito sa pagkakatuklas ng ilang labi ng tao na posibleng pag-aari pa umano ng mga sundalong Hapones noong World War II at hindi mula sa mga biktima ng umano'y extrajudicial killings. Binatikos din ng abogado ang pahayag ng isa pang saksi na nagsasabing may mga bangkay na tinapon sa karagatan dyan sa Davao at inilarawan ng depensa bilang isang outlandish assertion o kahinahilalang mga paratang lamang. Kaugnay niyan, balikan natin itong iba pang mga pahayag ni Attorney Nicholas Kaufman. To start by reference to the widespread or systematic nature of the attack, I would like to draw your Honour's attention to the fact that Count 1 contains 9 incidents of murder in one city, Davao, hardly widespread. Ms. Robin Croft, in her submissions yesterday for the prosecution, Tuesday, told you that the widespread nature of Count 1 was evidenced by the multitude of bodies in a quarry, a mass grave. Well, the prosecution and the authorities in the Philippines have had years to continue its investigations since the judicial warrant was reimposed. I mean, they could have dug up the entire city of Davao, but all they have managed to produce the prosecution on the matter is a reference to Leila de Lima in a Senate committee where she talks about the discovery of a few human remains which could have belonged to World War II Japanese soldiers. The same goes for another witness's outlandish assertion that bodies were thrown into the sea off the coast of Davao. Well, the whole Gulf could have been dredged, but not one executed corpse has surfaced. Ang naging paliwanag kanina ng lead legal counsel ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, si Attorney Nicholas Kaufman. Yan muna ang ating recap sa nagpapatuloy na ikatlong araw ng confirmation of charges hearing sa kasong Crimes Against Humanity laban kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Balik sa Bombo, Dennis. Tuloy-tuloy tayo mga kabombo at mga ka-Star Nation sa ating pagtutok dito sa confirmation of charges hearing sa International Criminal Court. Pero kalap din ho tayo ng mga karagdagang impormasyon mula ho sa iba't ibang dako ng ating bansa. Kanina kasi ay
naghain sa Office of the Ombudsman ng reklamo itong mga dating miyembro ng Philippine Marines at yung salaysay ho nila na idinadawit kahit itong si Ombudsman Remulla ay pati na yung iba pang mga individual naging kontrobersyal, ano? At yung pagpupulong ng mga investigador ng International Criminal Court na isinagawa umano sa bahay ni dating Justice Secretary Remulla na ngayon ay ombudsman. Alamin natin kung ano naman yung mga pahayag ho dito ng mga nagpupursige ng naturang issue, pati na ang kampo naman ng ombudsman. May balita si Bombo Grant Hilario. Pinaratangan ng abogado na nagpakilalang 18 dating sundalo si Ombudsman Jesus Cristinboy Remulla na nakapagtulungan umuno sa mga investigador ng International Criminal Court. Ibinahagi mismo ni Attorney Levito Baligod na maging si former Department of Justice Secretary Remulla ay dawit o nabanggit rin sa salaysay na naturang mga dating sundalo. Aniya, kasama sa mga pangalan ng opisyal ito dahil maging sa bahay umano ni Ombudsman Remulla ay nagsagawa ng meeting o pagpupulong ang mga investigador ng naturang International Tribunal. Base raw kasi sa laysay na mga dating sundalo ay kadalasang sa mga pribadong lugar nagkikita mga tauhan ng naturang korte. Kanya itong sinabi kasunod ng maisumete ang kopya ng affidavit sa Office of the Ombudsman na git niya dito lamang maaaring maihain. Paniniwala kasi na naturang abogado na hindi nila ito maaaring sumete o idulog sa ibang ahensya ng gobyerno para mapasuri ang mga salaysay. Kaunin niya natin pakinggan si Attorney Levito Baligod, ang legal counsel ng 18 dating mga nagpapakilalang sundalo. Oo, nabanggit si Ombudsman Remulla dahil sa bahay niya nagkaroon ng isang meeting ang mga taga-ICC. Dahil ang obserbasyon po namin, lahat ng places, lahat ng lugar kung saan nagmi-meeting ang mga ICC investigators ay mga pribadong lugar, no? Wala naman silang pinuntahang public office eh. Kaya sabi ko nga, wala tayong choice eh. Hindi ko naman pwedeng dalhin sa DOJ. Di ba? Hindi ko rin pwedeng dalhin sa Senado, sa Kongreso o sa RTC kaagad. Walang ibang ahensya ng gobyerno. Kanyang kwestiyon ang pakikipagtulungan naman ni dating Justice Secretary at Ombudsman Jesus Remulla sa kabila ng posisyon ng pamahalaan hinggil sa pagiging kasapi ng International Criminal Court. Binanggit na naturang abogado na kumaalala raw ay sinabi ng Malacanang na hindi ito makikipag-cooperate sa International Tribunal, ngunit mayroong mataas na opisyal ang nakipag-usap pa rin. Muli, si Attorney Levito Baligod ang legal counsel ng 18 dating mga sundalo. Well, makikita niya doon na actually nakikipag-usap siya sa ICC, siya ang alter ego ng presidente. At ang official statement ng Malacanang is that the government of the Republic of the Philippines will never cooperate with the ICC. And yet you have a high-ranking official of the government, no less than the Secretary of the Department of Justice, cooperating with the ICC. And we have a maxim in law that what you are prohibited to do directly, you cannot do indirectly. Tumanggi namang ibahagi ni Attorney Baligod ang koneksyon ng paglabag sa Republic Act 3019 o ang Anti-Graft and Craft Practices Act hinggil sa kanilang mga paratang laban sa nabanggit na opisyal. May isa pang ulit na pakinggan ang naturang abogado ng nagpapakilalang mga dating sundalo. Well, I will not tell you now the possible connection. Kasi merong kidnapping silang kinaso yung pamilya ni Duterte. Di ba? Merong pending case na kidnapping. There is what we call conspiracy or collusion. Kaya ayoko munang magkomento dyan. Yan ang tinag ni Attorney Levito Baligod, ang legal counsel ng 18 nagpapakilalang mga dating sundalo. Paglilinaw na hindi reklamo o complaint ang kanilang isinumite sa Office of the Ombudsman, bagkus ang naganap pa lamang kanina ay ang transmittal o yung pagsusumite ng kanilang mga sinumpang salaysay sa naturang tanggapan. Bagamat walang direktang kasagutan ukol sa aligasyon, pagtitiyak ng Office of the Ombudsman na magiging patas ang gagawing aksyon kaugnay sa natanggap na mga salaysay. Subalit binigyan din ito na
mananatiling independent constitutional body ang ombudsman at iginit na hindi dapat ginagamit o ginagawa na bilang isang political arena. Nagulat live mula sa Quezon City, ito si Bombo Gran Hilario, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! 16 na minuto bago sumapit ang ikapito ng gabi. Sa pagkakataong ito, tungo tayo dyan sa bahagi po ng Davao City sa tinuturing ho na baluarte ng mga Duterte sapagkat yung pamilya Duterte ay tinatanggap na raw na hindi na nga makakauwi ito si former President Duterte. Pero ano naman kaya ang reaksyon ng mga Davaoenyo hinggil ho sa naturang statement ni Vice President Sara Duterte? Alamin natin yan sa ulat ng Bombo Radio Davao. Nalulungkot ngayon ang ilang supporters ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte matapos ihayag ni Vice Presidente Sara Duterte na hindi na umaasa ang kanilang pamilya sa posibilidad na makauwi pa sa Pilipinas ang dating Pangulo habang nagpapatuloy ang confirmation of charges sa International Criminal Court sa The Hague, Netherlands. Ayon kay VP Sara, tinanggap na nila ng kanilang pamilya ang maaring kahinatnan ng kasong kinakaharap ng kanilang ama. Dagdag pa niya, wala siyang nararamdamang emosyon o reaksyon kaugnay sa pinakahuling mga kaganapan sa confirmation of charges hearing. Gayunman, aminado siyang naisa na niyang mapasama at nakausap ang dating Pangulong Duterte sa panahong ito. Ngunit hindi umano pinayagan ang kanilang aplikasyon para sa pagbisita ngayong linggo. Nauna nang sinabi ni VP Sara ang naturang pahayag habang dumalo sa relief distribution para sa pamilya apektado sa bagyong Basyang sa Iligan City. Sa kabila nito, Bombo Dennis, may ilang taga-suporta sa Davao ang nagsabing hindi pa rin sila sumusuko. Patuloy umano silang nagdarasal at umaasang muling makikita at makakasama ng mga Davaoenyo ang kanilang minamahal ng dating alkalde at pangulo ng bansa. Ang unang Davaoenyong nakausap ng Bombo Radio Team ay nagsabing kung mismong pamilya na raw ang tumatanggap na maaring hindi na makauwi ang dating Pangulo, marahil ay unti-unti na rin itong tinatanggap ng taong bayan. Anya, naghihintay na lamang sila na ano ang magiging resulta ng ruling ng ICC. Samantala, may ilan namang nagsasabi na habang nagpapatuloy ang pagdinig, nananatili pa rin ang pag-asa at hindi pa tapos ang lahat hanggang wala pang final na desisyon sa korte. Kaugnay nito, ating namang pakinggan ang pahayag ng isang Davaoenya at supporter ni FPRRD. Maging fair lang sila kung anumang maging desisyon na magagawa ngayon. Sana i-guide din ng Diyos ang mga legal team niya na nandun ngayon. Let's continue to pray for FPRRD para sa fair decisions at para naman sa lahat ng Pilipino at sa lahat ng tao na concerned about sa nangyayari ngayon. So, yun lang. Sana Filipinos, makauwi na siya. Let's continue to pray na makauwi na si Tatay Digong dito sa Pilipinas, sa bansa natin, especially dito sa Davao City at naghihintay na ang mga Davaoenyo. Let's pray for him. Mabuhay ang Pilipinas at ang Davaoenyo. Yan ang tinig ni Bona Cabrera, isang Davaoenya. Sa ibang banda, sa ikalawang araw ng pagdinig ng nagrepresenta ang prosekusyon ng video na kuha noong December 19, 2013 kung saan makikita si FPRRD na alkalde pa noon ng Davao City na nire-review ang ilang mga insidente sa lungsod, kabilang na dito ang pamamaril sa Agdao Public Market. Gayunpaman, may mga kumwestiyon sa presentasyon ng naturang footage. Ayon kay Ben Jason Terciona, isang dating mamahayag sa Davao, ang video ay kuha noong inimbitahan ang media upang obserbahan ang bagong bukas ng Central 911 Operations Center ng lungsod. Sa kanyang notarized affidavit of denial, idiniit niya ang English subtitles na ipinakita sa korte ay hindi bahagi ng original na recording at wala umanong ganitong teksto sa mismong video. Nananawagan siya sa paglilinaw upang maiwasan ng anumang maling interpretasyon o impormasyon sa maaaring makaapekto sa kaso. Sa ngayon, wala pang opisyal na pahayag sa prosekusyon hinggil sa isyong ito. Sa ikatatlong araw ng confirmation hearing ngayong araw, patuloy na nakaabang ang mga maraming Davaoenyo sa mga kaganapan sa ICC.
lalo na sa panig ng depensa ni FPRRD. Inaasahang ilalahad ng defense team ang kanilang mga argumento at sasagutin ang mga ebidensyang iniharap ng prosekusyon kaugnay ng kasong crimes against humanity na may kaugnayan sa kampanya kontra iligal na droga. Ang confirmation of charges ay bahagi ito ng pre-trial phase at hindi pa ang actual na paglitis. Layunin nitong alamin kung may substantial grounds to believe o sapat na batayan upang ituloy ang kaso sa full trial. Habang nagpapatuloy ang pagdinig sa dahig, hati ang opinyon ng mga residente sa Davao City. May mga patuloy nga nagpahayag ng suporta at panalangin para sa dating lider at kahit nawalan na ng pag-asa ang pamilya, patuloy pa rin ang suporta ng mga Davaoenyo. Habang ang iba naman ay naniniwalang mahalagang ipagpatuloy ang proseso upang mailabas ang katotohanan at mabigyan ng hustisya ang lahat ng sangkot at naapektuhan. Sa kabila ng magkaibang panaw na natiling isa itong binabantayan international na usapin na may malaking implikasyon sa politika at pampublikong diskurso sa Pilipinas, lalo na dito sa Davao City, na matagal naging baluarte ng dating Pangulo. Habang hinihintay ang maging desisyon ng ICC kung kumpirmahin ang mga kaso, patuloy na hinaharap ng pamilyang Duterte at ng kanilang mga taga-suporta ang sitwasyon na may pagtanggap, pananampalataya at pag-asa. Bombo, Dennis, how's that? Sige, maraming salamat, Bombo Bianca. Mula rito sa himpilan ng Bombo Radio Davao, ito si Bombo Bianca Ko, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa puntong ito ng ating namang special coverage, dakuha natin ang panig ng Duterte Panagutin Movement. Ang convener ng naturang grupo si Ginoong Jojo Lacanilao. Pabatiin muna natin sa Bombo Radio Philippines for nationwide and worldwide. Si Bombo Dennis Hamito po ito. And live po tayo ngayon sa mga himpilan ng Bombo Radio at Star FM nationwide. Hi, Bombo Dennis. Kamusta po? Salamat po sa pag-imbita sa akin sa gabing ito. Opo. Kami ho'y napatawag upang hingan po kayo ng inyong masasabi lamang. Hinggil ho dito sa unang bahagi ng presentation ng panig ng depensa at sapagkat yung first part nga ay pati media ay nabanggit ho doon, and so far kung lalagumin po yung statement ni Ginoong Kaufman, ano ho ang inyong obserbasyon? To be honest, parang yun din sa preliminary statement, no? Lahat ay may kasalanan except si Duterte, no? Pinagkaisahan siya, napakabait na tao, at lahat na lang nagsama-sama, pati media, pati mga politiko, pati mga biktima, pinagkakaisahan siya ngayon. Yun ang defense nila, no? Pero hindi yun papalo eh. With a strong evidence of prosecution, pinakita nila yung konti pa lang yun, no? Tip of the iceberg nung nag-presentation sila on the merits. Ang dami na nilang pinakita na na kailangan explain nila yun. Yung mga salitang malinaw na pumailang lang na nagsasabing patayin, tapos yung mga official policy to neutralize, napakita yun sa PNP circular, pati sa salita ng dating Pangulo. So I think nahihirapan silang mag-present ng talagang factual evidence na magdi-deny doon sa mga nasabi na ng prosecution. And remember, yung prosecution, tip of the iceberg pa lang yon. Pag nagpunta tayo ng trial, makikita na natin kung sino yung witness, makikita na natin yung buong kwento na hindi nila binigay lahat, kundi mga konti-konti lang. Maliban ho dito, yung terminology, no? Bagamat nabanggit na rin ho ninyo, yung terminolohiya na neutralize. And hindi raw ito nangangahulugan na patayin o kung meron mang kautusan na i-neutralize, pero hindi raw ito neutralize equals patayin. So paano kaya ito ma-establish? Yan ang sinasabi nila, of course, no? Tapos nga si Secretary Panelo came out sa press na yung sanabi daw kill, hindi raw ibig sabihin patayin. Buksan natin ng dictionary ko. Ibig sabihin nun. Pangalawa, nilinaw yun ng prosecution, no? Na pinakita nga nila doon no? Na yung mga namatay, ang status na nakalagay doon sa police, neutralized on the date na pinatay sila. So ang conclusion doon, ibig sabihin nun patayin. And that's exactly what the policemen did, no? Yun ang pagkakaintindi nila doon Neutralize
barilin, patayin, diba? So I think na-establish ng prosecution yon. Pero nandun pa lang tayo sa umpisa. Tapos tingin ko yung presentation ng prosecution, mabigat na talaga yun eh. Hindi mo pwedeng i-twist yun eh. At sasabihin mo, hindi yan ang ibig sabihin ng Presidente. Ilang film clips yung sinabi. At sinabi pa niya, I will really kill you. Tapos naalala mo, yung mga panahon nila Secretary Abella, Secretary Panelo, hindi nila may paliwanag yun. The next day, sasabihin nila, hindi, joke only. Eh yun, basically, yun pa rin ang defense nila ngayong Kaufman. Ano? Joke lang yun. Huwag yung paniwalaan yun, which is not true. Hindi na tayo mabibilog ng ulo. At I don't think mabibilog pa nilang ulo ng ICC na nakaharap sa kanila yung mga ebidensya ngayon. How about naman ho yung para sa issue ng mga yun lokal na mga pangyayari ho dito, yung paglitaw ng maleta scandal. Do you think in any way makakapekto ito? Lalo't kinakaladkad yung kredibilidad ng ICC investigators. Do you think may bigat ho ito? Dahil, sabi nga nung nakausap namin na abogado, pwede naman na mag-direct ang International Criminal Court na, imbestigahan nga natin yun. Dahil yung mga investigators daw ang tumanggap ng suhol. So, kayo, anong take nyo dito? Wala yan. Ano lang yan, pakulo lang yan, pasabog lang yan, at trying to distract people from what's going on. Ano? Tapos maglalabas ka ng napakalaking scandal. Kuno, na ngayon lumalabas na, ang dami ng inconsistency noon. Alam mo, hindi papansinin niya ng ICC. Kasi alam naman nila na yung integridad nila. No? So I don't think makaka-apekto yan sa kaso sa ICC. Siguro dito sa Pilipinas, big deal yan. Pero sa ICC, they will work with evidence, no? Kasi yung evidence hindi mo naman pwedeng i-manufacture yung 7,000 na inamin na namatay. Paano may ma-manufacture yun? Paano may ma-manufacture na walang pulis? Paano may ma-manufacture yung PNP circular? Paano may ma-manufacture yung mga film clips? Alam naman natin lahat ito, Bombo, Dennis, no? Nung original 2016, 2017, nanonood tayo kay President Duterte, nakikita natin lahat yung sinasabi niya. Yung pagkatapang-tapang niya, siguro doon din siya nanalo, no? Bilang politiko. Pero hindi mo na maitatago yun eh. Ngayon, may nag-explain sa Davao na parang out of context ito, etc. May misinterpret. Okay, dalhin niyo sa defense. Pakita niyo sa defense and baka i-bring up ni Kaufman at magkakaroon ng chance na paliwanag. Kasi ngayon wala silang paliwanag. Hindi nila maipaliwanag yung mga katotohanan. Ang sinasabi lang nila, hindi naman nila sinabing hindi nangyari ang tokhang eh. Ang sinabi lang nila, necessary yon. Tapos sabi rin ng ibang senador, ano yon? Nanlaban lahat yon. Self-defense. Yun ang argument nyo. Pero kung may maniniwala doon, 7,000, sabi ng iba, 20,000 ng laban. Na walang evidence. Asan yung mga 30,000 na na baril na ginamit ng mga napinatay nila. So these are all noise, no? Noise to. And I think the ICC will conduct the case based on evidence. Okay, with that, maraming salamat po sa paglalahad ng inyong panig at sa loobin hinggil ho dito. Thank you, sir. Salamat po. Thank you. Mga kabombo at mga Kastar Nation, nakausap po natin si Ginoong Jojo Lacanilaw, ang convener ng Duterte Panagutin Movement. At yan ang kanilang take dito sa nagpapatuloy pa rin na confirmation of charges hearing dyan sa International Criminal Court. Mga kabombo at mga Kastar Nation, standby ang ating mga himpilan. Mag-unload lamang ho tayo ng commercials from our end. At maya-maya magre-resume muli tayo kapag umusad na itong confirmation of charges hearing dyan pa rin sa International Criminal Court. Standby at magbabalik ho tayo maya-maya lamang. Tutok lamang mga kabombo sa mga himpilan ng Bombo Radio Philippines. The source of news and information. Visit our website at www.bomboradio.com. Follow us. Rong sports nga basketball hay naimbento sa Estados Unidos ko 1891 ni James Naismith.
Nagumpisa man ro mga organisadong paliga sa YMCA. Nabilog ro ng liga sa mga kolehiyo nga kolehi ay umabot ron sa pagbilog it mga professional nga paliga sa basketball. Apisar nga sa Amerika raya nagumpisa. Madasig manda nga nagustuhan ang naging popular sa nagkasari-sari nga panig it kalibutan. Sa Pilipinas, rong basketball or ginakabig nga pinakasikat at popular nga sports. O naraya nga nakilaga it mga Pinoy pag-abot it mga Amerikano sa nasyon. Madali rayang nagustuhan ang napalanggaan it mga Pilipino. Pero Pilipinas man dong nakaangkon it kauna-unahan nga professional nga liga it basketball sa Asia. Paano makabig nga toxic rusang katawo? May mga tiyempo kung hindi maiwasan nga mapagaing ka sa sangkag grupo o lugar bangod nga may mga toxic people o mga negatibong tawo dugangan para stress sa imong nga kabuhi. Ano ba garo gali toxic nga tawo? Sanday mga pabida o kung gusto nandang ang atrandang kaugalingon sa white tiyempo kung bukod man it kinahanglan ag ibida randang sarili samtang nagapanamad it iba. White pakialam kung randang akto hay negatibo o kung unhealthy ngon para sa iba. Purilon o kung mahilig mag-gaslight. Wana ila mag-ako kung saga, hindi mag-sorry, o kung amat hay pa-victim o ginapagawa nga sandar o kaguoy. Huwag akilaga it boundaries nga sayod nanda nga hindi yun pwede. Mga tips para malikawan ro cybercrime. Gumamit it mabaskog nga password. Himuon nga regular dong pag-update it antivirus. Iwasan nga i-click dong mga makaduda-duda nga mga links. Limitahan dong pag-post it personal nga mga impormasyon. Bisitahon nga mga sites nga may una nga HTTPS. Magkaiba ro pag-resign sa pag-retire. Ro pag-resign voluntaryong pagputo it empleyado sa relasyon kara sa employer samtang ro pag-retiro ay ginaobra sandig sa retirement plan ni kumpanya o kung sa idagom itayi kuno what retirement plan ra employer. Magwa sa final pay nga kagabanan nga naghanin sa mga sweldo nga wa pa nabaton o wa agon itibang babaton ng empleyado kung imaw hay nag-resign. May retirement benefits mata nga babaton sang ka nagretiro ng empleyado sandig sa layi kon sa retirement plan ni kumpanya. Pwedeng mag-early retirement sang ka empleyado kung imaw hay may libang dagunyon sa serbisyo agin di maganaba sa 60 anyos so anang edad. Pro Panuay Kalibo hay sang ka first class municipality agrong capital town kung probinsya Itaklan. Raya hay may kabilugan nga 50.75 square kilometers nga nagakomponer it 2.79% sa land area Itaklan. Ku 2020 census of population, ro Kalibo hay may kabilugan nga 89,127 nga populasyon. Ro Kalibo man hay nahamtang sa Northwest Panay Island ag may kabilugan nga 16 nga mga kabaranggayan. Raya ro ginakabig nga main transportation hub paadto sa sikat nga isla Boracay. Kilagaman ro Kalibo sa Ati-Atian Festival. Rong ginakabig nga Mother of Philippine Festivals. Sa Kalibo man makitaan rong semi-urban ag multi-awarded mangrove forest nga Bakawan Eco Park ag rong kilaga nga Pinya Weaving. Ro brown rice o kantilaga bilang unpolished rice sa isang ka white rice nga wago nag-agi sa polishing ag wa ginbugan it brown ag germ layer. Sayod baga ninyo nga ro brown ag germ layer si buga sa bugana sa nutrients ag minerals nga mayad sa atong ikamayad nga gawas. Ro brown rice ay nag-aangkon it vitamin B, vitamin H, tocopherol, sang ka natural antioxidant, fiber ag biologically active enzymes. Mapanaba ro cholesterol ag manikawano pag-angkon it stroke ag heart disease. Nagakabagay man yung magkaon ng mga diabetic it brown rice para mapabilin ro tamang level it glucose. Ano rohit index? Rohit index ay ginagamit agad nga masayuran kun man o kainit. Ro kaya nga tiison isang katawo bago manging peligroso. Nagpaandam ro sang ka health advisory halin sa Department of Health o kon DOH parte sa mas mataas nga posibilidad nga mag-angkon it masakit kaparet heat cramps ag heat stroke kung rohit index hay umabot sa mataas nga level. Ro pinakamataas nga heat index hay nailista it pag-asa ko 2023 hay 48 degrees Celsius sa Butuan City ko Abril 21. Ro pagtawid heat index kara hay naging rason it heat cramps ag pagkahapo ag ginapataas ro peligro sa heat stroke. Pwede ba nga ngagson o maker itutang maski nawa man imaw nagpanipugo sa kwartang ginhugama. Kinabanan nga ro maker sa sangka utang kinahangan nga magapanabat sa bilog nga utang ingkaso nga ro nagapangunang nagutang haywa nakabayad. Kinahanglan niya basahon o kontratang ginpermahan bago na kung may mga katagang jointly and severally liable o consolidarily liable ay posibleng ikaw ra magapanabat sa bilog nga kantidad nga ginutang kay baharoy interest, nagpanipus ka man sa kantidad nga ginutang o kun uwa. Pwede ka man i-demanda ay kumpanya agon masukot o kwartang ginutang ing kaso pareho kamo nga hindi makabayad. Para maiwasan nga mabiktima it mga manakaw,
do atong mga panimagay. Siguraduhon nga nakalak o nakakandado. Rong tanan nga bintana ag pertahan it bagay. Kung mahimo magpabilin it nakabukas nga iwag sa guwa o sa madum nga parte it bagay. Mas mayad kung makaangkon it alarm agud nga maalerto in kaso gamay magsugod sa imong panimagay. Magbutang it CCTV cameras para makabulig ag dugang nga bantay sa inyong mga bagay. Gabi nga i-report sa kapulisan kung may mapanuhan nga makaduda-duda sa inyong lugar. Nasayuran ba ninyo nga may good benefits sa pakikipagmaritas? Raya hay good sa heart. Oportunidad o pagkipagchismisan agud ma-release yung level of emosyon nga kung siin sunod sa pinama-eksperto nga sa bulig it pagkipagchismisan malikawan ni matipo no kainit buot itawo. Kaman naman o anuman nga emosyon nga may una imaw. Kung wait ginatagong emosyon, okay sa pagiligro dugo sa gawas ag happy ro heart. Raya okay man sa personality development. Bukod ni perming negar o pagkipagmaritas. Bukod nga raya isang kabanding nga kung siin gina pamatudaan sa pagtuon nga may manami rayang epekto sa pagdevelop it aton nga personality. Paali nga makaangkon it babayi kon lalaki nga unga. Nasayuran baga ninyo nga posibleng planuhon kon lalaki o kon babayi magiging unga? Suno sa mga eksperto, madasig rogangoy it mga similya at lalaki kung sa siin nagakabuhi raya it sang adlaw samtang nagabuhay mata ro egsad it babayi it hastas 3 adlaw. Gamit ro na sa bitanya kasayuran, pwedeng testingan it mag-asawa nga mag-sex sa sugod it daywa o kon 3 adlaw antes nga maguto ro egsad it babayi. Sa makarondaya nga panyempo, nagakamataygon ro mga similya at lalaki kaya babayi ro posibleng maging unga. Kung igatyempo man ro pag-sex sa adlaw nga guto ro egsel, posibleng lalaki ro magiging unga bangod sa badasig nga paghugag it similya it lalaki. Sa pihak kara, nakadepende sa gihapon sa pagbuot it Dios kon babayi o kon lalaki ro igataong unga sa mag-asawa. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Fast Radio Bombo. Sa Bombo Radio Kalibo, Philippine Standard Time, 7 minutos na kataliwan sa oras nga alas 7. Luzon, Visayas, Mindanao, good evening. Welcome sa pagpangalagad Zona Libre. Bakaron nga adlaw kita nga Webes. Pizza 26 sa bugan karat Pebrero dagon 2026. Magatalakay kita mga nagapanguna nga mga balita lokal, mga isyu lokal nga nagakanabo sa aton nga may banwat Kalibo ag kabilugan nga probinsya Itaklan. Pilaman ka mga balita nasyonal ag isyu nasyonal nga nagakanabo man sa bilog karang nga pungsod Pilipinas. Balita sa White Nation, balita sa Patagit Sports. Agbalita man sa dayagan ni Tiyempo sa Webes nga edisyon, Webes nga presentation, ita Zona Libre. Sa gihapon na korinyo karang Anchorman, Bombo ni Billones. Wala no raton karang mga pagatalakayon makaron. Mga nagapanguna karang mga balita lokal, ag balita nasyonal. Nagapadayon makaron nung daya karang hearing sa gihapon saray karang confirmation itaraya karang case ni former President Rodrigo Duterte sa dahig Netherlands. No, hasta para baga hinaga rondaya karang hearing kon baga nayang may mga kon baga may mabaskog rong ebidensya, mabugatrong ebidensya kay former President Duterte base sa raya nga mga ginabuhitan nga mga ebidensya magkaroon it prosecution. No? I mean kung nag-break pa ron naya karang nagbalikon, balik man naton doon. No? Sige, balikan taman no naya karang coverage sa nagapadayon karang hearing mga kabombo sa dahig di Netherlands sa kaso karang ni former President Rodrigo Duterte. Proseso at pagdinig at hayaan gumana ang mga institusyon ng malaya
at walang impluensyang politikal. Yan naman lamang ang pananaw ko sa nangyayari ngayong confirmation of charge. Tanong ho namin yan, General, dahil kasi hindi pa rin ho nagpapatawad itong nakakalimot yung mga supporters ni former President. By the way, standby lamang, General, at siguro maya-maya ay babalikan po natin itong iba pang mga paksa at usapin hinggil ho rito. At ito muna, bibigyan daan ko muna mga kabombo at mga Castar Nation. And of course, sa inyo po, General Torre, yung pag-usad ng confirmation of charges hearing. And kunan namin kayo muli ng mga reaksyon maya-maya lamang. Mga kabombo, mga Castar Nation, pakinggan at panoorin po natin ang resumption dyan sa International Criminal Court. Document number 7. So, the prosecution, throughout its pre-confirmation brief, invites this chamber to find, by inference, that neutralization means murder, and even carves it in stone as its formal statement of the common plan. But we, the defense, can show that the term neutralization can only mean the use of self-defense where officers' lives are endangered. For this, the text of the circular must be read in the context of the governing framework and other PNP directives. It is our submission that across the political, legislative, judicial, and law enforcement contexts, the consistent articulation has always been that neutralization denotes lawful restraint. At the executive and operational level, the Chief of the Philippine National Police, Ronald de la Rosa, Bato, publicly clarified in 2017 that neutralization means arrest. Furthermore, in an official transcript dated 28 October 2024, the former Chief of Police, De La Rosa, testifying for the Committee on Accountability of Public Offices and Investigations, testified that the term neutralization was anchored in the PNP Operational Procedures Manual, where it is specifically and strictly defined. Let us just have a look at what he said. And for your ease of reference, we will also display the said passage in the PNP Operational Procedural Manual to which De La Rosa referred, which incidentally was published in 2021. Neutralization, and I quote, a police intervention in strict accord with the use of force continuum and or principle of proportionality on the use of force purposely to contain or stop the unlawful aggression of the offender. This may include an arrest, capture, surrender, or other acts to subdue the suspect. It strikes us as rather mind-boggling that the prosecution should have failed to appreciate the significance of this. It was aware of De La Rosa's speech because they disclosed it to us. But the prosecution's investigators clearly never bothered to read the procedural manual to which De La Rosa was referring. In fact, we know that they didn't, because it's not on their list of evidence. Within the judicial sphere, when the terminology was examined before the Supreme Court of the Philippines, in petitions challenging aspects of the anti-drug campaign, the government defended the circulars on the basis
that they did not confer a license to kill. The Supreme Court of the Philippines, however, to date, has declined to issue any ruling declaring the campaign unconstitutional, has declined to invalidate circulars, and has declined to rule to date that neutralize or neutralization means to kill. The Supreme Court's treatment of the issue is particularly instructive. The court observed that the wording was neither novel nor introduced during the Duterte administration. It had already appeared, for example, in the 2014 revised PNP manual on anti-illegal drugs operations and investigation. In other words, the term formed part of the existing police vocabulary. The court further clarified that the mere inclusion of the term in a circular does not render that instrument unconstitutional, especially where the circular expressly mandates compliance with internationally accepted legal principles, public policy, and the full observance of human rights, as we showed you earlier. No circular has been invalidated on this basis, nor has it ever been established at the highest level of domestic judiciary that to neutralize means to kill. The judicial record does not sustain such an equation. In each institutional setting, therefore, the term has been situated within ordinary policing powers and constrained by the lawful use of force framework. The testimonies of those operating within that framework, the prosecution's witnesses no less, are aligned with this documentary record. For example, witnesses P1158 and P1170 explained that neutralize means to arrest or to incarcerate through legal means. It did not mean to kill. Witnesses P1050 and P1174 confirmed that lethal force arose only where a suspect's resistance placed an officer's life at risk, reflecting the ordinary doctrine of self-defense and consistent with Mr. Duterte's repeated public declarations that force was justified only in such circumstances. P1214 further indicates that operational decisions were made by officers on the ground within established protocols. So, I'm sorry to interrupt, Counsel, but once again, you need to be specific and provide the document reference number. You must specify the document number, the reference number for us. if I may, Madam President, Merci beaucoup, of course, Thank you very much. an understanding with the learned chambers legal officers that we would be able to provide references after the hearing. But of course, the document that I was referring to is PHL OTP 00090518-R01. So, Madam President, Your Honours, taken together, the manual,
the public clarifications by police leadership, the state's position before the highest court in the Philippines, and even the prosecution's own corroborative witness testimony, all of this material demonstrates a coherent and consistent understanding that neutralization was articulated as lawful incapacitation through arrest and related measures, not as a policy of killing. And if the prosecution's case for the common plan in counts 2 and 3 is based on Command Circular number 16 of 2016, we might as well pack up and go home because Mr. Duterte is simply not guilty. However, for the sake of completeness, I continue. The fifth indicator of a common criminal plan, as alleged by the prosecution in paragraph 28 of the pre-confirmation brief, appears to be the concerted broadcasting of inflammatory speech. Here the prosecution once again selectively cites excerpts from 2016 media interviews with Ronald de la Rosa, Bato, and Vitaliano Aguirre, which suit its purpose and case theory, while totally ignoring the more unequivocal comments in those interviews which destroy its case. Regarding the interview with De La Rosa, mentioned in paragraph 28, after supposedly inciting a crowd of drug addicts to cause criminal damage to the properties of their narcotics suppliers, the newly elected chief of police states, "It's either you will die from police gunfire," and he adds, "if you resist." That's PHL OTP 0000849, page 2. Likewise, with the comments in an Al Jazeera interview, PHL OTP 00090340, comments attributed to Aguirre, from which the prosecution imputes criminality to Rodrigo Duterte by citing Aguirre's comment that the administration's policy was to stop crime and kill drug lords. Such throwaway comments reflect on Aguirre alone. And God forbid we're not alleging that Aguirre did anything wrong. Especially when, in the very same Al Jazeera interview, Aguirre states, not once, but twice, that the policy of Duterte himself was for the police to use lethal force only in self-defense. We can display that on the screen, and the part that I want to read is highlighted. And President Duterte was very clear on this matter, he said, Aguirre, that there will be no killing of unarmed offenders, meaning to say that you use force only when your life is in danger. Later on, in the very same interview, Aguirre would repeat the same theme which exculpates Mr. Duterte, PHL OTP 00090340 at page 4. And I read out the relevant passage which is highlighted once again. They are supposed to arrest them, but when they fight back, then the president has instructed them that they must first protect themselves.
So much for Mr. Jeremy's elastic mouth theory. Even he thought that Duterte's speech was bifurcated, and even if he did think so, his so-called perpetrators did not. So why does the prosecution cite the excerpts which support its case so selectively? Well, I'm not going to impute any malfeasance, but I can hazard a wild guess. I would suggest that the people reviewing the prosecution's massive databases for suitable evidence are performing keyword searches. Most likely, some of the most utilized operands were the words kill and perhaps sometimes neutralization or neutralize. Once the member of the prosecutor's staff has his hit, he excises the excerpt, rejoices that he can slot it into the predetermined case theory, and does not bother to read the rest of the item of the evidence, where the exonerating evidence is unequivocal. Turning to the sixth indicator of the supposed criminal plan, as set out in paragraph 29 of the pre-confirmation brief. None of the speeches imputed to the former president, nor the use of what the prosecution calls dehumanizing language, dehumanizing language by the alleged co-perpetrators suggests criminality. I would suggest that it is within the bounds of acceptable, albeit extreme political discourse, to refer to drug users in such a way as beasts, animals, or to the barangays as being plagued by the drug menace. Well, the last one is true. You can hardly expect populist politicians and law enforcement officers to refer to drug pushers and criminals as upstanding pillars of the local community. I really do feel that the prosecution is at a loss if this is its circumstantial evidence for proving the existence of a common criminal plan. The same goes for the seventh supposed indicator of criminality, which is based on the names created for the two police operations Double Barrel and Tokhang, along with their supposed evocation of firearms metaphors. While the source for this particular gem, witness P1207, a self-confessed murderous villain, might have guns perpetually on his mind and insert their imagery into his daily speech, it does not mean that those who formulated the anti-drugs policy were acting under a similar caprice when they devised the nomenclature for these two particular police operations. And of course, there were other police operations with completely different imagery, such as the one-time, big-time operation referred to by a few prosecution witnesses, and the riding in tandem operation. The mind can only boggle as to what type of nefarious imagery the prosecution believes that last title evokes. None of the indicators I have mentioned up until now have shown in any way a mutual meeting of minds between alleged co-perpetrators, evincing a communality of purpose or an agreement to act in an illegal fashion. Of course, the prosecution has shown us pictures of the alleged co-perpetrators uttering comments
similar to those issuing from Rodrigo Duterte. But this does not indicate a meeting of minds, as I will elaborate shortly. The eighth factor, purportedly evincing a plan of agreed criminality, is set out Okay mga kabombo at mga ka-Star Nation, ating itutuloy mamaya yung pagkalapan ng mga karagdagang update mula ho dyan sa International Criminal Court. At nasa day 3 ang confirmation of charges hearing at ating antabayanan itong kabuuan ng presentation ni Nicolas Kaufman, ang lead counsel ni former President Rodrigo Roa Duterte. And after that, meron ho tayong recap mga kabombo, mga ka-Star Nation, ng proceedings dyan sa bahagi po ng The Hague, para na rin doon sa ating mga late tuners na kakabukas pa lamang ho ng kanilang Bombo mobile app at yung mga bumabiyahe, mga pauwi sa kanilang mga tahanan na nakatutok ho dito sa ating special coverage mga kabombo. And kanina, naudlot din ho yung ating pakikipag-usap dito kay Metropolitan Manila Development Authority General Manager Nicolas Torre III. Mamaya ho, itutuloy natin yung pakikipag-usap po sa kanya hinggil doon sa mga usapin na nakapaloob ho nung kanyang inaresto si former President Rodrigo Duterte. Malapit na ho kasi yung anibersaryo sa 11 ng Marso ay isang taon na dyan ho sa piitan sa International Criminal Court, itong si former President Duterte. So bago ho yan, resume muna tayo ng pagtutok dito sa mga argumento ng lead counsel ng panig ng depensa, si Nicolas Kaufman, mga kabombo. Prosecution relies on what it believes to be the Duterte's administration's unabashed publication of statistics recording the number of deaths occasioned in the context of the so-called war on drugs. But let us just look at how and where the statistics relied upon were being published. In 2 government reports, the first of which being the Duterte administration's year-end report for 2017, totaling 63 pages, covering every sector of government and the economy, and of which just 2 pages are devoted to policing activities. We can give you the document ID number shortly. It's on the screen. While the deaths of 3,967 drug personalities mentioned are indeed recorded, as Ms. Robin Croft so helpfully pointed out in her presentation, and are not insubstantial, these deaths comprise a fraction of the 118,287 total arrests for drug-related activities, especially when the government is conducting special operations in a concerted drive to curb the narcotics problem. Such statistics are certainly not indicative of a wholesale policy of murder designed to supplant the process of law. If they were, then certain Latin American state parties would have regularly equaled or exceeded the Philippines in the number of law enforcement killings per capita of the population. What is quite egregious, however, regarding the prosecution's reliance on the 2017 Key Achievement Report is the way in which it glosses over, or rather ignores, those pages which do not suit its case theory. Take, for example, pages 28 of the document,
which highlights the fact that 1,900 drug-related investigations had been carried out against law enforcement officers in the preceding year, with 375 police officers being dismissed, including the 2 policemen involved in the murder of Karl Arnaiz, who were later convicted and sentenced to life imprisonment. These policemen were affiliated with the Caloocan City Police Station, and where, so the report mentions, 1,000 personnel belonging to that station was sent for retraining. To conclude, this document, far from being evidence of a conspiracy hatched between co-perpetrators, is in fact a testament to the Duterte administration's respect for the rule of law and written proof of its intolerance for rotten apple police officers. As for the second official publication, which is supposed to substantiate the criminal plan, we turn to the 2016 annual report issued by the Philippine National Police. The statistics are quoted, with all respect, in a misleading fashion. The tables used by De La Rosa, and particularly the pie chart, show a remarkably low incidence of deaths in comparison to arrests and voluntary surrenders. Obviously, the misleading aspect of that is the prosecution's representation of the statistics, not De La Rosa's. So, coming to the 10th and final source of circumstantial evidence, supposedly supporting the mutually agreed nature of the criminal plan. And this is the fact that the extrajudicial killings, to quote the prosecution's words, followed the same patterns and modus operandi, with the perpetrators covering their tracks. But here, let me ask a question which begs an answer. If the Duterte administration was so barefaced as to openly declare its intent to kill drug users and pushers and celebrate this, as the prosecution argues, in official governmental publications, why would it encourage the perpetrators to go to such lengths to disguise such an intent? I mean, of course, anything's possible. But I'm just pointing out the internal contradiction in the prosecution's case theory. In any event, as they say in English, there is more than one way to skin a cat. And the differing types of modus operandi that we have encountered in the prosecution's 49 incidents of murder involve all conceivable modes of butchery, ranging from strangulation, suffocation, to stabbing and shooting. Now, assuming that the prosecution can overcome the hurdle of proving the existence of a common criminal plan, how has it shown that the so-called co-perpetrators coordinated between themselves to reach a mutual agreement to execute it? Well, it hasn't. All it can do is show a selection of comments made by Mr. Duterte's closest colleagues in government, and all of which take their rhetorical cue from him. The prosecution then artificially defines the intended individuals, the identified individuals,
as a collective of co-perpetrators. Now, common law jurisdictions, such as the one I come from, are familiar with these issues in the context of the law of conspiracy. The federal rules in the United States, for example, allow the statements of co-perpetrators to be used as circumstantial evidence, one against the other, to establish the existence of a conspiracy, but require that these statements be made during and in furtherance thereof. Narrative venting, which is what all these supposed co-perpetrators did, the ones identified by the prosecution, does not further the criminal objective. In furtherance thereof means that the statement relied on must advance the objectives of the conspiracy, such as through reassurances, updates, or actions taken to avoid detection. Now, I do realize, Your Honours, that there isn't too much jurisprudence on this matter, but let us look at it logically. Where can one really draw the line if it is sufficient to infer a mutual agreement to execute a criminal plan if we rely only on the statements of the people in the vicinity of a criminally verbose suspect because of the same quality of verbosity it alleges? This is what could be called bootstrapping logic. Building on limited information with the very same information in an attempt to validate that information or to create a structure there without. Put simply, the prosecution has advanced its cart before its horse. It has merely selected a number of individuals working alongside the former president who made similarly offensive comments and has then called them co-perpetrators. Instead of seeking evidence which might shed light on the interactions of these individuals between one and another, and construing a criminal conspiracy therefrom, should the evidence even support such a hypothesis, prosecution has taken its preconceived and predetermined premise of a criminal plan and forcibly superimposed it on these individuals. The artifice of the prosecution's working methodology in conjuring up this criminal collusion becomes even more apparent if we examine the evidence emanating from the crime-based perpetrators themselves on a granular level, especially from the prosecution's own star witnesses, 2 of 3 of whom supposedly formed the hardcore of a more limited organization referred to earlier in my submissions. I'm trying to comply with redactions. P1, for example, a self-confessed murderer whose recruitment by the prosecution will be examined elsewhere, was asked about the common criminal plan of his associates up to 2017. And this is what he had to say. Every time somebody was at fault against the government of Rodrigo Duterte, we didn't bother to send them to prison. We would just kill them. That's PHL OTP 0001 2584 at lines 248 to 250. Okay, that was the audio which I just quoted, and here we have the transcript. PHL OTP 0001 2376 hyphen R
02, lines 248 to 250. So, having given you that quote from P1, I would say that as far as this witness was concerned, the common plan was not a refined policy of cleaning up the streets, but rather a killing frenzy of the political opposition. Obviously, no such policy existed, and no such policy is alleged. P3, whose evidence relates to the presidential period, describes a similar orgy of killing without rhyme and without reason, but not drug addicts, nor alleged criminals, but rather Ayan mga kabombo at mga ka-Star Nation, tuloy-tuloy pa rin ito si Nicholas Kaufman sa pag-counter mula ho dun sa mga testimonya ng panig ng prosekusyon itong nakalipas na araw. At kanyang pinupunterya yung mga argumento. Mapapansin natin na inilarawan pa niya ito na yung diskarte raw ng prosekusyon ay parang may hahalin tulad dun sa cart na mas nauna pa yung cart kaysa dun sa kabayo. Parang ganun daw. Hindi organisado yung pagtingin niya tungkol dun sa mga argumento ng panig ng prosekusyon. At ito ay nilarawan niya dahil ho dun sa ilang mga punto at mga terminolohiya na ginagamit ng panig ng prosekusyon na kung titignan ay dun mismo nagkakaroon ho ng conflict para sa partikular na mga punto na nais ipakahulugan kaugnay doon sa termino na neutralize na ginagamit ng mga opisyal sa panahon ng Duterte administration at pinakakahulugan nan umano bilang pagpatay yung neutralize gayong ito ay direktiba para ho sa mga otoridad upang pigilan ang anumang paggawa ng masama ng mga individual na tinutukoy, partikular na ho yung mga sangkot sa illegal na droga. At ang direktiba mga kabombo ay nasa circular ng pambansang pulisya during that time ni former President Rodrigo Roa Duterte. Pati na yung iba pang mga argumento ay inungkat din itong si Kaufman. Maya-maya mga kabombo ay kukunin natin ang recap ng naturang bahagi ng salaysay o kaya naman ay argumento ng lead counsel ni former President Rodrigo Duterte. Ang iba pang mga bahagi po ng panig ng depensa ay present din, ngunit ang nagsasalita pa lamang itong si Nicholas Kaufman bilang lead counsel ng naturang dating leader ng Pilipinas na ngayon ay nakapiit ho dyan sa International Criminal Court Detention Facility. So ayan mga kabombo, mga ka-Star Nation, at least nabigyan ho ng pagkakataon ng panig naman ng depensa upang ilahad ang kanilang kabuuan ng counter o yung pagtutol at pagsalag dun ho sa mga atake ng panig ho ng prosekusyon mga kabombo at mga ka-Star Nation. So yan yung kagandahan nabibigyan ng sapat na pagkakataon ng magkabilang panig para mahimay ng husto itong mga argumento na kanilang isinusulong dyan sa harap ng mga huwes na hahatol kung ito ho ay uusad ang kaso o kung tuluyan ho itong mababasura at maaalis sa pagkakapiit itong si former President Rodrigo Roa Duterte. So naka-standby pa rin ho si General Nicolas Torre III ang umaresto kay former President Rodrigo Roa Duterte. Halos mag-iisang taon na ang nakakalipas mga kabombo. So ituloy ko lamang ho, General Torre, yung katanungan na naudlot kanina dahil sa resumption itong confirmation of charges hearing dyan sa panig ho ng International Criminal Court. Kanina natanong ko ho yung tungkol doon sa kung hindi ba kayo nagsisisi, na kayo yung mismong gumanap ng tungkulin
na pag-aresto kay former President Rodrigo Duterte. Alam ko kasi naging subject ho kayo, naging sentro ho kayo ng mga kritisismo ng mga supporters, of course, ni former President Rodrigo Duterte. Kahit nga yung mga opisyal ng International Criminal Court ay hindi rin ho nakaligtas doon sa mga batikos, pati yung mga natatanggap na mga pagpuna kahit sa page 2 nila ay punong-puno ng mga pagpuna galing ho dun sa mga supporters ng former president. And kayo, so far, ano yung inyong masasabi hinggil dito, General Torre? Natural lamang yun kasi may kanya-kanya tayong opinion. Ang opinion nila ay ganon at kaya talagang nire-respeto natin. We'll fight to death para depensahan sila na ang karapatan nila na magsalita ng ganon. Pero hindi ibig sabihin na sang-ayon tayo sa opinion nila. Sapagkat ang posisyon ko naman ay hindi nagbabago at maliwanag na ang pagtrabaho ko na yon ay isang professional at walang halong motibo na personal. Okay, General Torre, kung sakali ho na ito'y aabot sa full trial at kailanganin ho ang inyong pananaw o kaya naman ay kunang kayo ng testimonya, siguro pupunta kaya kayo. Pero bago nyo ho sagutin yan, eto, bigyan dahil ko muna itong pagpapatuloy po ng confirmation of charges hearing. Nasa highlights na ho ito ng mga pahayag ni Nicholas Kaufman. Uy, tukayo nyo ho pala ito. No? Ito, pakinggan ho natin. P3. Ayan, mga kabombo, mga Kastar Nation, oras natin sa buong kapuluan, 10 minuto bago sumapit ang alas 8 ng gabi at tayo nakatunghay pa rin dito sa mga development dyan sa International Criminal Court, and we're trying to connect again dyan ho sa confirmation of charges hearing sapagkat kumbaga nasa huling bahagi na ho ito, hindi pa man huling-huli pero nasa higit kalahatian na ho yung hinihimay nitong si Nicholas Kaufman kaugnay ho dun sa mga argumento na kanilang pinupuna dun sa mga aligasyon ng panig ng prosekusyon. No? Ito ho kasi yung trabaho ng lead counsel ay gibain yung mga in-establish ng prosekusyon na mga akusasyon laban sa isang suspect sa krimen na kanilang ipinupursige laban kay former President Rodrigo Duterte, mga kabombo. So, check natin muli yung linya dyan sa International Criminal Court. Atin hong tunghayan at panoorin, mga kabombo. To show objectively that Mr. Duterte himself made an essential contribution to the furtherance of this scheme of criminality, and what is more, that subjectively he was aware that he was making such a contribution. This is what us Latin-speaking lawyers, would call the sine qua non test. Or to put it another way, did these 49 murders, which the prosecution has identified, occur specifically because of Rodrigo Duterte's involvement? Or, to make the logic a whole lot simpler, would Rodrigo Duterte's withdrawal from this criminal scheme to target suspected criminals, as alleged by the prosecution, have led to the avoidance of these 78 deaths? Let us see where this test is set out in the Ali Koshaib trial judgment. Paragraph 796. And I'm going to quote the essential part for the purpose of the essential contribution. The accused must make an essential contribution without which the commission of the offence would not be possible. To hold an accused liable as a co-perpetrator under Article 25(3)(a) of the statute, it has to be established inter alia
that he or she had control over the crime by virtue of his or her essential contribution to it and the resulting power to frustrate its commission. Well, here I would like to show you the statistics pertaining to the rate of killings since the former president has left power and the responsibility for law and order has passed into the hands of President Ferdinand Marcos Jr. I rely on a report published by academics at the Third World Studies Center in the University of the Philippines in the context of what is called the Dahas Project. And trust me, the authors of this report, comprising weekly statistics on the first year of the Marcos administration from 2022 to 2023, are no great friends of the former president, Mr. Duterte. This report was even cited, I remember, in a Rappler article, but it's to be found on our list of evidence at PHL D36 0006 0001, pages 0006 to 0010. The report for the first year of the Marcos administration showed that out of 342 killings, 160 were at the hands of state agents. And the figures and the statistics just kept on rising, with the second year of the Marcos administration, 2023 to 2024, showing an increase in deaths at the hands of vigilantes, albeit a decrease in deaths at the hands of law enforcement officers, from 46.8% to 34%. Hardly a statistic to be proud of. So, with all the prosecutions, fancy bar charts, I'm pretty sure that if they were to recreate them for the period of 2 years after Duterte left power, they wouldn't have room left on their computer screen. The numbers would be so sky high. The conclusion is that there is no reason to believe that Duterte's disappearance from the political scene would have frustrated the ongoing incidents of murder at the hands of state agents or vigilantes. Clearly, I'm forced to ask myself whether anyone on the other side of this room has thought of investigating the Marcos regime and the related phenomenon and holding someone accountable. Why are my colleagues sitting to their right, the victims' representatives, not clamoring for accountability for those deaths? Or is it of no consequence now that Mr. Duterte is sitting in the ICC detention center? I've reached a natural break, Madam President, in my submission. With your permission, I would like to continue after lunch. Judge Motok. Thank you very much, Mr. Kaufman. We will suspend the hearing now for 90 minutes to resume at 2 p.m. Thank you very much. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, naka-break muna ang panel ng mga huwes dyan sa International Criminal Court sa mga sandaling ito. At after 90 minutes ay magre-resume uli yung huling bahagi na ng argumento para sa panig ng depensa o yung kampo ni former President Rodrigo Roa Duterte. Samantala mga kabombo, mga ka-Star Nation, ituloy lamang ho natin yung ating naudlot na pakikipanayam dito kay General Nicolas Torre III at mamaya ay bibigyan din ho natin yung mga recap nitong mga pangyayari dyan ho sa tinutugay-gaya natin na kaganapan sa The Hague sa bahagi po ng Netherlands.
So nandun na ho tayo sa issue ng kung sakasakali lamang ito'y what if lang naman. Hypothetical question ika nga kung sakali ho general na uusad na yung full trial at kailangan po yung inyong testimonya magiging bahagi po nung investigasyon. Kayo ho ba ay willing na pumunta at humarap dun sa mga huwes ng International Criminal Court knowing na kayo mismo ang siyang nanguna sa pag-aresto sa former president lalo't may aligasyon ho ng kidnapping ang kanyang kampo against the government of the Philippines, General? Opo, kasi pag tayo tinatawag ng ganyang mga tribunal, nung nangyari ang lahat ng yan, talagang valid ang membership natin at effective pa ang membership natin. Kaya manghihingi lang siguro ako ng authorization sa ating gobyerno na pumunta at mag-fulfill ng duty kung ipapatawag tayo ng ICC. Ngayon, susundin natin siyempre kung ano ang last say ng gobyerno. Pag sinabi ng gobyerno na hindi, hindi. Pero kung sinabi ng gobyerno na okay, dahil kailangan nating irespeto ang ating mga obligasyones sa ICC, then so be it. Pupuntahan natin at i-fulfill natin. Gaya ng pagtupad natin sa iba pang naging trabaho natin sa mga nakalipas na panahon. Ito naman ho, General, I'm just curious. Sa part ho ng mga co-perpetrators, ang sabi ho po ng mga nakausap namin na mga accredited ng International Criminal Court, yung mga accredited lawyers, may baka raw malapit na rin na ilabas po yung warrant of arrest doon sa 8 na mga co-perpetrators. Bagamat hindi sinasabi na lahat po yun ay agad-agad may isyuhan ng warrant of arrest or sabay-sabay kaya sila. Hindi pa ho malinaw sa ngayon. Even yung mga lawyers na accredited ng ICC ay hindi pa rin ho yan masabi. Ilan ho sa mga nasa listahan ay inyong kulig mismo dyan sa Philippine National Police kung saan kayo kabilang dati. Ngayon, pagka nagkaroon ho ng warrant of arrest at simulan ho ng Philippine government yung paghahanap, yung manhunt operation, are you still willing to assist? Hindi man siguro kayo yung mangunguna dahil meron na ho tayong mga nakatalaga na mga tauhan at opisyal ng Philippine National Police for that. But of course, kung halimbawa kailangan ng inyong expertise, hihilingin ng mga nakakataas na opisyal po sa inyo, given na ho yung lawak ng inyong intelligence capacity and everything, yung experience of course ay hindi may aalis. Lalo dati ho kayo na namuno dyan sa Criminal Investigation and Detection Group. Are you still willing to participate or to help, General? Depende na po sa order na ibibigay ng gobyerno sa akin. Pero I don't see any reason na bakit pa ako matask sa pag-implement ng mga kung may lalabas mga warrant. Kasi hindi naman ako pulis at ako nandito na sa MMDA. Wala naman sa mandato ng MMDA ang mag-implement ng mga warrant of arrest, whether it's on local courts or international man. So I don't think that I'll be summoned on that matter. Ayun, Okay, ito na lamang ho, General. As of now, may nagtatanong na po sa inyo about, posible na pagtulong po ninyo sa manhunt kung sakasakali. Siguro yung, kumbaga, guidance na lamang, kung sakasakali, pwede ba kayong maging advisor ho nila? Sapagkat iba yung diskarte ng General Torre. Nasubukan ho ito sa ilang mga pagkakataon. So at least the guidance for them from your end, General? Wala pa naman po. At kung may magtanong man, yan din ang isasagot ko. Hindi naman ako na pulis. So I don't think na ako pa ay atasan. There are 220,000 hardworking policemen all over the country, and I think they're each and every one of them is capable of implementing that warrant. Ito, tanungin ko na rin ho kayo at medyo samantalin ko na ho yung pagkakataon na nasa linya kayo ng ating komunikasyon. Medyo light moments ika nga. May mga usap-usapan na ho na kinukonsidera kayo ng Marcos administration at ng iba pang mga political parties na, para sa susunod ho, na halalan sa 2028. Pero matanong ko lang, may kumausap na ho ba sa inyo from any political party so far? Ayun na ho, hintayin ang 2028.
Tatakbo po ako sa this coming April. Takbo laban sa mga bully part 2. Na natin ginawa ang part 1 yan last November 16. Kaya ngayon, andyan na. Abangan nyo at kayo inimbitahan ko sa ating takbo laban sa mga bully part 2 dyan sa ating habang tayo na sa MMUE. Yun, ano? Siguro, well, ako rin, parang gusto kong tumakbo tuloy yun, no? Pero takbo para ho sa good health, ika nga, no? Okay, so with that, maraming salamat po, General, sa pagsagot sa aming mga katanungan sa pagkakataong ito. And ingat ho kayo. Good luck ho sa inyong mga ginagampanan dyan sa Metropolitan Manila Development Authority. Maraming salamat. Yes, sir. Maraming salamat po sa inyong suporta. Mga kabombo, mga Castor Nation, nakausap po natin ang kasalukuyang General Manager ng Metropolitan Manila Development Authority, General Nicolas Torre III, dati hong pinuno ng pambansang pulisya. At kaya ho natin siya nakausap sa pagkakataong ito sapagkat mag-iisang taon na nga ho mula nang maaresto ng kanyang team, si former President Rodrigo Duterte, na ngayon ay nakasalang ho sa confirmation of charges hearing dyan ho sa The Hague sa bahagi ng Netherlands. So mga kabombo, mga Castor Nation, standby ang atin po mga himpilan. Mamaya ay muli ho tayong tututok dito sa mga development dyan sa The Hague at tayo ho ay aantabay pa, no? Sa mga kaganapan sa International Criminal Court, mga kabombo at mga Castor Nation. Tutok lamang at mamaya resume tayo, mga kabombo, mga Castor Nation. Unload lamang ho tayo ng mga commercials para sa ating mga himpilan sa mga himpilan ng Bombo Radio Philippines at Star FM. Mga kabombo, mga Castor Nation, antabay lang, standby. For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Rong sports nga basketball ay naimbento sa Estados Unidos ko 1891 ni James Naismith. Nagumpisa man ro mga organisadong paliga sa YMCA. Nabilog ro ng liga sa mga kolehiyo nga kolehi ay umabot gon sa pagbilog it mga professional nga paliga sa basketball. Apisar nga sa Amerika raya nagumpisa. Madasig manda nga nagustuhan ang naging popular sa nagkasari-sari nga panig it kalibutan. Sa Pilipinas, rong basketball or ginakabig nga pinakasikat at popular nga sports. O naraya nga nakilaga it mga Pinoy pag-abot it mga Amerikano sa nasyon. Madali rayang nagustuhan ang napalanggaan it mga Pilipino. Pero Pilipinas man dong nakaangkon it kauna-unahan nga professional nga liga it basketball sa Asia. Paano makabig nga toxic rusang katawo? May mga tiyempo kung hindi maiwasan nga mapagaing ka sa sangkag grupo o lugar bangod nga may mga toxic people o mga negatibong tawo dugangan para stress sa imong nga kabuhi. Ano ba garo ugali toxic nga tawo? Sanday mga pabida o kung gusto nandang ang atrad ng kaugalingon sa white tiyempo kung bukod man it kinahanglan ag ibida rod ang sarili samtang nagapanamad it iba. White pakialam kung randang akto hay negatibo o kung unhealthy ngon para sa iba. Purilon o kung mahilig mag-gaslight. Wana ila mag-ako kung saga, hindi mag-sorry, o kung amat hay pa-victim o ginapagawa nga sandar o kaguoy. Huwag akilaga it boundaries nga sayod nanda nga hindi yun pwede. Mga tips para malikawan ro cybercrime. Gumamit it mabaskog nga password. Himuon nga regular dong pag-update it antivirus. Iwasan nga i-click dong mga makaduda-duda nga mga links. Limitahan dong pag-post it personal nga mga impormasyon. Bisitahon nga mga sites nga may una nga HTTPS. Magkaiba ro pag-resign sa pag-retire. Ro pag-resign voluntaryong pagputo it empleyado sa relasyon kara sa employer samtang ro pag-retiro ay ginaobra sandig sa retirement plan ni kumpanya o kung sa idagom itoy kuno what retirement plan ra employer. Magwa sa final pay nga kagabanan nga naghanin sa mga sweldo nga wa pa nabaton o wa gun itibang babaton ng empleyado kun imo hay nag-resign. May retirement benefits mataang nga babaton sang ka nagretiro ng empleyado sandig sa layi kun sa retirement plan ni kumpanya. Pwedeng mag-early retirement o sang ka empleyado kun imo hay may libang dagunyon sa serbisyo agin di maganaba sa 60 anyos so anang edad. Pero panuay kalibo hay sang ka first class municipality agrong capital town kung probinsya Itaclan.
Raya ay may kabilugan nga 50.75 square kilometers nga nagakomponer it 2.79% sa land area it Aklan. Ku 2020 Census of Population, Rokalibo ay may kabilugan nga 89,127 nga populasyon. Rokalibo man ay nahamtang sa Northwest Panay Island ag may kabilugan nga 16 nga mga kabaranggayan. Raya ro ginakabig nga main transportation hub paadto sa sikat nga isla Boracay. Kilagaman Rokalibo sa Ati-Atian Festival, rong ginakabig nga Mother of Philippine Festivals. Sa Kalibo man makitaan rong semi-urban ag multi-awarded mangrove forest nga Bakawan Eco Park ag rong kilaga nga Pinya Weaving. Raw brown rice o kantilaga bilang unpolished rice sa isang ka white rice nga wago nag-agi sa polishing ag wa ginbugan it brown ag germ layer. Sayod baga ninyo nga raw brown ag germ layer si buga sa bugara sa nutrients ag minerals nga mayad sa atong ikamayad nga gawas. Raw brown rice ay nag-aangkon it vitamin B, vitamin H, tocopherol, sang natural antioxidant, fiber ag biologically active enzymes. Mapanaba ro cholesterol ag manikawano pag-angkon it stroke ag heart disease. Nagakabagay man nga magkaon ng mga diabetic it brown rice para mapabilin ro tamang level it glucose. Ano rohit index? Rohit index ay ginagamit agad nga masayuran kun man o kainit. Ro kaya nga tiison isang katawo bago manging peligroso. Nagpaandam ro sang ka health advisory halin sa Department of Health o kon DOH parte sa mas mataas nga posibilidad nga mag-angkon it masakit kaparet heat cramps ag Rong sports nga basketball ay naimbento sa Estados Unidos ko 1891 ni James Naismith. Nagumpisa man ro mga organisadong paliga sa YMCA. Nabilog ro ng liga sa mga kolehiyo nga kolehi ay umabot gon sa pagbilog it mga professional nga paliga sa basketball. Apisar nga sa Amerika raya nagumpisa. Madasig manda nga nagustuhan ang naging popular sa nagkasari-sari nga panig it kalibutan. Sa Pilipinas, rong basketball ro ginakabig nga pinakasikat at popular nga sports. O naraya nga nakilaga it mga Pinoy pag-abot it mga Amerikano sa nasyon. Madali rayang nagustuhan ang napalanggaan it mga Pilipino. Ro Pilipinas man dong nakaangkon it kauna-unahan nga professional nga liga it basketball sa Asia. Balik kita sa aton nga pagpangalagad, may 12 minutos yon no nagkataliwan sa oras nga alas 8. Sa gihapon na kurinyo karangang Anchorman makaron Bombo ni BILLONES sa raya karangan nagapadayon nga confirmation of charges kay former President Rodrigo Duterte sa raya karanga dahig Netherlands. So mabalik man ko na induna ro raya karanga hearing tanawo naton kung anong oras man da matapos hasta lang maninaga ray mawe no ag pagkatapos kara hinaga hay nayang hugat ay dito kung maunot buhay bago nanda desisyonan kung baga imaura sa daghon sa raya kara nga hearing ngon nga ginatawag preliminary hearing nga ginatawag mga kabumbo buhay-buhay pa man siguro, basi 6 months. By the way, March 14, sang dag-on ta si former President Duterte to sa Raya Karanga Dahig, Netherlands. No? Kaya na-interview si General Torre, Raya rong mismong nagdakop kay Duterte, katagin serve ka na rong Raya Karanga warrant of arrest, ita ICC, matapos nga nagtugpa ro na yung kareng aeroplano, alin mo sa Hong Kong, no? Mga kabumbo, alin mo sa Hong Kong, pagtugpa iti aeroplano sa naiya, hay gin-serve gon ka na, raya karang warrant of arrest it ICC. So, ngani ay sa March 14 ko, no, sang dag-on yun, wata mapanuhan, kadasig ta, sang dag-on yun ana, raya karanga si former President Rodrigo Duterte ag tanawo naton kung may tsansa pa bagay mao nga makabalik ita Pilipinas or dagayon nga ito'y mao sa dahig kara mga kabumbo samtang ginapatigayon nung raya karanga hearing. Kung baga naya nga padayon nung raya karanga hearing or absueltohon na bimaw sa raya karanga kaso sa ICC.
So nga ni ay baway ko nagtaliwan nga adlaw nagpatigayon ita press conference raya karanga nayang 18 tanan ka mga Marines kay bahadayang si Attorney Baligod. Para ron nga nayang siyempre ano bito bago mag raya karanga bago mag 25-24 siguro to no. Natabo o raya karanga press conference kay pagkaaga anniversary ita raya nga idsa revolusyon ay nagpa-press conference daya nga mga 18 tanan ka mga Marines agming ko sablay tangani anda karanga mga statement based ana sa background check mga kabumbuhay gaban tagali kanda-kandahay bukon yun at mga nuta baga agro tatlo tayo bukon takunot aktibo nga Marines. Agro ibahay may mga records man. Ro iba nga nga mga Marines nga kung siin ginamit posible ni Mike Defensor. Kaya man si Mike Defensor dong mahilig sa mga makuraya nga mga eksena. No? Haman na dagahig si Mike Defensor di karaya. Si Mike Defensor from posible kuno nga nasa likod ay mahilig ray mo mag tagsigutesa nga to. Imaman ka to mga kabumborong sa likod si Mike Defensor man. Ngani sarayang 18 tanan ka mga Marine si Mike Defensor man ron daya karanga naya ginasugid nga sa likod ang bagto ni Sunny Trillanes. Ag maga-file tangani kunoy taya karanga kaso kontra kay Baligod pati si daya karanga Defensor, si Mike Defensor, pagapailan, itaya karanga kaso kuno ni naya nga Trillanes. Kay nagahig na si Trillanes anda karanga naya nga press conference. Nga kuno mga malimalita nga to nga dati kuno rasanda nga mga naya nga security ni ni Saldico nga kunsin nag-deliver sanda taya karanga mga malimalita nga mga kwarta to kay nayang Marcos aga pilapagid ka mga nayang kongresista posible nga raya pagid gagin deliver ay para sa nayang ICC grabe nga mga akusasyon no itaraya karanga 18 tanan ka mga Marines nga kuno agin pangunahan ni Attorney Baligod. Ugaling abo nga mga abo nga mga nayang sablay ay kon balikan naton si Attorney Baligod nga mga kabumbo ay abogado gali rimaw nanday abogado gali maw ni Singson. No, abogado agming ko si Raya karanga Baligod ay mingko nayang may issue man kana karadati. Kon matandaan naton katatong si Uy ba nga to? Na parang kinanta man imaw ni naya nga oy na bilong man sa kontrobersiya raya karanga si si Baligod mga kabumbo ngani kun imong i-background check raya karanga si Attorney Baligod raya karanga mga 18 tanan ka mga Marines hay masayran mo nga naya nga may una karanga kakaiba sa pagkatawo tayag karanga mga Marines nga kuno sandaro mga nag-deliver tayag karanga mga malimalita nga mga kwarta hambay ko gani no, kung gin-deliver nyo, rundaya karang mga maleta, haman habuksan nyo, aga picturean nga kwarta, ro anak karang suod. Di ba? Aga manit ulihi ang gin pagguwa ro yon nga ron nga mga naya nga kunohay ebidensya. Dali gilang gaubra karon it mga makaroyon, no, kadali gilang gaubra karon agamat ulihi nagwa guligin pagguwa. Waro ni mawgin support yagi kay Gutesa nga tunga statement. Di ba? Agro makabuo pa kani saraya karang statement iti 18 tanan ka mga Marines ay ito ta si Laila Dilima mga kabumbo no agkono hay nagumpisa ita 2023 hasta 2025 no ay nayang aga sa time nga ron di ba bago pa ang pungko si anayang Marcos di Caroyon sa 2023. Balikan nato nung dagon karang 2023 ay bago pagatanang pungko si Marcos karon as presidente. Wa patagi na bati-bati ang mga kabumbo raya karang
nayang arrest warrant no kay Duterte it ICC wa patana. Wa pa nga ni siguro nag-umpisa rong nayang political war itaya karang daywa sa 2023 nag-amat-amat pa yang sa kung balikan naton 2023 nag-amat-amat pa yang ita nayang umpisa ita sangag or away ro mga Duterte agaraya karang mga Marcos. Wa patadi karon mga kabombo ginadahom-dahoma. Raya karang ICC. Ulihi at mga kabombo gundaya karang mingko nagahinambag pa nga ni si Marcos dati nga manahay no hindi pwede nga nayang magsugod rong ICC abi sa problema ita Pilipinas. Mingko ginapugnan pa nga ni dati kuna ni Marcos. O galing ko ulihi nga mingko naglalagon gid nga naglala ronda karang away naglalagon gid nagmatindi yon gid may destabilisasyon yon nga nayang nagakatabo gusto gon nga pabagsakon si Marcos, gusto gon nga pahalinon sana karang pagka-presidente, gusto gon imaw nga nayang nga i-people's power, ikudita tanan yon nga pagi ginobra mga kabombo para nga mapalin si Marcos bilang presidente. Now, di karon yung dayon mingko nag-init ron daya latest ulihiyang nag-init dong daya karang nga issue itaya nga ICC. Pero ka 2023 kung balikan naton buka pa masyado mainit do na karang away. Pero sa statement mga kabombo itaya karang nga mga Marines nga kuno hay 2023 hay nagpang-deliver yun sandat daya karang nga mga maleta ag ginasugid nanda nga kuno ay para sa ICC ro iba kato nga mga malita nga gin-deliver na 2023 or sa bilog baga uli ka nag-init 2024 ag daya kara nga 2025 sa 2023 bukon pat masyado mainit onda karang away 2024 gang ag 2025 no medyo di karoyon yon sa danag masyadong mailinitan nga Banggianay it Marcos ag daya kara nga mga Duterte pero abat mga Marines 2023 kuno may mga ginpang deliver sa nga kwartalin kay Saldico ngani ay sa bilog pagid si ito si sa bilog sa mga tawan ko na dat balita si Laila de Lima. Hay si Laila de Lima hay kano ang nayang congressman si Laila de Lima last year gang mga kabombo last year gang nag-congressman si nayang Laila de Lima. Aro istorya hay 2023 to 2025. Subutang bagon kakapungkop ang ni Laila de Lima bilang nayang congressman or party list. May anat agaging mga mali-malita mga kabombo nga nayang kwarta. Ay wapata 2023, 2024, 2025 ita first quarter wapata si de Lima. Mga kabombo nga congressman last year gang ko nagtaliwan niya nga eleksyon 2025. Si nayang de Lima. So ito taruan na karang pangagan sa milog sa mga nayang questionable. No, saraya karang nayang statement it mga Marines. Kuno according kara kay Trillanes sa interview kana ngaro mga sagakyan nga ginamit saraya karang press conference raya karang nayang mga Marines hay mga sagakyan ko doon anday Mike Defensor. Si Mike Defensor abing mahilig ra imo mag-inusoy daya karang mga witnesses sa previous paron nga nayang mga administrasyon hay nagwa man danar karang pangagan ni Defensor Mike Defensor nga mahilig imo usoy it mga makaroyon, mag-ubra bagat mga makaroyon nga mga istorya. Dato nga ning dato nga ning raya kara nga kay Saldico nga to, ginadudahan man nga imaw man sa likod ka to Ag sambilog pahay naya nga ginsugo kamala nga mag-deliver daya kara nga mga maleta. Sino gid abi raya kara nga mga Marines? Nga buki kion mo tatorong daya kara nga bag. Buksan mo tana to ag picture na ultimo kamala nga nayang sumugunod ri karoyon. No, hindi mo pwede ron nga intrahan dong package. Hindi mo pwede ron nga buksan dong daya kara nga package. Ay rosogo
i-deliver malang rong daya kara nga mga malita. Hamanit na kadesisyon rong daya kara nga mga Marines. Nga picturean buki-kion ag buksan do mga package may mga ano ron may lock ron imaw, may code ron imaw nga naga-lock sa raya kara nga malita. Diba? Bisan ako man siguro ron daya kara nga Marines. Ginsugo ako nga ipa-deliver do yon nga mga halimbawa ako rong Marines. Sinugo ako it matag-as nga official, it gobyerno nga i-deliver dong do yon nga package. May karapatan ba ako nga buksan do yon nga package ag picturean for what purpose? Diba? Ay wa pamanit away ka to. Wa pamanit sangag. Ay wa paman nagsinangag katawhay-tawhay matadati rong daya kara nga gobyerno. Wa pataruyon nga ron nga flood control mga kabombo na bulilyaso. Wa pataro mga flood control nga ron na bulilyaso. Hay haman ano rong rason? Ikaw may karapatan ka nga buksan rumalita ag picturean mo rong kwarta to nga sugod. Nasayuran mo rong naya nga lock combination itroyon nga mga nayang malita abi. May lock combination doon. Diba, mapaisip ka gagi nga manitin habuksan. Ay datong time, bukon pat mainit, rong daya kara nga usapin sa raya kara nga flood control. No? Ulihiyang man, daya kara nga flood control man mga kabombo sa raya nga ay Marcos nga zona. Di karon yang ro nag-init man dong flood control last year nga zona. Haywa patay. Datong time may wa patat sangag sa naya nga flood control. So how come nga buksan mo? Na-detect mo nga naya nga royon nga kwarta hay halin sa flood control, halin sa anomalya sa gobyerno, agamiton mo sa ulihi, sa aton pa advance ro imong piniino nga gamiton mo ron sa ulihi nga ebidensya. So that's why ginhungod mo nga buksan rong malita ag picturean to abi. Di ba ga? Kani ay kano ka labo nga obrahon doon itsan ka Marines kung ako rong Marines. Kalabo ron nga obrahon nga intrahan mo rong maleta, buksan mo to ag picturean mga kabombo para dong purpose gamiton mo nga ebidensya. Wapat sangag dati, wapat away, wapat flood control issue. Ngani posible nga raya nga mga pictures ulihi ang ra inubra. No? Ulihi ang inubra para nga sangagon kunta mga kabombo raya karanga delivery day karanga hearing of dahil confirmation of charges kay former President Duterte. Para uman nga rong tawo mabuhi uman do andang dugo, especially ro mga supporters ni Duterte, mabuhi uman do anda karanga dugo ag maging kapital uman nandaro yon nga mga maleta para sa raya karang administrasyon. No, sa bilog paron siyempre makaron dong confirmation of charges para kuno nga pagwaon man nga pro iba nga mga ICC members to nga mga lawyers hay base kon pagwaon nga man na binayaran pagi sa impluwensya man ni naya nga trilyanes ba tampag ka kwarta. No? Pilang trilyon torong ginistoryahan. Ag tapos dong trilyon malang pila malang trilyon do raya karanga gina-issue sa flood control. Tapos rong ginasugid ni baligod nga naya nga kwarta hay pilat ang bilyon to. Di ba ga? Mga mauron nga mga naya nga istorya baga. Ngaming ko abo nga mga naya nga sablay. Ngani makaron si Amy Marcos hay maga plastar kuno imawit daya kara nga resolusyon para nga raya kara manami man yan
para masairan gid rong kredibilidad ni baligod, masairan rong kredibilidad it 18 tanan ka mga Marines. Basi gulpi human sabon nga mangindugaan daya karang nga mga 18 ka mga Marines just like Gotesa. Nami nga ni nga dayhon imaw sa raya karang plenary it Senado. No, kay man nagpayag si Senadora Amy Marcos nga nayang dayhonan da sa mapasay mo resolution ag dayhon dong investigasyon sa Senado sa raya karang statement halin sa 18 ka mga Marines kaibahan raya karang si baligod. O, hambay ko gani mas bayad para at least di karon masayran dong kamatuuran. No? Dahon sa plenary ang pamantawo naton tanan kung ano raya karanga kamatuod raya karanga statement it mga Marines. Pati andang pagkatawo karon una ay sigurado ag pati andang trabaho karon una ay siguradong buki kion gidron it daya karanga Senado. Aro base sabon nga ni makon kon mangindugaan yung man daya karanga mga Marines matapos kaming kuwa man kita nag-successful. Mangindugaan sabon dayang 18 tanan ka mga Marines. Ay mas mayad man gani si Trillanes ma-file man kunot daya karanga kaso. Kontra sa 18 ka mga Marines kay baligod pati si Mike Defensor filean man nanay daya karanga kaso. Ay konektado ra tanan sa bilog ra, konektado ra imaw sa confirmation of charges. Konektado ra imaw sa impeachment kay Vice President Sara Duterte. Mga kabombo. No, doon nung raya karang istorya ni kagamugamo rong raya karang gobyerno naton sa Pilipinas, no. Kagamugamo kasi ginpagamo. Ginpagamo ginpagulo. 31 minutos nakataliwan sa oras karang alas 8. Balikan ta dugang karang mga balita. Balikan naton dugang karang mga informasyon. Pagkatapos it mga importante nga mga reminders, kindly stand by. Mga tips para makatipid sa konsumo sa tubi. Siguraduhon nga nakasara itmayad ro mga gripo agod nga maiwasan tugo ag magkabit it low volume o high pressure nozzles o flow constrictors nga makabulig nga mabuhinan ro water usage tasta sa 50%. Gumamit itabo ag timba kaysa sa mga showers kon gapaligos. Gumamit yamang itabaso itubi kung nagasipilyo kaysa gamiton rong gripo. Bagbaka itabago karon nga water efficient nga inidoro nga nagakonsumo gamang ita 2.6 sa 4 liters ita tubi kada flash. Ipilak rong mga habiling karang mga pagkaon na bago hugasan dong pinggana. Gumamit yamang ita inimbak karon nga mga tubi sa planggana sa paghugas it kinanan na. Ro epidemya hero madasig nga pagtaas it numero it mga kaso it makatagapon nga sakit. It mas madasig kaysa normal nga pagkanhit sa sangka partikular nga lugar. Halimbawa karay ro tigdas ag dengue. Mga dapat himuon agud nga makalikaw sa epidemya. Ipabili nga malimpyo ro palibot halin sa panimagay, basurahan, comfort room, kanag ag iba pang pwedeng halinan it sakit. Magkaon ni tamang pagkaon ag likawan nga kumaon it junk foods kapinyon sa mga unga. Kuno white portable water system ay pabukagan it mayad ro tubi antes imnon na. Pabakunahan ang mga unga kontra sa mga sakita. Makaangkon ited dinggay mga tao paagi sa sugod itsang kalamok nga nahawaan ag naakaangkon ited dengue virus. Ginatarwag ray nga Aedes aegypti particular nga klase it lamok nga ra aga masami nagaday it dengue infection. Ginasupsop kara ora dugo nga kinahanglanon agud makapangitlog. Pinaaktibo ro mga lamok nga Aedes mula agud hasta bago ro pagtunog it adlaw mahimo sanda magistar sa suod agwa it atong mga panimagay. Pwede ba nga baguhon o apelyado it mga unga? Kinamatarong isang kaunga daghon apelyado it anang ama kon imaw ay ginakilaga karamas kin pa nga bukon it kasado ra ang mga ginikanan. Importante man nga dagadaga isang kaunga apelyado it anang ama bangon niya mabakod ra nga ebidensya it anang relasyon bilang mag-amarason kung iga pabago raya pwede maapektuhan o iba pananang nga mga kinamatarong kaparet kinamatarong nga magmana e propiedad it anang ama. Sunod sa Korte Suprema bukon it tamang pangunahan o unga sa kung ano dapat na nga maging pangagan
abi pa ag imo gamaro kasayod angot kara. Kung minor de edad dapat hugaton nga magabot sa tamang edad ag pabayaan nimo nga magdesisyon kung ano ra ang gusto pinaagi sa tamang proseso sa idagom itato nga layi. Roaklan ay isang kaprobinsya nga makitaan sa Western Visayas. Raya Himayland area nga 1,821.42 square kilometer. Ro capital kara hayrong Banwat Kalibo. Raya man na hinhamtang sa northwest portion ng Panay Island, kadugon rong probinsya Antique sa southwest, ag probinsya Capiz sa southwest. Roaklan ay may kabilugan nga 17 nga kabanuhanan, ag 327 nga kabarangayan, ag sa makaron hay uwa pa it syudad. Base man sa 2020 Census of Population, Roaklan ay may kabilugan nga 615,475 nga populasyon. Paano naton maalagaan ro aton nga kidneys? Una, limitahan ro paggamit it mga pain relievers. Pangaywa, uminom it maabo o kun bastante nga tubig sa isang adlaw. Pangatlo, wa pa man itbasihan ang mga paggamit it supplements para sa kidneys. Pangapat, hindi pagpasobrahan ro pag-inom it vitamin C. Ag panglima, magkutanaanay sa doktor bago uminom it bisan ano nga bugong. Mga obrahon para maiwasang mabiktima it pagkagunod, bantayan ro kada isaga. Kinahanglan naton nga bantayan ro kada isaga sa atong mga kaibahan sa outing. Dapat ro tanan hay maging alerto nga bigid kung may kaibahan nga mga unga. Hindi pagpabayan nga obrahon yang basta-basta rong gusto it kada isaga. Gabigid kung delikado rong lugar, kaparihas it paglinagsan, pagdagagan, ag pagharutan nga posible nga magresulta sa pagkadanlog, pagkabagok, agabi sa tanan, hindi mag-adto sa madaw nga porsyon kung sa beach nagapaligos. Kung ikaw mismo sa yun mo nga hindi ka kantigo maggangoy, hindi yun magpasikat pa. Kung mahimo iwasan dong pag-inom it alcoholic drinks, bangod maabo nga aksidente it pagkagunod, nga ibang biktima hay nakainom. Mas makapamayad kung ikaw hay may ideya sa CPR para magamit sa oras it Balik kita sa aton nga pagpangalagad, may 37 minutos yon doon ay kataliwan sa oras nga alas 8. Sa gihapon na kurinyong Anchorman, Bombo ni Billones, no? Sa aton karang padayon, samtang wa pa man nagbalik ro raya karang hearing it ICC sa raya ngarang confirmation of charges ni former President Duterte hay ato na nang istoryahan pila ka mga balita man. Yan nagakanabo bagaya sa aton karang may Banwat Kalibo. Kay na may pila ka mga nayang police operation, ay mga gindakop nga mga may unang ginauptan karang armas illegal. Tapos may mga bypass nga ginpatis, may Suburakay ata may bypass din. Ngani ay kay na sang kamitso ano ray, kilagas ang kilagas siguro ray. Mingko kapilido gidangani ni Bombo Ernesto Fernando. Aro raya karanga subject, duda ko kampod ni Bombo Ernesto Fernando ray. Taga parts ang kabarangay ray. May kuhay ano ray, Marvin siguro nga ano. Nayang kilaga mo ni Marvin ray. Ito sa may ano nga ning barangay ra sa may Iping it. Ano magayo ra nga barangay no? Kapataga bara, Kapataga Kapataga. No, magayo man nga barangay. Ayro andang do former kapitan nga si Fernando, anang apelyido, ay gin subject sa raya karang nga search warrant itaton nga si IDG. No? Arang ni Mako, doya karang mga barangay officials. Agro mga nagapuwo pabatsyag nga magakandidato as barangay officials kapin pa makaron pagapit yun ng daya karang election man, sigurado man karabo man nga gangisi-ngisi mga kabombo karang mingkupaga sa mga kabaryuhan. No? Ay magapit lang eleksyon, pagangisi-ngisi ron nga mingkupaga na may intensyon doon nga mga kandidato sa barangay. Bisan barangay council or kapitan una, makandidato ron. No? Ani ay magapit lang rong eleksyon, no? Nobyembre rong eleksyon ngani ay nayang pilang bugan lang man. Gamat-amat yun karasan daw na sa barangay. Ag maliban sa royon nga mga gamat-amat it pabatsyag.
Ide malikawan kara makaron dong amat-amat man nga sa gamaran. Kapin pa sa mga tawo nga may interest man nga magkandidato, hay may undi malikawan karon nga nagaguwa ro mga pagpanamad sa presente nga mga nagapungko nga mga barangay officials. Maliban sa mga pagpanamad nga ron ay nayang no iba karon may mga ideya sanda nga manahay makandidato ron it kapitan sa sunod nga eleksyon. May ginahuptan man na ron nga armas nga ni ipadakop naton. Wa matat nagadakop mga kabombo. Sa mga nagahupot it armas nga ron, even illegal, kung wa mata ninyo ginapasayod, agwa matat may nagareklamo. Hay nagahugag malang bando aton karang pulis, autoridad, kung halimbawa, abusado kauna sa barangay, pinagupo kauna sa barangay, naalarma ing kapitbahay, may pinagag kauna sa barangay, maron malang ron. Di karon yung dayon, karon do aton nga autoridad magahimo itaya karangatikang. E-check ta mga kabomboan ay mabukitat detalye kay Bombo Ernesto Fernando, no? Ay si former Kapitan Fernando it barangay Kapataga sa Malinaw ay gin subject for search warrant kay naro anak karang bagay sa piya karang linya. Bombo Ernesto detalye, would you report please come in? Bombo Ronistong ka maligon karon nga search warrant operation sa impatin atong karon nga CIDG Atlan of course iban man kara dating karon nga Malinaw Municipal Police Station sa may party karon ita barangay Kapataga bano ka ita Malinaw kanya kada 5 ita Agagus is dating karon nga suspisado nga kaya dati karon nga kapitan no ita nasambit karon nga barangay which is ngani asang ka 54 anyos no nagahingagan kay Antonio Fernando residente mismo itasambit karon nga area no sa may bahing kara ita Kapataga bano kara ita Malinaw. So paghughog kainit atong karon nga autoridad sa atong nga CIDG ang Malinaw Municipal Police Station buan imaw no ito sambit kara nga day kara nga 9mm kara nga kalibre 9mm kara nga pistol o sambit kara nga baril mumol ni muskis nga ni kaina karon sa pagpatingat operation ito atong kara nga autoridad tag nakasayod imaw no o naka-inform kara nga katabo kara ito autoridad do anak niya ka istorya kaya gadi-gadi na karang dito tinapoy no sambit karang 9mm karang nga baril sa goay anak karon niya panimagay pero ngani hay dahil may mga figures iba karang mga records sa anak karang niya barangay katabo kara ita autoridad kaya may anak karang ginakupang karang nga baril may mga recording may mga karang nga dati nga nagapalupok may anak karang nga katutukan. Pero based ka sa pagkaroon nga si IDG Aklan, hayro pagpatong kara ipaghupot na sabit ka nga baril, ay for self-protection niya man karoon na buburon, dahil una iba makala sa may party kara ita kabukiran no itbanwa kara ita Malinaw, nga magapit ito no, sa boundary, itday karoon nga banwa ita Madalag, so rana karoon nga aligasyon, ay for self-protection niya mga iba si siyempre. Ay kagayo, no, barangay Kapataga, alin ni Moro, ano, Mingko Fernando, mandaplido, karones, ito yun nga gin Serbian it warrant? Bukod man bukod na lang itong familiar sa portion na bikara banwa it Madalag medyo abo magapit gid man sa Madalag undo Kapataga nga ron. Pihak ko nabi karon nga bukid nga portion ay Madalag gun abi di karon sa Madalag no abo karon nga mga kakulya din natin. Pero taga-sin gid ay maron taga Kapataga o mga taga Sugno dabo man nga Fernando to eh. Na karon nga portion bumulis may barangay Kapataga. Pero Kapataga anang una gid mo tumandok gid mo una. Sa may bahin kara ita dati mo nga kapitan it Kapataga Malinaw pero imong kararan kon niya panimagay hay may bahin no ita barangay Bulabod no ba mo kara ita Malinaw. Bulabod na Galimaw. Pero sendo gid serve search warrant ito sa Bulabod da. Sana karon niya panimagay no sa Bulabod Malinaw. Pero dati mga kapitan ita balik Kapataga bano kara Malinaw. Bombo Ronnie. So doon nasambit ka rin nga search warrant operation naging mariag o man ka rin nga search warrant operation alas 5 pat at aga-aga kaina no as may bahin kara it banwa it Malinaw so kaina ana interview man nato no si Police Senior Master Sergeant Trini Tangko atong karon nga officer in charge na it CIDG sa may probinsya it Aklan siguro bobo rin no atong karon nga ipabati sa mga kabumbo.
Mga kaiba natin makaroon si Police Senior Master Sergeant Rinitang Kuya atong karong officer in charge ita PNCO as well as PFU no ita si ADG Aklan. Sir, bago na tanan, good afternoon anay mo sir. May dahil man yapon kimo sir. Sir, mga kamat information investigation nato no sa search warrant ipati kayo no sa may bike ret banot malinaw kay nakara sir. Bali ro na-serve naman yun, sir. Bali sa Barangay Bulabod, Malinaw, Aklan. Rayang certain si Antonio Makahilig, sir, Fernando. Bali, imaw dating kapitan sir, Barangay Kapataga. Ito yung imaw mata nag-istorya nga, 23 years ko na mo sir naging kapitan na. Mga anong kanuro pinakaulihing pagserbisyo ng kapitan sir? Bali, last nga sir nga election sa barangay na perdi ko nimo sir. Na last term na perdi. Tagkarayang pinaka-last sir. Sige. So, paano sir nga nagpatigan kita sa nga search warrant? May mga nabaton bakit karon nga mga complaint halin sa mga una no sa mga hilapit na karon sir nga mga mga neighbor na nakaron sa barangay Palinaw nga sir? Actually, may nag-agtuyaron nga private complainant sir kana. Dahil nga may nabatian mo nakikita na sa radyo nga sa DJI medyo sako sa pag-implementar doon nga na kanit search warrant may mga baril nga hupot nga at mga lisensya sir. Mani iyay mo nagpapit ka mo nagre na kunana rin nga bagay nga parte kay sa ring subject naman. Haman ano sir complain ka na kay dating kapitan nga sir? Ay kung si kapitan ko nga kung makainom kanay ginagamit na ng armas nga panghadlok. At kung amatay kung kanay ginapagagba na pero wa mati mo panakit. Kaling ginagamit na ng armas sa pamagagba. Parang ginapakita kita na sir. Doon na pamagaging kita. Doon ginagamit na ng pamagagsa ng kainuman, maro yun. Ito ginagawa na sanda. Pero amat na ginasir no ginapop ka abimana. May time naging pagupok naman ko no. So yun pagupok na narubaril. Doon sa alleged story doon atong private complainant. Sa bilog malanggit ka complaint sir may mga previous ka nga complaint pa ka naman. Dayam lang ka na complaint niya nag-abot ka mo sa time ng makara. So mga what time niyo sir yung pati kayo nasambi ka na search warrant? Mga kayo ng gahon na-implement naman ng mga past 5 siguro mga gahon. So medyo hayag-hayag na. Gahon pa talaga. Gahon medyo magayo bilang ng lugar. Medyo neighbor na nakatong barangay hay sa Madalagon. Last to nila. Kapataga tabi sir no? Hindi, Bulabod. Bulabod Sitio Bituana. Yan. So anang kaano ta sir hay katabok kay Madalagot ta. Naut sa piya kay Madalagot ang portion. Sige ho. So mga atong kanina sir mga recovers ana karon nga pa ni may abimana. So bali na apply na mo karon era ng pistol nga 9mm. Tapos era ng homemade nga shotgun galing ay sa anang istorya ni sana sawag imo ay mabuhay ta kuno wa kandaro shotgun. Duin na tagido anang pistol nga 9mm na kana. Bali ato rin recover nang kina during search kay na. Bali do 9mm sir. 9mm. Tag shotgun nga to sir wa ta. Wa tay buhay ta kuno wa kandaro shotgun. Sige. Di no bali rin na statement subject na mo gina. Ano naman sir loaded imaw? Wow na may magasin mo pero wow niya nit bala man. Ay kung makita tabi naton sir no sa mga contributed images medyo ito aro baril nga sir sa may kapinyahan sa may ano nga to. Okay. Bali bay kina pag-abot na mo na medyo siyempre nagpakila kami nakibot siguro mo. Ga medyo nakuan sanda nga siyempre said nanda may ginahuptan sa nga baril. Nagupat siya kuan mo nga mausoy nat ideya kung paali na nato mahaboy sa guwa. Na baril. Tapos ay siyempre madugom. Tapos ay sa pagkuana na kanay siyempre gin-search naman naiwaga namon imo nga nagguwa imaw. Tapos ato nga siyempre inuhat namon no witness para habang bago mag-search tapos aron yan ako matanana nga kanay nakubaan ko na imaw. Siyempre police ko na may anang ginahuptan so ginako na mata. Sana kubaon sir ag aminado matabi makaron nga may baril matay analat ato nga inilaksa. Analat ginhaboy anang baril. Sa sinto sir nga portion na pinaagi sa bintana. Sa may likod ita anang bali anang kuan abi anang CR ay may medyo luma gon katoy mo nagusot para mahaboy na sa pagguha. Sa likod ita anang bagay ita. May palin to sir wa matanagwa sa agro anang ano kato. Gubao man yan ira nang actually gubao man daan nga likod yun sa nang bagay nga to luma man gidabi. Agiro man nga gabok ko man yan ira nang dingding.
Kargado yung masan mo datang anak baril nito. Loaded mo magasin pero what balay mo. Sige, sir. No, so, ano na sa plus tada na sa makarang sir nga ano ba? Actually, na-remit yun, mat ima na in question ni Maut, tapos taon basi nakapag-bail mat ima makarang sitwasyon. Sige. Kaina sir that time nga pagkanda na operation, giinarin mo sa nakon nga pa ni mga sir. Pag-abot binamon na siyempre, pag-approach namon na ibali, siyempre kapuway pa sana kaagahon niya na bi past 5 po lang. At least, ko lang namon. Tapos ginuhat do witness nga bago kami mag-search, siyempre magayo manabiro mga barangay elected, barangay official ito. Nga nag-usay pa kami ito niya. Masugang sana bago kami nag-conduct search. Natabo sir ng mga pagpagyo abiman sa mata. Sa una, medyo kwan sanda pero uli matay nadagamat naman sa may dahil niya istorya nga kami ay nagkuhan iya nga may paintindi namon ibasa namon kanda nga kinamatarong sa may warrant sanda paintindi namon kanda okay matakanda. Kamusta sir during that time sa nang record lang gapongkot mo ba bilang kapitan? Sa kwan matani sa nang kaya nato istorya sa nang kagawa de made mat imong klase ng kwan ng kapitan. Siyempre maka-stay ka ba 23 years kung mo ani nga karang maranay karang man ako na perde. Ano man sir mga barang nga sir may ano mataran niya license? Bali rin yan nga what license na ng baril. Wag ito lisensya. Dahil kung verify bago man naman ma-apply at warrant, siyempre verify naman kung lisensyado mo may lisensyado mong baril o sige. So, huwag matanan na sir na ginagamita sa mga sa mga pag man at mga sapat-sapat na. Huwag matanan na ginagamit, huwag matanan kwan. Sige. So, kumbaga, okay mata si Kapitan Bo, mano. Kung may mga malang kanaw, kumbaga sir, mga paagi-paagi. Pero yun, medyo na pag nagamit na pamamagag, din base sa story ron itang ruin private complainant. Siguro lang sir, yung mga mensahe ko sa about especially nga sa mga hornaton ng mga kinahuktan ka sir ng mga baril nga. Sa itong mga igmanghod, sa pamuwi sa Banway Aklan, kung may inyo nga baril nga buot lisensyado, o lisensyado man nagawa man rin pwede man yun properly turn over sa pinakmagapit nga police station or iya sa province or iya sa among opisina. For the meantime, para para sa inyong safekeeping man. Ro natabo ang makarang pares karang tabog dahil na gaban na bing kriminalidad makaroon ay may na-involved do mga baril baga siya. Ngani para maiwasan do yung bagay. Okay. So, Police Senior Master Sergeant Ring Tanggol atong karon nga YCPNC as well as if you know sa may CIDG Aklan. Sir, thank you so much sir sa oras mo to sa Mura at Kalibusan. Sir, thank you sa inyong pag-agtay sa among opisina. Okay. So, nabata na itong si Police Senior Master Sergeant Ring Tanggol atong karon nga officer in charge, no? Kung may pa-create CIDG Aklan regarding sa record nga sa Imauro Alines o YC? Officer in charge atong karon niya CIDG Aklan, no? Iya atong karon niya bahing ka Aklan Police Provincial Office Bombo Ronnie. So sana sambit ka sa maligaw man karon nga operation itatong karon niya CIDG Aklan sa karon nga almost 23 years nga nagapungko kara nga sang dati karon nga kabitan sa bahing kara dahil ka nga banwa malinaw na particular sa may bahing kara barangay Kapatagan, no? Which is nga ninabuan nga ra dahil ka nga sang kalibre 9mm karon nga baril gabis pa kara kay Police Senior Master Sergeant nga karon nga dati karon nga sang ginahuktan man karon nga baril pero hay medyo siguro baligya na kung ano na karon nga inubra. So sambilog ang karon na buol itatag karon niya autoridad mismo sana karon niya panimagay Bombo Ronnie. So I think kayo naman ang balit at karon sa LGG Aklan nag-prepare man at karon nga suspect para karon nga makabili man ng makapiyansa man sa anak karon nga nasambit ka rin nga dahil nga pag-atubangin karon nga kaso Bombo Ronnie. So haron no nasambit ka rin nga nabunas nga balita magkalin sa atong karon nga area of responsibility especially sa may bahin kara CIDG Aklan sa nasambit nga sa marion karon nga operation ay kang nga search warrant sa may bano kara malinaw. So natin report no magaling sa itong area of responsibility para sa zona libre kaya si Bombo Ernesto Fernando. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Okay, thank you so much sa report kara ni Bombo Ernesto Fernando. Baot sa raya kara nga ginkasang pag-serve search warrant
saraya karang sangka former former barangay captain it barangay kapataga pero sa sinto bulabod ay maugin naya nga servihan itaya karang search warrant. Naborong 9mm nga baril sa guwa itabagay taron init sa kon according sa PNP init sa nato sa may guwa itaya karanga naya nga panimagay, no? Sige, sa aton karanga pagpadayon pagida, istoryahan taman daya karanga kaso ni Carlo Astorias, mga kabombo. So si Carlo Astorias, ako anang unang dinali kara dati sa piyak nga estasyon Pimao, binakas na kotot batikos kara dati. Daya karanga ni Carlo Astorias. Dahil na budlay nga ni ginambay ko nga budlay nga sige lang kita bira o man kita't ebidensya. Bisan na bagon pa naton doon nga minatuod raton nga nayang isyo or balido raton nga isyo kinangyan gyapon naton it ebidensya or supporting documents ay mabudlay, no? Matastas kataya karanga kaso paras kay Carlo natastas yun mo taya karanga kaso puro cyber libel, mga kabombo kabo tarwana karanga kaso doon doon basta nga wakat mga ebidensya bisan naman pagkaninaton nga minat bisan ako may asayran kitang minatuod nga naya nga isyo pero kamalamat ebidensya una hay mabudlay taron kapin pa kon dagagko nga mga tawo ro involved. Diba? Ara nang nga kaso ni Carlo about kay former Congressman Carlito Marquez. Ra na karanga kaso parte ra kay Congressman Carlito Marquez ay siyempre sa iba naton ang badyon nga inambay ko nga ro mga project nagaagi ron sa district congressional district, ro iba nga mga project. Diba? So that's why may mga pilang bilyon, first district ag second district, diba? May mga pilang bilyon man to nga may 2.5 billion, may 3 billion sa first district ag second district nga naya nga mga intended sa congressional district para ron sa mga project. I mean kung nagagawa baga nga ron pagtalakay ni Carlo hay nayang anang ginakusahan si former Congressman Carlito Marquez nga nagbuoy daya karang 10% nga kickback sa raya karang mga project parang doyon dong daya karang ding daylan mga kabombo nga ginfile ni mawita cyber libel ni former Congressman Carlito Marquez. Agraya nga cyber libel ay sayd man naton don available man don. 5 counts pa man itaya karanga cyber libel. Pero rayang ginfile ka na. Siyempre, bilang proseso, itaya karanga nayang cyber libel, ay maroon gilang ron. Nayang aristohon kagilang. Doon yung proseso Almalin ka, aristohon kagilang karon. No? Tapos, mabail ka, ay rayang nga cyber libel. Bailable man nga kaso. Kung amat mahingyo ka pa to sa court nga ang mangayo kat certification nga ikaw kares indigent ay ganaba paroy mo karon nga piyansa dayon. No? Maron doon nga ni ay doon matay sakto karang nga proseso. Aristohon ka, papiyansahon ka, ag tapos kung may pangpiyansa ka, pagwaon ka. So si Carlo inaristo kung nagtaliwan karang adlaw, kung inabutan man imot 24 oras sa raya karang kulungan, ay kay na nakabaton kitat information nga nagpiyansa kun imaw. Itaya karang 100,000 siguro ron kung halimbawa 150,000 gali kung halimbawa nga 5 counts of cyber libel, 5 counts. Tapos ay tig 10,000 bimana roraya karanga naya nga piyansa di may 50,000 man. No? Butambagon may nagfinance. May nagprovide bail kay Carlo. Agi mau rice boko nyo tayo morot media, former media. Dating broadcaster, dating media.
Makaroon buko niya mot media ron, media influencer. Ay unay mo programa sa Facebook. No? Hay, nayang posible may nag-finance man ka na. Sana kara nga pag-bail or nag-ideya mata siguro imaw nga nayang makausoy matpagi ron nga makapiyansa kay man. Nayang bumalisod kung sa sud kat kulungan nga di ka kapiyansa matuod. Even nga ni makaron sa New Washington, sige tang bakbakanay nanda to ni Jaya, si Jaya kat si Gerson. No, sige nang bakbakanay to sa New Washington nga daywa ni Carlo. Doyon doon is may mga politiko karon nga sa likod. May mga politiko ron. Si Jaya nga may sa politiko man nga sa likod. Si Carlo nga may may politiko man sa likod. Mauron baga nga ni bakbakanay sa nang daywa. Galing masama da ng pagkatawo. Mauron baga. So ani sa update no kay Carlo ay medyo nakapiyansa mao kay na 50,000 siguro kon nayang 5 counts of cyber libel ro raya karanga nayang anang kaso. No? So maron sige matarong hearing dayon karon like kalimbawa pagkapiyansa na dayon matagyapon nung daya karang dayon matagyapon karon dong daya karang kaso. Mabuhay man doon. Mabuhay man doon ngampang ay siyempre hiniring-hiring, maawat man doon. Dayon ay may mga appeal pare kabuhay-buhay patanginang pang yung mga cyber libel ngon mga kabumbo. No? Ngani ay nayang mabudlay bisan kita sa social media rin ginambag ko bisan sa Facebook, ayaw kamot pasagasaga na sa Facebook, magpinangguyaw ka muna, agi screenshot doon base ma cyber libel kamo. Balikan ta mga kabumbo raya karang padayon nga coverage Bombo Radio sa confirmation of charges sa bahin karait ICC makaron. Radio Bombo. Oras po natin sa buong kapuluan, ganap ng ikasyam ng gabi, mga kabombo at mga ka-Star Nation. Muli ho tayong papat lang sa mga regular na palatuntunan ng Bombo Radio Philippines sa mga inaabot ng ating signal. Ito ho ang special coverage ng Bombo Radio kaugnay ho ng confirmation of charges hearing kay former President Rodrigo Roa Duterte dyan sa International Criminal Court. At mula ho rito sa Bombo News Center Makati, live ho tayo sa pamamagitan din ng ating Bombo mobile app, YouTube, TikTok at maging sa atin hong mga himpilan. Lalo na dun ho sa mga kakatune in pa lamang at hindi kanina nakaabot dun ho sa ating pagtutok sa mga kaganapan dyan sa International Criminal Court. Hayaan nyo ho at mamaya meron ho tayong recap ng mga nangyari kanina para naman sa kabatiran ng lahat. At muli mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang confirmation of charges hearing na ito ay nasa huling bahagi na at ang kasalukuyan ho na nakasalang para naman magpresenta ng kanilang panig ay ang kampo ng depensa o itong mga abogado ni former President Rodrigo Roa Duterte. Although nag-waive ng kanyang pagharap o ng kanyang attendance si former President Duterte, nariyan naman ang kanyang lead counsel na si Nicholas Kaufman, pati na yung mga miyembro ng kanyang defense team at ang ilan nga sa mga abogado galing pa sa Pilipinas sa katauhan ni na Attorney Salvador Mejaldea at ganun din itong si former Labor Secretary Silvestre Bebot Bello III, dating Land Transportation Franchising and Regulatory Board Chairman Martin Delgra at iba pa mga kabombo at mga ka-Star Nation. Bago ho tayo umusad sa iba pang mga update dyan sa bahagi po ng The Hague, nasa linya ng ating komunikasyon ang isa sa mga profesor sa usaping batas at ganun din, nagtuturo ho dyan sa University of the Philippines College of Law. Si Attorney Mike Chu, ang atin ho makakausap sa mga sandaling ito, isa ho sa mga profesor ng University of the Philippines. Magandang gabi po ang aming pagbati mula sa Bombo Radio Philippines. This is Bombo Dennis Hamito at tayo ho ay napapakinggan sa lahat ng himpilan sa pamamagitan din ng atin hong digital platform. Makikikumusta lamang ho kami, Attorney Chu, kung ano ang inyong obserbasyon dito sa itinatakbo ho ng confirmation of charges
hearing na ngayon ay nasa day 3 ng pag-usad ho dyan sa International Criminal Court. Bago pa man yung paglalagom ho nito, ano ho so far ang inyong obserbasyon, Attorney Chu, sa mga development na ito? Oo, ito talaga yung ini-expect natin, Bombo Dennis, sa confirmation of charges, no? At maganda itong pagkakataon na nagkakaroon na ng detalye at nagkakaroon na ng linaw kung ano ba yung kaso talaga laban sa dating Pangulo, kung paano nila yun ipapatunayan. At maririnig din natin sa susunod na mga araw ang bersyon naman ng depensa. So ito ay magagandang pagkakataon na pagbanggain ang mga posisyon ng partido at nabibigyan ng linaw kung paano ba ang daloy ng ebidensya at ng kaso kung magkakaroon ng paglilitis. Sa panig ho ng depensa sa pamamagitan ni na Attorney Bebot Bello na kumbaga support group ho ito from the Philippines, ika nga, no? Si Attorney Sal Panelo na dati hong Presidential Legal Counsel ni former President Duterte, and another one, si Attorney Alfredo Lim Jr. na nakapuntos raw, batay ho ito doon sa naging panayam ng media kina Attorney Bello, Lim at Panelo dyan sa The Hague. Kapuntos raw ng malaki itong si Kaufman doon pa lang sa opening ng kanyang statement dyan sa The Hague. Ngayong araw ho ay sila naman yung nagpipresenta, yung panig ho ng depensa. Ano ho ang take ninyo doon sa sinasabi nila na malinaw at maayos yung pagkakadetalye, pagkakalatag nitong si Kaufman ng mga argumento ni former President Rodrigo Duterte? Sa tingin ho ninyo, nakakalamang ang panig ho ng depensa sa puntong ito, Attorney Chu? Oo, sa akin naman ay hindi pa natin masasabi yan sa ngayon kasi yung narinig pa lang naman natin sa depensa ay opening statement. So napakaikli pa lang nung nasabi nila, no, habang pinapakinggan naman natin ngayon yung bahagi ng prosekusyon at victims counsel. So hindi ko masasabi kung meron ng nakakapuntos o may naipanalo na yung na argumento yung depensa dito bukod sa hindi naman natin alam pa ang desisyon, no. Siguro ang pagkakaintindi ko sa sinasabi nila ay merong tayong naaaninag na depensa tungkol doon sa intensyon or criminal intent na tinatawag natin sa bahagi ni dating Pangulong Duterte at kung ano man yung pagkakarakterisa nila sa pagkatao niya at kung paano niya sinambit o nasambit ang mga statements na yon. Siguro ang tingin nila ay naiparating ng maayos na hindi naman talaga intensyon ng dating Pangulo ang kanyang mga sinabi na may mga iniutos kumbaga siya sa halimbawa sa kapulisan. So hindi din ito bago sa kanila. So siguro para sa kanila kung ano yung sinasabi nila dati pa na depensa laban para sa dating Pangulo ay napakinggan na ngayon ng mga nanonood. So I think ganoon ko siya tinitingnan o binabasa kung anong sinasabi nila. So, pero kung sino ang nakapuntos, masyado pang maaga para sabihin niyan. Ayun. Kahit ho sa International Criminal Court ay hayagang sinasabi ng kampo ni former President Rodrigo Duterte doon sa kanilang even kanina sa pagsasalita may mga puntos na sinasabi itong si Kaufman na pinupolitika lamang si dating Pangulong Rodrigo Duterte ng kasalukuyang administrasyon. And hindi ho ito isang pagkakataon na banggit at ganyan yung kumbaga sentro ng kanyang puntos nitong nakalipas din na araw. And knowing na wala pa naman hong agad-agad na magiging kapasyahan dito yung International Criminal Court. At initially may mga nakalap din kami, may mga na-interview din kami from the International Criminal Court and sabi nila wala naman pakialam sa politika ang mga huwes ng International Criminal Court. Ano po naman kaya ang magiging epekto nito sa naturang kaso, yung mga ganung pronouncement na napupolitika? Sa tingin ho ba ninyo, napupolitika nga ba? Yes, so yung political statements or statements
tungkol sa politika ng Pilipinas, hindi talaga yan papansinin ng mga ICC judges kasi yung training nila ay pansinin lamang yung kung ano yung kailangan ng batas, no? Pero hindi naman ibig sabihin na yung mga political statements na yan ay walang relevance doon sa batas kasi halimbawa yung statements tungkol sa kung paano nakarating si dating Pangulong Duterte sa Hague ay may kinalaman yun sa paglaging pag-question ng depensa doon sa kanyang pag-surrender na isa ding issue na sinasabi nila na legal na issue. Halimbawa yung mga political na statements kung paano lumaki si dating Pangulong Duterte at ano yung kanyang promises sa kampanya ay pumupunta yan doon sa punto kung meron bang polisiya ng neutralization doon sa war on drugs, no? Nakasama din naman sa legal na mga tanong. So pero naiintindihan ko din na ang depensa at lahat naman ng nakikilahok sa prosesong ito, alam nila na nanonood ang marami na nasa Pilipinas. So pinapanood sila ng mga supporters ni dating Pangulong Duterte at yung mga hindi rin. So parte ng kanilang komunikasyon ay hindi lamang sa korte, nagko-communicate din sila doon sa taong bayan ng Pilipinas. So kaya ginagamit, I think part yun, ginamit yun ni Attorney Kaufman na plataforma para masabi sa mga nanonood mula sa Pilipinas na ito yung inihalal yun na Pangulo noon, hindi naman siya nagbago, ganito pa rin siya at mahal pa rin niya yung Pilipinas. So I think may halong politika talaga. Pero kung papansinin niyo ng mga huwes, papansinin nila pero hindi yun bibigyan ng halaga. Okay, there's something na lumitaw nitong araw ng Martes at may lumutang na aligasyon ng suhulan at binabanggit nga I think mga 56 million yata yung tinutukoy doon para daw sa International Criminal Court Prosecutors investigator at meron nagsalita pa na 18 na connected sa Marines dati at may revelasyon sila tungkol doon sa issue ng suhulan. Ngayon parang ang tawag dito ng marami yung maleta scandal. May mga mula sa panig ng mga mababatas sa lower house na pinangalanan dito ng kampo nitong si Attorney Levito Baligod at nung 18 na individual at karamihan po sa kanila ay dating tauhan ng Philippine Marines. Ano ang pagtingin po ninyo dito in terms of timing, motive, kung meron man na nahihiwatigan kayo bilang isang abogado? Walang issue ng forum shopping, no? Kasi magkaibang sistema sila. Yung forum shopping ay namimili ka ng plataforma o korte sa isang jurisdiction, no? So wala namang issue yun at mafa-file nila yung kaparehong kaso dahil meron tayong batas sa Pilipinas, yun ng RA 9851 na ginamit surrender sa dating Pangulo na nag-penalize din ng crimes against humanity. In fact, dapat nga yun yung nangyari, di ba? Hindi naman makakapasok yung ICC. Oo nga, no? In terms of yung presence, okay. Ito lamang, itong tungkol dito sa punto ng na mga aligasyon ng kumbaga pagka ang naakusahan kasi yung mga local politicians natin dito dito yung re-resolbahin. Kaya lang ang kinakaladkad kasi doon sa recent development ay parang yung mismo mga investigators from the International Criminal Court. So ano kaya ang magiging epekto nito in terms of mga revelations po na yun, mga expose, Attorney Chu? Sa tingin ko hindi ito makaka-apekto sa proseso ngayon laban kay dating Pangulong Duterte. Walang kinalaman ang mga bagay na ito doon sa kung ano yung kinokonsidera ng mga huwes sa pretrial chamber 1. Bali na siguro magkakaroon lamang kung halimbawa ay ang mga aligasyon na ito ay may kinalaman sa mga abogado ng prosekusyon
at siguro sa abogado ng common legal representatives of the victims, kasi parang may mga regulasyon din ang korte tungkol sa administration of justice, no? Pero kung hindi yan yung issue, kung walang issue dun sa mga abogado na direktang nakikilahok sa proseso, hindi yan makakaapekto sa proseso. Okay. So, ano po naman yung dapat maging trato ngayon doon sa mga binanggit na, well, yung mga tinukoy na co-perpetrators, ika nga, no? Dapat bang kusaho na sila na isyuhan ang lookout bulletin order o kaya naman ay hold departure order prior doon sa issuance ng warrant of arrest ng International Criminal Court? Pwede ho ba itong gawin in legal perspective batay dun sa mga jurisprudence sa nakalipas ng mga pagkakataon na napag-aralan po ninyo, Attorney Chu, dito sa ating bansa? Wala kasi tayong basihan sa pag-issue ng lookout order or iba pa, no? Kasi hanggat hindi natin nalalaman kung meron bang warrant, lahat ng karapatan sa movement ay meron din sila. So, feeling ko mahirap gawin yan. Siguro kung alam na ng otoridad na merong warrant, hindi lang pinapaalam sa publiko, pagkakaroon sila ng basihan na mag-issue ng mga immigration action na ganyan. Pero habang wala yung warrant ay dahil nga lahat naman sila ay presumed innocent, no? Wala namang basihan para hindi sila payagang gumalaw. So I think mahirap kung walang warrant. Okay, ito ho, maidugtong ko na lamang. Wala po bang sa tingin ninyo nalalabag na batas yung ginagawang monitoring? May admission kasi ng monitoring effort ang panig ho ng Department of Interior and Local Government among those personalities na pangalanan bilang co-perpetrators. Pero sabi nila monitoring yung kanilang ginagawa. Hindi naman ho nila qualify kung what particular type ng monitoring. Pero sa aspetong legal, nararapat ho ba ito? Angkop ho ba ito? Pasok ho ba ito? So umiral nating batas yung pag-monitor despite na wala naman talaga pang warrant of arrest para ho sa kanila ang International Criminal Court at o kahit ang korte dito sa Pilipinas related to that particular issue, Attorney Chu? Depende siguro kung anong klaseng monitoring, no? Kasi kung yung tinitingnan lang kung ano ang galaw, saan pumupunta, sa tingin ko wala naman kasi parte naman yan ng normal na investigasyon na ginagawa ng ating mga ahensya. Kung ang klase ng monitoring ay mas intrusive, for example, syempre meron tayong mga kailangang hingan ng permiso kapag ang pinag-uusapan natin ay yung mga wiretapping or iba pang surveillance method, yun siguro may issue ng intrusion. Pero kung ang monitoring na pinag-uusapan natin ay inoobserbahan ang kanilang galaw, sa tingin ko wala namang parte naman talaga yun ng investigasyon. Okay, with that, maraming salamat po, Attorney Chu, sa pagpapaliwanag dito sa mga bagay-bagay po na ito at malaking tulong para dun sa mga observer, mga kababayan ho natin na nakasubaybay din dito ho sa mga development na ito, at least guided ng may kabatiran sa batas. At thank you so much sa inyo pong inilaan na pagkakataon, oras na makapanayam dito sa Bombo Radio Philippines. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, nakausap po natin si Attorney Michael Chu, ang isa ho sa mga profesor ng University of the Philippines College of Law, at yan ay may kinalaman ho dun sa obserbasyon niya, pagtingin sa aspeto ng mga batas at ganun din sa kanyang kabuang perspective dito ho sa umuusad na kaso laban kay former President Rodrigo Roa Duterte dyan sa International Criminal Court. Recap muna tayo mga kabombo bago ho natin ipasok itong pagpapatuloy ng confirmation of charges sa hearing dyan pa rin sa International Criminal Court upang lalo na para ho dun sa mga late tuners natin na gusto hong mabalikan
yung ilang mga pangyayari ho kanina. Atin hong alamin yan sa kabuuan ng pagtutok dyan ni Bombo Genesis Aracho. Bombo Dennis, mga Kabombo Caster Nation, sa nagpapatuloy nga na pagtutok natin dito sa ikatlong araw ng confirmation of charges hearing ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Dumipensa ang legal counsel o lead legal counsel ni dating Pangulong Duterte sa paggamit ni dating Pangulo ng pagbabanta at mga pagmumura sa kanyang mga public speeches noong siya pang Pangulo ng Pilipinas. Sa naging unang presentasyon nga ni Attorney Nicholas Kaufman sa ikatlong araw ng confirmation of charges hearing ng dating Pangulo, tinukoy niya ang mga talumpati ni Duterte bilang bahagi ng kanyang karaniwang pagbibigay mensahe. Binalikan din ni Kaufman ang mga naunang presentasyon ng prosecution at ng Office of Public Counsel for Victims ukol sa hayagang pag-uutos ng dating Pangulo sa mga law enforcer na patayin ng mga drug suspect o mga drug lords kasama ang kanyang pagbabanta na siya mismo ang papatay sa kanila. Depensa ni Kaufman, ang tanging sinasabi ng dating Pangulo ay gumanti o nagipagbarilan sa mga drug suspect kung lalaban namang ito. Nais lamang anya ng dating lider ng Pilipinas na maprotektahan ng mga pulis at sa halip na mapatay sila ay mas mabuting ang mga drug suspect ang masawi. Binatikos din ni Kaufman ang Philippine media dahil nga sa umano'y pagpukus daw ng media organization sa mga malalaswa at mahahalay na pahayag ng dating Pangulo na ginamit niya ng prosecution para patutuhanan na mayroong kill marching order ang dating Pangulo sa mga pulis sa ilalim ng drug war. Inakusahan din ng lead legal counsel ang prosecution na pinili lamang ang kanilang mga nais ipakita sa kanilang mga presentasyon nitong nakalipas na 2 araw at binaliwala ang konteksto sa maraming mga mensahe at kautusan ng dating Pangulo. The defence's criticism will be confined only to the prosecution's document containing the charges, which governs these proceedings, not what has been reported elsewhere in the media. It's not the defence's role to give an alternative narrative, nor to give an explanation for the facts and figures presented by the prosecution. The defence's role is simply to persuade your honours that Mr. Rodrigo Duterte should not remain in detention for years to come. Kaufman sa prosecution dahil sa ang target ng pag-atake ay hindi ang mga Pilipino sa kabuuan kundi tanging drug personalities anya dito sa Pilipinas. Itinanggi rin ng abogado na mayroong kill list o high value target list sa panahon ng dating Pangulo taliwas sa naging presentasyon ng prosecution nitong nakalipas na araw. Gihit ni Kaufman, walang matibay na ebidensya o mabigat na ebidensya sa kaso laban sa dating Pangulo taliwas sa claims ng prosecution na kaya nilang i-convict ang dating Pangulo sakali mang tumuloy ang kanyang kaso sa trial. Now, even if the former president did promulgate an organizational policy of eliminating suspected criminals and drug pushers, which he most definitely did not, this policy did not and could not constitute an attack directed against a clearly definable civilian population. Firstly, the segment of society victimized cannot be said to display objective characteristics distinguishing them from other members of society and thus rendering them susceptible to an attack. After all, how does one define a suspected drug pusher or suspected criminal for the purposes, let us say, of count 1, where there were no HVTs or high-value targets or Binigyang din ni Attorney Kaufman ang kanyang pangunahing obserbasyon sa naunang 2 araw kung saan sinabi niya walang direktang ebidensya o direct evidence na nagsasangkot kay dating Pangulong Duterte doon sa 49 na krimen na nagsisilbing basehan ng Crimes Against Humanity case ng dating Pangulo. Ito'y sa kabilaan niya ng mga naunang presentasyon ng prosecution sa nakalipas na 2 hearing. Ayon pa sa lead defense counsel ng dating Pangulo, ang mga figure na ginamit ng prosecution tulad ng bilang ng mga nasawi o na-neutralize sa ilalim ng drug war ay labis-labis o nasubrahan. Nabigo rin ang prosecution na ilagay ito sa tamang konteksto. Naglabas din si Kaufman ng ilang memorandum at command circular na inilabas noon ni dating Philippine National Police Chief na noon ay kilala pa bilang Director General Ronald Bato de la Rosa.
Nakasaad dito na kailangang sundin ng mga pulis ang operational procedure na inilatag ng Pambansang Pulisya ng Pilipinas bilang pagsigurong napuprotektahan ang karapatang pantao. Sa huling banda ng mensahe ni Kaufman bago ang session break, nanindigan itong walang nilabag na batas ang drug war ng nakalipas na administrasyon. I shall just cite one question and answer from the media interview on which the prosecution relies at paragraph 27 to prove that De La Rosa, when talking about instilling fear in the hearts of drug users, was actually proposing a policy which was anything but criminal and totally supportive of the main tenet of the defence, namely that the only use of force would be that envisaged by way of self-defence. And I quote, question, Sir, you mentioned about instilling fear. When you instill fear, how do you ensure that you do not violate human rights? Bahagi yan, Bombo Dennis, ng pagpresenta ni Kaufman doon sa memorandum circular na inilabas noon ni dating Director General Ronald De La Rosa na ngayon ay senador ng Pilipinas. Tinukoy din ng abogado sa kanyang ikalawang presentasyon na ang isa sa mga testimonya ng isang murderer o mamamatay tao na naglahad ng umano'y common plan na ipinatupad ng Duterte administration sa kabuuan ng drug war. Bagaman hindi na pinangalanan ni Kaufman ang sinasabi niyang mamamatay tao na naging witness ng International Criminal Court, sinabi niyang nabigo itong ilahad ang koneksyon ng common plan ni dating Pangulong Duterte at sa mga opisyal na dokumentong naglalaman ng direktiba ng dating Pangulo o kung hindi man direktiba nitong si General De La Rosa, ang dating chief ng Philippine National Police. In any event, what the prosecution has not told you and what it has not shown you by way of its opulent images on the video screen is that the supposed criminal blueprint set out in Command Circular 2016, number 16 of 2016, is totally negated by the content of the document itself. Let us take a look at paragraph 8E and F of the very same Command Circular, number 16 of 2016, which states quite clearly that all operations should strictly observe the rights of the accused enshrined in the Philippine Constitution as well as international law and human rights. Why, I ask you, did Mr. Edward Jeremy, counsel for the prosecution, in his very eloquent and gilded address, not screen this part of the Command Circular? After all, this Command Circular, as elaborated by Ms. Robin Croft, was the very essence of his criminal common plan, in writing. Sa huling bahagi ng second session, Bombo Dennis, mga kabumbo, binalikan ni Attorney Kaufman ang kaso nitong si Ali Muhammad Ali Abad al-Rahman. Siya itong dating Sudanese militia leader na kilala rin bilang si Ali Kusaib. At dito ay malinaw anya ang naging desisyon ng International Criminal Court judges na guilty itong si Ali Kusaib na kinalaunan ay nakilala ito bilang Ali Kusaib Trial sa International Criminal Court. Ito ay sa kasong war crimes at crimes against humanity dahil sa mga patayan, panggagahasa at pangapi sa maraming mga Sudanese. Ito ay taliwasan niya sa presentasyon ng Office of the Prosecution nitong nakalipas na 2 session na walang bigat kundi pawang limitado lamang sa mga speeches ng dating Pangulo na wala daw akma o tamang konteksto. Would Rodrigo Duterte's withdrawal from this criminal scheme to target suspected criminals, as alleged by the prosecution, have led to the avoidance of these 78 deaths? Let us see where this test is set out in the Ali Kusaib trial judgment. Paragraph 796.
Bombo Dennis, ng presentasyon ni Attorney Kaufman doon sa huling bahagi na ng second session ngayong third day ng nagpapatuloy na crimes against humanity na against kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. May abiso na dito ang International Criminal Court. So patuloy pa rin tayong nag-aabang dito sa susunod huling sesyon ngayong araw na ito. Back to you, Bombo Dennis. At tama yan mga kabombo, no? Bombo Genesis at mga Kastar Nation na rin. Dahil nasa huling bahagi na ang confirmation of charges hearing at inaasahan magtatapos ito bandang alas 10:30 ng gabi. So tutunghay tayo mga kabombo, mga Kastar Nation sa huling yugto nito sapagkat ang presentation na nakatakda ngayong Huwebes ay para sa panig ng depensa. So ano ang kumbaga huling hagkis ng mga argumento na ilalabas nitong si Nicholas Kaufman. Ating antabayanan yan mga kabombo at mga Kastar Nation. Usually, dyan na tumatatak kung ano yung bigat ng mga argumento ay ibinubuhos talaga ng panig ng depensa sa huling parte. Although, iba-iba naman yung diskarte ng mga abogado. Pero dito kasi sa International Criminal Court, may mga puntos kasi na iniisa-isa kanina ni Kaufman, yung tungkol sa mga salita kagaya ng neutralize, kagaya ng oplantokhang at maraming iba pa. Pero yung tungkol dun sa pagkamatay ni na Rolando Espinosa at Paruhinog ay hindi kabilang doon sa mga lubos na nahimay nito si Kaufman. Bagay na kung mapapansin natin, ginamitan din ito ng words na kagaya ng yung pag-qualify doon sa pangyayari as na-neutralize. Pero hindi pa ito nabanggit ni Kaufman, so baka dito sa huling bahagi ay kanyang matakel yung tungkol doon kina Espinosa at Paruhinog. Bagay na naging laman din ng mga argumento ng panig ng prosecution at yan yung naging lalahad ng panig ng mga nag-aakusa laban dito kay former President Rodrigo Duterte. At kung ano yung pinakamabigat na iiwanang mga kataga nitong si Kaufman at tinhuyang aantabayanan mga kabombo. Kagaya nung ginawa din niya noon pong unang pagharap sa pamamagitan ng presentation o yung kanilang opening statement noong araw ng Lunes sa pagbubukas nitong confirmation of charges hearing dyan pa rin sa International Criminal Court. So oras natin mga kabombo ay 30 minuto na, makalipas ang alas 9 ng gabi at tayo'y nakaantabay pa rin anumang sandali mula ngayon ay magre-resume na itong confirmation of charges hearing ng International Criminal Court. At bukas naman mga kabombo ay inaasahan na si sentro ang pagtalakay dun sa issue ng pagkakapiit nitong si former President Rodrigo Duterte. Although, nag-waive na rin siya ng kanyang pagdalo dun sa naturang proceedings at pinauubaya na sa kanyang mga abogado yung pagharap para dun sa kanyang detention issue na iniaapila din ng panig ng depensa. So yan yung atin namang tututukan bukas bandang alas 5:30 ng hapon at tatagal din hanggang bandang pasado alas 10 ng gabi. Bukas naman yan mga kabombo at mga Kastar Nation. Meantime, ito ay konting mga recap lamang ating binabanggit upang maihanda natin ang ating mga sarili dun sa huling yugto. Final hour stretch nitong confirmation of charges hearing dyan pa rin sa International Criminal Court. At nitong nakalipas na araw, nababanggit ng ating mga correspondent dyan sa Dahig, yung mga rally o yung mga sa panig ng depensa, show of support. Sa panig naman ng mga kontra kay former President Rodrigo Duterte. Kinus-protesta nila yon against the former President at dun sa mga hakbang na ginawa ng Duterte administration, yun, meron din silang bukod na aktibidad. Mabuti na lang at hindi naman nagkakaroon ng pagkakataon na sila ay magbanggaan doon. Dahil hindi pinapayagan ng mga otoridad dyan sa Dahig
na magkaroon ng sabay na programa, yung magkabilang panig. So, binibigyan ho sila ng magkahiwalay na oras upang maidaos yung kanilang mga programa and at the same time ay mapanatili yung kapayapaan, kaayusan dyan ho sa dahig mga kabombo at mga ka-Star Nation. Marami din ho yung nag-aabang dyan sa proceedings, even sa labas ho ng International Criminal Court ay may presensya ng atin ho mga kababayan at doon din sa iba pang mga lugar dyan sa Netherlands ay may mga nakaantabay din ho mga kabombo at mga ka-Star Nation na kababayan natin na nakaantabay dito ho sa kaganapan at hinihintay kung ano magiging kapasyahan ng International Criminal Court. Although, hindi pa naman agad-agad inaasahan na mapagpapasyahan ang naturang kaso kung uusad na ho ito sa full trial o kaya naman ay ganap na ibabasura yung mga reklamo against the former president. Although, may mga pahiwatig na ho hinggil dyan. Pero, syempre, subjective ang pananaw ng panig ng depensa at ng prosecution. Tutok na ho tayo sa mga kaganapan sa International Criminal Court. I'd like to begin with an oral ruling regarding the redactions made to the transcript and direct broadcasting today. The Chamber notes that redactions were made to the transcript and to the direct broadcast of the hearing subsequent to an application by the prosecution and which was opposed by the defense. The application of the requested redactions apparently would be a problem and could lead to hearings being held in closed session. The Chamber wishes to recall an earlier ruling during which the Chamber stressed that it is up to the parties and participants to ensure that their submissions are worded in such a way as to avoid going into closed sessions, thus ensuring the transparency of the proceedings and to avoid the disclosure of confidential information. The Chamber would remind the parties to comply with these instructions. Furthermore, the Chamber is of the view that the information that was asked to be redacted and also from the direct broadcast today were limited to identifying information of witnesses and victims mentioned during the submissions. The defense disclosed information on several occasions that allowed for the identification of victims and witnesses. For example, positions held and nicknames, things that must not be disclosed so as to ensure the protection of witnesses and victims. The redactions had only to do with identifying information and were not as general redactions to the events within the case. This was the appropriate recourse to implement the Chamber's duty to protect the safety and well-being, including psychological well-being, the dignity and privacy of victims and witnesses in accordance with Article 68 of the Rome Statute, without having to hold the hearing in private or closed session. Thus, the Chamber has decided to maintain the redactions that were applied earlier and reminds the defense not to disclose information that may not be necessary and information that could identify witnesses and victims in accordance with Article 8 of the Code of Conduct of Counsel. I thank you very much. And Mr. Kaufman, you may now proceed.
and continue your submissions on the merits. You have until 3 p.m. Thank you very much. President, as you can see, we have a number of yellow post-its on our table here. These are the document identification numbers of all the matters that I'll be talking about. But since we only have until 3 and until 1 hour tomorrow morning, I can provide the ID number if necessary, but I will move on, and we promise to give the Chamber at the conclusion of the hearing the full ID numbers of everything that I've talked about. And if the prosecution obviously wants something as well, he can... Afternoon, Madam President. I would just ask my friend if he can read out the tab numbers, because every item per the Chamber's instruction has a tab number. So even if my friend doesn't read out the entire ERN of the page he's citing, the lines, if he gives us a tab number, at least we can check his homework in real time. Merci beaucoup. Thank you very much. Counsel, are you in agreement with this position taken by the prosecution? Well, the representative of the OTP. Mr. Kaufman, yes, ma'am. Judge Motik, please proceed. Come to ask myself another question concerning the nature of a common plan theory which applies equally to its subjective requirements. Has the prosecution shown substantial grounds to believe that Rodrigo Duterte's implementation of its fantasy criminals scheme was of such a nature that the murders detailed in its 49 charged incidents would have ensued as a virtual certainty in the ordinary course of events, and that he foresaw that they would occur as a virtual certainty in the normal course of events? Let us take a moment so that I can assure you that these wonderful words, virtual certainty, actually do exist in the court's case precedent and are not a fiction of my own. If you will, please display the first of 2 citations from the Abdul Rahman, otherwise known as the Ali Kushaib trial judgment from 2025. First of all, paragraph 795. While the common plan between individuals need not be specifically directed at the commission of a crime, it must nevertheless involve a critical element of criminality, meaning that in the context of the specificities of the case, it was virtually certain that the implementation of the common plan would lead to the commission of crimes. We can have a look at paragraph 706, and it talks about the general knowledge requirements, which I am sure your honours are very familiar with. So, with respect to the question whether the common plan entailed the occurrence of murders as a virtual certainty, the answer is an emphatic and resounding no. First of all, let us recall what the prosecution defines as the former president's list of high-value targets, what the media calls the kill list, and what one of Mr. Edward Jeremy's quoted witnesses referred to as the dead list. The number of individuals on this so-called kill list, the very list on which the prosecution relies to show that the knowledge that death would ensue, is 4,817. Those who are actually neutralized dwarfs in comparison and stands at 248. So, assuming that neutralized actually means killed, which it does not, then there is no virtual certainty attributable to Rodrigo Duterte that death would ensue from this kill list. Rather, a 5% chance. Let us have a look at a bar chart.
for exactly the same figures used by the prosecution as distributed geographically. I now turn to the issue of control, as it did or did not manifest itself in the crime base. In other words, can it safely be argued that substantial grounds exist to believe that Mr. Duterte's supposed diktat filtered its way down from his mouth and via his co-perpetrators to those who were supposedly going about committing these murders? How has the prosecution shown the concept of automatic compliance, or even virtually automatic compliance, so essential to its pyramidal structure? Well, by and large, and judging from Ms. Robin Croft's submissions, it would appear that the concept of automatic compliance is substantiated by reference to subjective comments made by perpetrators who talk about their will being controlled. For example, transcript, page 37, line 7 onwards. I felt like that I didn't have any choice but to follow their orders. It wasn't possible not to obey his commands. Another example. Transcript, page 38, line 17. Co-perpetrators controlled the will of the physical perpetrators. End quote. According to the prosecution, members of the Davao Death Squad had to seek clearance from Mr. Duterte to conduct killings in Davao City. For this wild assertion, the prosecution relies once again on the evidence of criminals it has recruited, all of whom are inherently unreliable because of their being self-confessed vicious murderers, testifying in return for virtual immunity from proceedings at the ICC. We shall analyze the testimonies emanating from these individuals in detail later in my submissions. Now, I can see Mr. Nichols scribbling away there, but I shall be referring to what are called statements of limited use. As for the other modes of liability charged, ordering under Article 25(3)(b and Article 25(3)(c), aiding and abetting, as I have said, no smoking gun, no evidence of a direct order, solicitation, or inducement with respect to any one of the 49 incidents. No documentary record exists of a presidential order. So how could these orders have been transmitted for the purposes of Article 25(3)(b)? Well, unless Mr. Nichols envisages mental telepathy, I think that we can discount ordering. The prosecution has failed to elaborate in its oral submissions what it means truly by soliciting. If it means the ambiguous public speeches, then it is difficult to reconcile the frequent exhortations to self-defense with soliciting, unless, of course, you accept that Mr. Duterte super craftily inserted these exonerating comments into his speeches in order to craft himself a defense when the day of reckoning would come. As the prosecution asserts, speaking with a forked tongue, sometimes speaking his mind, sometimes saying what he wants you, your honours, to hear. Furthermore, generalized statements months before specific incidents do not establish causation
or instruction. For aiding and abetting, there is no reliable evidence that Mr. Duterte provided practical assistance, encouragement, or moral support that substantially affected the commission of a crime, with knowledge of the perpetrator's intent. And finally, on modes of perpetration, modes of liability, I would beg you not to take heed of Ms. Paulina Masseter's assertion that Rodrigo Duterte failed to prevent or punish. The prosecution has not charged command responsibility under Article 28. And the reasons for that are clear. It is the same reason why it cannot prove ordering. There is no ascertainable chain of command descending from Duterte at the top via the co-perpetrators, so-called co-perpetrators, all the way down to the crime base. As I said, it all breaks down at the level of the co-perpetrators. And I would ask you very respectfully not to exercise your discretion to requalify pursuant to Regulation 55, the regulations of the court. But if you do, and you shouldn't, I respectfully submit, you should order the prosecution to resubmit its document containing the charges and its pre-confirmation brief as amended, and to release Mr. Duterte in the interim. Now, I have finished that section of my submission, and I will now turn to the witnesses themselves, and I will be very careful not to mention anything that I'm not meant to. And I will discuss, first of all, the general reliability. A genuine criminal investigation is meant to be directed at establishing the truth. It is meant to elicit facts in an impartial manner and not to present witnesses with a preconceived idea and to seek confirmation thereof, whether it be by way of leading questions or anything else. By this, I mean that the golden thread linking practically every one of the interviews of the prosecution's so-called insider witnesses, who are, for the most part, ruthless criminals, is the a priori targeting of Rodrigo Duterte. In my submission, no real attempt was made to perform this duty of examining exonerating circumstances, or even to establish the existence of other actors who might be responsible for the high incidence of deaths in the context of the war on drugs. Most prosecutors will collate the evidence and thereafter analyze it and decide whether to prosecute with a view to obtaining a reasonable prospect of conviction, which is indeed the standard supposedly applied since Mr. Karim Khan assumed the role of chief prosecutor. A prosecutor is not meant to choose his target in advance and then find the evidence to support a preconceived desire. Now, I'm not going to engage upon a wholesale forensic analysis of the credibility of each and every witness. I am long enough in the tooth to appreciate that issues of credibility and weight are not normally litigated at confirmation, but are left to trial. This case, however, is unique. And as I have said, the prosecution's star witnesses are self-confessed murderers. And most of their statements were taken by the prosecution's investigators with the assurance of limited use. Namely, that anything self-incriminating
would not be used against them in proceedings at the ICC. Although Mr. Nichols will undoubtedly tell you that these agreements of limited use are not to be understood as the grant of immunity from prosecution, for all intents and purposes, they are. And I am prepared to wager that we will not see even one, not one, of these incriminating witnesses in a dock at this court, nor in a dock at any court anywhere in the world, after they have been rehoused and given protection at considerable expense to the state parties funding this court. I do not think that I would be alone either in believing that there is something morally repugnant or even questionable from a public policy standpoint to shield not only one, but a number of murderers from prosecution at the ICC just in an attempt to nail Rodrigo Duterte. Indeed, in many common law jurisdictions, the use of a self-avowed murderer to convict an alleged murderer would normally entail vetting and scrutiny of the highest order. Those words, if I'm not mistaken, come from the Crown Prosecution Service's instruction manual. Public source. In fact, I would suggest that it would normally only be approved, firstly, when it is considered of more value to have a suspected person as a witness than as a possible accused. Secondly, whether obtaining the conviction of an alleged murderer is more important than the release of a self-confessed murderer. And finally, whether it is likely that a conviction could be obtained without the cooperation of the self-confessed murderer, or a number of them. Even after this vetting process, most courts in common law jurisdictions require an evidentiary supplement before relying on the sole testimony of a cooperating criminal witness, or what is otherwise called an accomplice witness. Such an evidentiary supplement in legal parlance is called corroboration, and rules exist governing what may be deemed suitable corroboration. I'm pretty sure that these considerations were never considered by the prosecution, for one very simple reason. At least two of the most prominent accomplice witnesses were offered up to the prosecution on a silver platter, and I cannot say by who in open session. Neither the Rome Statute nor its accompanying texts regulate the way statements of limited use are employed. I would like the pretrial chamber to consider the way academics and the prosecution itself has qualified the implementation of limited use statements in the past. And I quote from paragraph 49, which is open source, of a chapter on the Office of the Prosecutor in the 2022 edition of the Max Planck Encyclopedia of International Law, written by no less than Judge Betty Hola of this court. And I quote, "One of the agreements the OTP may enter into during the investigation is an agreement with a person suspected of committing crimes within the jurisdiction of the court, is to provide a statement of limited use. The idea is that the person provides the Office of the Prosecutor with an oral or written statement for the purpose of pursuing leads or developing additional information or evidence on the condition that the statement will not be used against the interviewed person except as stipulated in the agreement.
The purpose of such agreements is to ensure cooperation of so-called insider witnesses whom the OTP does not intend to prosecute, but are expected to provide key information or evidence against other, usually more senior suspects. Judge Hurler was effectively relying on footnote 20 to the prosecution's own filing, number 1118, in the Bemba Article 70 case, which states the same thing. Both sources stressed that limited use statements should be used as a rule to pursue leads or to develop information, but not apparently, outright at any rate, to serve as the key and main testimony against a suspect. In my opinion, there is a good reason for this, and it is contained in the wording of Article 54, 3d of the Rome Statute, which is cited as the statutory basis for limited use statements. The prosecutor is entitled to enter into such agreements granting limited use on condition that the agreement would not be inconsistent with the statute. And I stress those words, not inconsistent with the statute. Using the evidence of self-confessed murderers to obtain leads or develop evidence from other sources, I would suggest, is consistent with the statute, as mentioned by Judge Betty Holler. To give a get-out-of-jail card, however, to a whole bunch of murderers in order to fix liability to another, albeit pre-selected individual, also selected of murder, is, in my opinion, totally and wholly inconsistent with the object and purpose of the Rome Statute, which, according to its preamble, oft cited by the victims and the prosecution, is dedicated to the eradication of impunity. In my opinion, granting immunity to a murder suspect for core international crimes would be seen as undermining the object and purpose of the Rome Statute. Accordingly, I would ask the Chamber to find the statements of those witnesses afforded such limited use and to be of negligible evidentiary weight. Another issue pertaining to the general credibility of the prosecution's witnesses is the way in which they were recruited. In my opening remarks a couple of days ago, I talked about the general fairness of pursuing charges brought by a prosecutor who was formerly a representative for more than 100 victims of Mr. Duterte's alleged crimes. I also talked about a recorded telephone conversation in which one of the participants bragged about acting as President Marcos Jr.'s silent partner for channeling witnesses to the ICC. Apparently, I raised the presidential spokesperson's hackles considerably. So let me quote a bit more so that I can assure her that my cognitive faculties, which she doubted, are in fact intact. And this is what this covertly recorded individual, who I'm forbidden from naming, said. They cooperate through me, since I don't hold a position, redacted. But we are able to do it. So what? What happened here is an ICC investigator will give me a list of witnesses, documents they need to bolster the case against Duterte,
then I provide it. I give it to the different agencies so it can be approved. There are witnesses who need a pardon. I get the authority from the President, and they are granted a pardon. Basically, like that, it becomes a priority mission of the government. I don't think I've disclosed here, Madam President, any working methodology of the Office of the Prosecutor. So now I turn to the incidents themselves, the 49 incidents. The prosecution invites you to view these incidents as the manifestation of a much larger pattern. To quote the prosecution's very words in filing number 330 at paragraph 5, the 49 incidents are a non-exhaustive list of examples of the conduct underlying the charges. Indeed, the prosecution speaks of thousands of victims in toto, data sets, and patterns of violence. Now, the defense does not deny that much drug-related violence did occur. It was occurring before Mr. Duterte assumed the reins of power and continued, as we have shown, by way of a sharp increase after he left office. But these grandiose visions of the prosecution are of no avail if the core criminality and incidents alleged in its document containing the charges are not made out. So the question before you is whether there are substantial grounds to believe, firstly, that each of these specific incidents were unlawful killings, namely, deliberate acts of murder, and secondly, that they were knowingly committed to further the criminal objective of the so-called common plan or the state organizational policy with which it has been conflated, and finally, that they are indeed attributable to Mr. Duterte under a recognized mode of liability. Preempting a possible defense, always a good tactic for a prosecutor, unsure of the strength of his own case, there is a heavy reliance on expert analysis of data sets to argue that reported instances of self-defense were statistically improbable. Let me stress that it is the defense's view that if the contextual case depends on the scale of victims, namely thousands, as alleged by the prosecution, then establishing the evidentiary integrity of each charged incident is imperative. In other words, the defense firmly submits that the pretrial chamber should not commit any one of the 49 incidents to trial unless it concludes that there are substantial grounds to believe that Mr. Duterte's criminal linkage and liability has been established for each one. When these 49 incidents are disaggregated and examined one by one, as the statute requires, we submit, what becomes apparent is not the cumulative strength, rather the recurrence of certain symptoms of inherent weakness in the evidence. These weaknesses fall into 6 broad categories. The first is the over-heavy reliance on the testimony of cooperating witnesses who are inherent criminals with an inherent propensity to be unreliable and whose statements, as I mentioned, are not corroborated by external evidence. The second, hearsay attribution, or in less legal parlance, incriminating statements heard from a source twice or even 3 times removed.
The third weakness, which infects the evidence, is the fact that some of the victims are unidentified, making it virtually impossible for the defence to pursue its own lines of inquiry. This weakness affects at least 9 out of the 49 incidents. The fourth weakness, documentary records, such as police and forensic reports, are at variance with and are contradicted by testimony of a single prosecution witness. Fifth, the hoary old chestnut of conflicting statements emanating from 2 or more witnesses testifying to the same event, some contradicting one another, some contradicting even themselves. And finally, the sixth weakness being the repeated absence of any evidence to link the hitmen to our client, despite the prosecution's best efforts to chivvy such linkage out of them. The defence will now show how these identified weaknesses reduce below the substantial grounds threshold the evidence for these incidents in the 3 counts as they appear in the document containing the charges. Count 1, the alleged murders during the mayoral period. Count 2, alleged murders of HVTs, the high-value targets, during the presidential period. And count 3, barangay clearance operations also during the presidential period. So I shall start with count 1. As we know, the first cluster of incidents falling under count 1 concerns the so-called and totally fictitious Davao Death Squad period. This concerns incidents 1 through 9 of the document containing the charges. The prosecution's attribution theory here is straightforward, that Rodrigo Duterte, as mayor, authorized killings through intermediaries. But when the evidence for this count is examined, as I've already mentioned, not one witness can say that he heard the mayor give an order to kill. The attribution of criminality to Mr. Duterte arises, for the most part, out of assumption layered on top of hearsay, and follows a repetitive pattern which would, as a rule, entail the same mechanism of attribution. Namely, a hitman witness for the prosecution would state that his handler said that clearance came from, and I quote, above. But what does the word above mean? It means an unnamed superior and nothing more. The mode of liability imputed to Mr. Duterte, namely indirect perpetration, requires the prosecution to establish a stable chain of command through which the common enterprise filtered. If there indeed existed a structured approval process, as the prosecution alleges, one would expect operational consistency, not variability. The incidents contained in count 1 are also marked by internal inconsistencies which cannot be reconciled and which are indicative of the fragility of the prosecution's overall case. Incident number 1, for example, is based on the evidence of 2 witnesses who contradict each other on fundamental and materially crucial issues. Let me explain in more detail. P26, who presents himself as a participant,
claims that Mr. Duterte telephoned a redacted third party to order the operation and was told that it was the mayor on the phone. Was told that the mayor was on the phone. Pure hearsay. The prosecution seeks to reinforce this through P2. Yet P2 was not present at the time. He was inactive for reasons I can't mention, and relies entirely on what he heard from the redacted third party and another individual at a later date. P2's account is therefore pure, unadulterated hearsay. More significantly, it diverges from P26's version on fundamental points. The year of the incident, 2014 and not 2013. The number of victims, 2 rather than 3. The identity of the perpetrators. The channel through which alleged clearance was conveyed, via driver and bodyguard, to a different DDS member rather than through redacted. And if that is not enough, the method of killing, strangulation rather than stabbing, these aren't minor inconsistencies. They concern the core factual matrix. If the pre-trial chamber is unable to determine even these basic circumstances which establish opportunity, method, Mga kabombo, mga ka-Star Nation, nandun na ho tayo sa highlights nitong pinupunto ng panig ng depensa. At siguro kung napakinggan natin yung pagdinig ng Senado tungkol dyan sa usapin ng Davao Death Squad before, pamilyar ho tayo dun sa nagiging takbo ng statement ngayon ni Nicholas Kaufman. At ito yung mga initially ay nagpakilala na naging bahagi ng original Davao Death Squad umano na naging subject din ng investigasyon dyan sa Senado, mga kabombo at mga ka-Star Nation. Yan yung hinihimay ngayon ng Depensa Lead Counsel na si Nicholas Kaufman, mga kabombo at mga ka-Star Nation. So ginigiba ngayon ng panig ng depensa yung testimonya ng mga hawak na testigo ng panig ho ng prosekusyon. Dito ay kung mapapansin ho ninyo, ina-argue nitong si Kaufman yung tungkol dun sa inconsistencies, yung number ng nasawi at tungkol dun sa nakasulat na testimonya at yung mismong pagtatanong na ginawa dun ho sa mga personalidad ho na yan. So iyan yung mga vital na hinihimay at naniniwala ang panig ng depensa na malakas yung kanilang laban because of those statements na hawak ko nila mula dun sa naging pagtatanong dyan sa mga testigo na bahagi pa rin nitong kaso laban kay former President Rodrigo Duterte, mga kabombo at mga ka-Star Nation. So ito na ho yung pinakang dulo ng mga paghimay dyan sa International Criminal Court at atin hong inaantabayanan yung pagpapatuloy nito sapagkat napaka-interesting na parte kung ano yung mga atake ng panig ho ng depensa para pabulaanan yung mga initial statements galing naman sa panig ho ng prosecution. Lalo na yung mga inilagay ho nila na tatayong testigo para ho dito sa kaso na ito ng crimes against humanity charges against the former President Rodrigo Roa Duterte, mga kabombo at mga ka-Star Nation. At yan yung diskarte ngayon ng panig ho ng depensa sa katauhan ni Nicholas Kaufman. Ating ituloy, mga kabombo, ang pag-usad nitong confirmation of charges hearing. A weak basis. Since the prosecution.
I-check natin mga kabombo, mga ka-startation yung linya dyan sa International Criminal Court para sa mas malinaw ho na mga update pa kaugnay nitong presentation ng panig ho ng depensa. So, inaasahan bukas ay matatalakay naman ho yung tungkol sa issue ng detention ni former President Rodrigo Duterte. Ating ituloy ngayon mga kabombo. The prosecution fixated on the comments of Mr. Duterte telling the person operating the video not to zoom in. Oras natin, 18 minuto na, makalipas ho ang ika-10 ng gabi at tayo nasa pagtutok pa rin sa mga update dyan sa International Criminal Court mga kabombo at mga ka-Star Nation. At para dun sa mga late tuners ho natin, mga kabombo, ito ho ang confirmation of charges hearing ng International Criminal Court at ang nakasala ngayon ay ang panig ng depensa o yung kampo ni former President Rodrigo Duterte na kasalukuyan hong nagbibigay ng kanilang mga argumento ang lead counsel na si Nicholas Kaufman at yan ay tungkol dun sa mga argumento na nakatukoy dun ho sa mga personalities na kinuha bilang testigo ng panig ng prosekusyon na ngayon ay kini-question naman ang panig ho ng depensa ang kumbaga consistencies in terms of yung kanilang mga testimonies at iba pang mga detalye na hawak, yung figure mismo, sabi nga niyan normal na may mga pagkaka hindi direktang eksakto na bilang pero napaka-sensitive ho ng usapin pagka ito'y criminal in nature, criminal charges ang ipinupukol dahil merong mapaparusahan the moment na kinatigan ang isang testimonya batay ho doon sa kanilang mga accounts na kanilang inilahad bilang ebidensya. So yan yung pinakang magiging impact ho niyan ay meron hong mapapanagot kung kakatigan itong kanilang mga testimonya. Kaya todo ho ang effort para questionin yung kredibilidad ng natura mga testigo dyan sa usapin ng crimes against humanity na kasong ipinupukol against the former President Rodrigo Roa Duterte, mga kabombo at mga ka-Star Nation. So, ilala pa lamang ho yan mga kabombo, pati ho yung, kasi di ba may mga pagkakataon nabanggit na may mga naisalang na for interview. Ito ho yun mga kabombo at mga ka-Star Nation. No? And marami pa na mga personalities yung naisalang for interview at yan yung magiging bahagi ng mga ebidensya ng panig ho ng prosekusyon. At hindi lang ho matukoy ng direkta kung yung lahat ng na-interview ay kabilang ho sa ipipresent nila na mga testimonya na vital para ho dun sa kaso o sa akusasyon. Ngunit mahalaga po ang lahat ng ito upang kunin yung mga kumbaga direktang tutukoy may associate dito kay former President Rodrigo Duterte upang mapatibay yung kanilang argumento at kaso laban sa former president. Yun nga lang, siyempre may mga paraan din ang panig ho ng depensa at may pagkakataon din ho sila para gawin ng pagkwestiyon dito sa mga argumento na ito at mga personalidad na tinutukoy. Siyempre, yung kredibilidad, importante ho ito sapagkat kung sa isang tanong pa lang ay hindi na ho magtutugma doon sa previous statement ay mabubutasan na yung testimonya ng isa sa mga testigo. Pero syempre, ang mga huwes na nakatuon ho ang atensyon dito ay may mga tinatawag naman ho sila na kumbaga ipataan hangganan kung ano yung pwedeng i-consider at hindi dito ho sa usapin po na ito. At napakasensitibo, crimes against humanity ang ipinupukol ho against the former President Rodrigo Roa Duterte. Oras na ho natin 22 minuto makalipas ang ika-10 ng gabi at nasa huling bahagi na ho ng confirmation of charges hearing dito pa rin sa tinutugay-gaya natin na usapin sa International Criminal Court mga kabombo at mga ka-Star Nation. And of course, ang panig ho ng depensa ay full force din ho dyan. Pero
yung mga iba pang abogado na nagmula ho sa Pilipinas ay hindi naman ho sila nagsalita ngayon dyan sa panig ng depensa. Pero ang kumbaga naglahad ng lahat ng mga argumento itong si lead counsel Nicholas Kaufman mula po sa panig ng depensa o sa kampo ni former President Rodrigo Roa Duterte, mga ka-Bombo at mga ka-Star Nation. Ganyan ho yung kanilang presentation. And of course, yan yung na pagkasunduan ng panig ho ng depensa at naniniwala sila sa kapasidad. In fact, dun pa lang sa unang araw, nung araw ho ng Lunes, ay todo papuri yung mga abogado na nanggaling pa rito sa Pilipinas ukol sa takbo ng mga pahayag nitong si Nicholas Kaufman doon sa presentation o doon sa opening remarks ng kanyang mga argumento. At susog din naman dito yung kanyang paghimay ngayon doon sa kanilang testimonya at mga argumento para sa dating presidente ng Pilipinas, mga kabombo. At inhuyang babalikan maya-maya lamang at may kaugnayan pa rin sa kabuuan itong binabantayan natin. Kung ano yung magiging schedule din bukas, atin huyang aalamin sapagkat yan naman ay anunsyo ng mga opisyal ng International Criminal Court bago pa man ang paglalagom ng araw ho na ito para sa ikatlong araw ng confirmation of charges hearing dyan sa International Criminal Court. And of course, alamin din ho natin kung ano yung magiging pasya para dun sa usapin ng detention. Lalo't nag-wave din ho ang former President Rodrigo Duterte ng kanyang pagdalo na dyan sa huling araw sa Biyernes ho yan, bukas, at hindi na ho siya haharap ng personal. Although may pagkakataon sana ang dating presidente na humarap ho dyan. Ay, bukod ho ito mga kabombo, bukod dun sa mga inisyal na bahagi ng confirmation of charges, meron naman yung tungkol doon ho sa detention issue ng former president dahil nga ang kanilang argumento ay hindi angkop, hindi tama yung pagkuha kay former President Duterte at dinala doon sa The Hague noong 11th of March 2025. At mag-iisang taon na ho yun, mga kabombo, mga ka-Star Nation. At yan yung isa sa mga bagay na kanilang kinukontra yung naging proseso ho ng pag-aresto at pagdadala kay former President Duterte dyan sa The Hague. Dahil ayon sa kampo ng dating Pangulo, ito ay extraordinary rendition, ito ay kidnapping ayon ho sa kanila. Although, syempre, ang panig ho ng prosekusyon ay hindi sumususog doon sa naturang mga pahayag dahil meron umanong warrant of arrest na kailangang tuparin, sundin, kaya ho dinala ang dating presidente dyan sa The Hague mula dito sa Pilipinas. Although that time ay hindi na bahagi ng International Criminal Court Rome Statute ang Pilipinas dahil kumalas na ho ito at naging epektibo noong 2019. Pero ang sinasabi naman ng ilang mga legal luminaries ay kahit papaano ay may jurisdiction ang International Criminal Court dahil ang pinag-uusapan yung mga kaso na nangyari bago pa man maging epektibo ho yung pagkalas ng Pilipinas dyan sa Rome Statute, mga kabombo at mga ka-Star Nation. So napakasalimuot ho. Even yung mga lawyers na nakakausap po natin, mga kabombo, ay talagang nagbabanggaan yung kanilang ideya sa mga bagay ho na ito. Lalo na pagka kinausap mo syempre mula sa panig ng depensa ay iba yung hagkis ng kanilang mga salita hinggil ho dyan sa mga argumento na yan. And of course, yung kabilang panig naman o yung panig ng prosekusyon ay nagdidiin naman dito kay former President Rodrigo Roa Duterte. Check natin muli, mga kabombo, mga ka-Star Nation, yung linya dyan sa International Criminal Court sapagkat importante ho na makuha natin yung huling yugto bago pa man ang paglalagom ng ikatlong araw ng confirmation of charges hearing dyan sa International Criminal Court. And kanina, mga kabombo, konting balik lamang ng mga impormasyon. Kanina kasing araw ay nag-file ng information ang isang grupo
Ito ay yung mga sinasabing dating tauhan ng Philippine Marines. Ito naman ho ay may kinalaman doon sa aligasyon ng suhol doon sa mga investigators ng criminal o ng International Criminal Court na kinakaladkad rin yung mga pangalan ng ilang mga local politicians doon ho sa naturang usapin. Pero mari naman ho itong itinatanggi ng mga personalidad na napangalanan. In fact, kanina, naisalang na ho natin sa interview yung ilan ho sa kanila, kabilang na itong si former Senator Antonio Trillanes IV at kaninang umaga si former ACT Teachers Party List Representative Franz Castro. No? Nabanggit din ho kasi yung kanyang pangalan. Ganun din yung kinatawan mula sa ikatlong distrito ng Maynila na si Representative Joel Chua, nagbaliwanag na rin ho at pinabulaanan yung pagkakabanggit ng kanyang pangalan o yung partisipasyon dun sa naturang kontrobersiya, mga kabombo at mga Kastar Nation. Kuha muna tayo ng ilan pang update mula sa ating research team. Si Bombo Genesis Aracho nakatutok din dito ho sa ating special coverage. Bombo Genesis, please come in. Yes, Bombo Dennis, mga kabombo Kastar Nation, balikan natin yung kasalukuyang nangyayari pa rin doon sa may International Criminal Court, doon sa may The Hague sa Netherlands. Kasi kasalukuyan yung panayam din kay Attorney Nery Colmenares, nung ating mga Bombo International News correspondent doon. At nababanggit ni Attorney Nery Colmenares ang nagsisilbing legal counsel for families of drug war victims na nabigo itong si Attorney Nicholas Kaufman na makapagpakita ng matibay na ebidensya na makakapagpatanggal o makakapagpaalis dun sa pagkakasala, quote-unquote, nitong si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa kanyang responsibilidad sa ikinasang madugo na drug war nung kanyang administrasyon. Kasama na yung malawakang patayan din noong siya ay alkalde pa lamang ng Davao City. Tinukoy ni Attorney Nery Colmenares, Bombo Dennis, yung ilan sa mga memorandum na inilabas nitong si dating Pangulong Duterte, kasama na yung mga memorandum at mga dokumentong inilabas noon nitong si dating Director General Ronald Bato de la Rosa na ngayon ay Senador ng Pilipinas. Tinukoy niya ito bilang kulang at unsubstantial, quote-unquote, Bombo Dennis. So ang sabi ni Attorney Nery Colmenares, yung mga presentasyon na ito ni Attorney Nicholas Kaufman ay hindi sapat na ebidensya, hindi matibay na ebidensya para tanggalin yung pagkakasala ni dating Pangulong Rodrigo Duterte at yung connection nitong si dating Pangulong Duterte at nitong si General de la Rosa doon sa malawakang patayan na nagawa raw ng prosecution na i-establish nitong dalawang nauna na confirmation of charges hearing, Bombo Dennis. So ito yung punah nitong si Attorney Nery Colmenares kasabay nung una at ikalawang session ngayong araw, third day ng confirmation of charges hearing nitong si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Maliban kay Attorney Nery Colmenares ay meron din ilan pang mga international criminal o international law expert na nagbabahagi ng kanilang opinion. Okay, balikan natin, Bombo Dennis, yung kaganapan pa rin doon sa International Criminal Court kasabay ng ikatlong araw ng hearing. To interrupt, Your Honors, just at the end of the day, but I wonder if we could go into private session for 1 minute before you leave the bench. Well, Mr. Nichols. Yes, Mr. Nichols. Mga kabombo at mga Kastar Nation, yan yung may pinag-uusapan kasi sila doon tungkol ho doon sa bibigay na may argumento itong panig ho ng depensa. May sinasabi pa ito si Nicholas Kaufman at may pahayag din naman yung presiding judge Yulia, mga kabombo, mga Kastar Nation. So, antabayanan ho natin kung ano yung konteksto nung kanyang binabanggit tungkol doon sa huling bahagi na ho ito, para sa closing, batid ho natin kung ano expect natin bukas para naman sa continuation
nitong confirmation of charges hearing, and yan ay may kinalaman. In fact, yung mga proseso kasi mga kabombo ay talagang hinihimay din, ano? Even yung kung sino yung magsasalita, kung anong argumento yung hangganan, at kung nasusunod yung mga proseso, sapagkat kanina kung mapapansin ng ating mga kabombo at mga ka-Star Nation, yung nagsasalita si Nicholas Kaufman, nagsasite ng mga backgrounder at ganoon din nung mga ina-argue niya na mga testimonya galing doon sa prosekusyon, ay pinigilan ho siya ng presiding judge at sinabi na tutukuyin mo every time na magsasalita ka tungkol sa isang partikular na bagay o pahayag, ay dapat tukuyin kung asang reference ho ito para mababalikan at may kukumpare notes kang ano. Ito yung sinasabi ni Kaufman, ito naman yung nasa record. So mapagtutugma ho nila at makakatulong sa kanila para magpasya ng patas hinggil ho dito sa kasong ito against the former President Rodrigo Roa Duterte. And upon hearing that, ay nag-comply itong si Kaufman doon ho sa sinasabi ng presiding judge na si Yulia Motok, mga kabombo at mga ka-Star Nation, sa pre-trial chamber 1, at yan ay bahagi pa rin ng International Criminal Court. So mga kabombo, tayo ay nasa huling yugto nito at antabayanan ho natin ang paglalagom bago ho tayo magwakas dito sa ating special coverage ngayong araw ho ng Huwebes. And then tomorrow, ganung oras pa rin ho mga kabombo ang ating pagtutok dito, alas 5 ng hapon. And dire-diretso ho yung ating pag-antabay, although may mga putol ho para naman makapag-unload ng commercials. But of course, habang kayo ho ay nakaantabay, pwede ho kayong mag-check din sa amin pong official website, www.bomboradio.com, sa amin pong iba pang mga social media accounts ng Bombo Radio Philippines habang naka-break ito hong confirmation of charges hearing, and then balik ho tayo sa pagtutok after that dahil maganda, no, na updated din ho tayo dito sa mga kaganapan sa International Criminal Court. Nakakantabay ho tayo dun sa magiging statement pa nitong si Kaufman at ng mismong mga huwes na humahawak ho ng kaso o nakikinig dun sa kanilang mga argumento. At sila din kasi yung magpapasya hinggil ho dito mga kabombo. But take note mga kabombo, ang pagpapasyahan pa lamang ho dito ay hindi pa yung pinakang kabuuan ng merito, no? Ito ay pagpapasyahan kung uusad sa full trial o hindi. Yan pa lamang muna ang initial ho na pagdidesisyonan bago pa man itong paglalahad ng bawat ebidensya, bawat argumento, mga testimonya, mga dokumento at maraming iba pa mga kabombo. Saka pa lamang ho ito dadako dyan. At usually, sabi nga nila doon sa mga nakausap po natin ng mga accredited lawyers ng International Criminal Court, usually tumatagal ho ito ng mga taon. Hindi lang taon, isang taon, kundi mga taon. Kagaya ho ng mga nakalipas na kaso ng mga leader din ng ibang mga bansa na nasalang dyan sa International Criminal Court. You know? But this is the first time na meron hong former Filipino leader na naakusahan ng ganito kabigat ho na reklamo, crimes against humanity, at first time din na nagkaroon ng Filipino leader na ipiit ho dyan sa International Criminal Court. Atin hong balikan dyan sa The Hague. And now, I would like to wish you a pleasant afternoon. We will see you all tomorrow. And once again, I thank everyone. And this hearing is now adjourned. We will see one another tomorrow. Ayan, mga kabombo. So, ito na rin yung katapusan ho ng pag-present ng panig ng depensa doon sa kanilang mga argumento. At yun na, nagkumpas na ho ang presiding judge dyan sa chamber, si Judge Yulia Motok, mga kabombo at mga ka-Star Nation. So, antabay ho tayo. Bukas muli magkakarinigan ho tayo
ng mga update pa mula dyan sa International Criminal Court at kaugnay ng confirmation of charges hearing and yung pagtutok din dun ho sa issue ng detention ni former President Rodrigo Roa Duterte. Yan po ang ating naging pagsubaybay. Katuwang natin ang mga reports at mga panayam din na atin hong nakalap sa araw na ito ng Huwebes, mga kabombo at mga ka-Star Nation. At Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng atin hong mga balita at impormasyon para pa rin sa Bombo Radio Philippines. Sa mga tumutok sa pamamagitan ng Bombo Mobile App, YouTube, TikTok at maging sa Facebook Live. Maraming salamat. At mula rito sa Bombo News Center, Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! For the most trusted source. Hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Maggrasya nga gabi mga kaigmanghuran, hayra kita makaron, magahiwat yun man kaaton nga live. It's Santo Rosario via Radio Bombo. Ginakangay ginaton tanan-tanan nga mga kaigmanghuran nato nga bigid aton nga mga lihiyonaryo nga katikista sa bilog nga diocese at Kalibo ag tanan-tanan naton nga mga religious organization sa nagakasari-sari nga parokya sa aton nga diocese. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, ag sang Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Diyos nga Amay, nga magagagahon sa nga tanan. Magbubuhat sa langit kay sang duta. Nagatuo ako kay Kristo, iyang anak na bugtong aton Ginoo. Nga ginpanamkon sa lalang sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen. Ginsakit sa sugo ni Poncio Pilato. Ginlansang sa krus na matay kaginlubong. Nanaog sa mga minatay. Si katlo kaadlaw na banhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayad sa mga langit. Nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay nga makagagahom sa nga tanan. Gikan didto magakaripisyaliwan sa paghukom sa mga buhi kag sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo sa Santa Iglesia Katolika. Tiyagin kakaupdan sa mga santos, sa pagkawala sang mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, sa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Amay namon, nyara ka sa mga langit. Pagdayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta, silingsang sa langit. Katagan mo kami nga, sikat namon sa matagat na tawaran kami sa mga sala namon. Siling nga ginapatawad namon ang masala sa amon. Kagdili mo kami pagdahog sa mga kanlay, o ginuulawason mo kami sa mga kalakaw. Magimaya ka Maria, puno ka it grasya, ang Ginoong Diyos siyara sa imo, ginadayaw ka labi sa babae nga tanan, ginadayaw man ang bunga, sang imot yan nga sa Jesus. Santa Maria, Ina sang Diyos, igapo mo kami makasala, dinyakag sa oras ng amon kamatayan. Magimaya ka Maria, puno ka it grasya, ang Ginoong Diyos siyara sa imo, ginadayaw ka labi sa babae nga tanan, ginadayaw man ang bunga, sang imot yan nga sa Jesus. Santa Maria, Ina sang Diyos, igapo mo kami makasala, dinyakag sa oras ng amon kamatayan. Magimaya ka Maria, puno ka it grasya, ang Ginoong Diyos siyara sa imo,
Ginadayaw ka, labi sa babae nga tanan. Ginadayaw man ang bunga, sang imot yan nga sa Jesus. Santa Maria, Ilo sang Diyos, igampo mo kami makasasala, niyakag sa oras sa aming kamatayan. Himaya sa Amay, sa Anak, ag Espiritu Santo. Subong sa gisuguran, sa karon sa gihapon, sa mga tuig, sa mga katigan tanan. Amin. Ang misteryo nga aton pagapamalandungan makaron, amor o misteryo it kahayag. Runa-una nga misteryo it kahayag, rupagbunyag ka Jesus sa suba it Jordan. Magapasalamat kita, ko grasya it bunyag. Amay namon niya ka sa mga langit. Pagdayawon ng imong ngalan, umabot sa amon ng imong ginharian. Matuman ng pagbuot diri sa duta, silingsang sa langit. Hatagan mo kami niya, si kanon namon sa matagadlaw, kapatawaran mo kami sa mga sala namon. Siling nga ginapatawad namon nagakasala sa amon. Kag dili mo kami pagdaog sa mga panulay, o Ginoo luwason mo kami sa kalaot. Magimaya ka Maria, puno ka it grasya. Ang Ginoong Diyos siya sa imo, ginadayaw ka, labi sa babae nga tanan. Ginadayaw man ang bunga, sang imot yan nga sa Jesus. Santa Maria, Ilo sang Diyos, igampo mo kami makasasala, niyakag sa oras sa amon kamatayan. Magimaya ka Maria, puno ka it grasya. Ang Ginoong Diyos siya sa imo, ginadayaw ka, labi sa babae nga tanan. Ginadayaw man ang bunga, sang imot yan nga sa Jesus. Santa Maria, Ilo sang Diyos, igampo mo kami makasasala, niyakag sa oras sa amon kamatayan. Magimaya ka Maria, puno ka it grasya. Ang Ginoong Diyos siya sa imo, ginadayaw ka, labi sa Jesus. Santa Maria, Ilo sang Diyos, igampo mo kami makasasala, niyakag sa oras sa amon kamatayan. Magimaya ka Maria, puno ka it grasya. Ang Ginoong Diyos siya sa imo, ginadayaw ka, labi sa babae nga tanan. Ginadayaw man ang bunga, sang imot yan nga sa Jesus. Santa Maria, Ilo sang Diyos, igampo mo kami makasasala, niyakag sa oras sa amon kamatayan. Magimaya ka Maria, puno ka it grasya. Ang Ginoong Diyos siya sa imo, ginadayaw ka, labi sa babae nga tanan. Ginadayaw man ang bunga, sang imot yan nga sa Jesus. Santa Maria, Ilo sang Diyos, igampo mo kami makasasala, niyakag sa oras sa amon kamatayan. Magimaya ka Maria, puno ka it grasya. Ang Ginoong Diyos siya sa imo, ginadayaw ka, labi sa babae nga tanan. Ginadayaw man ang bunga, sang imot yan nga sa Jesus. Santa Maria, Ilo sang Diyos, igampo mo kami makasasala, niyakag sa oras sa amon kamatayan. Magimaya ka Maria, puno ka it grasya. Ang Ginoong Diyos siya sa imo, ginadayaw ka, labi sa babae nga tanan. Ginadayaw man ang bunga, sang imot yan nga sa Jesus. Santa Maria, Ilo sang Diyos, igampo mo kami makasasala, niyakag sa oras sa amon kamatayan. Magimaya ka Maria, puno ka it grasya. Ang Ginoong Diyos siya sa imo, ginadayaw ka, labi sa babae nga tanan. Ginadayaw man ang bunga, sang imot yan nga sa Jesus. Santa Maria, Ilo sang Diyos, igampo mo kami makasasala, niyakag sa oras sa amon kamatayan. Magimaya ka Maria, puno ka it grasya. Ang Ginoong Diyos siya sa imo, ginadayaw ka, labi sa babae nga tanan. Ginadayaw man ang bunga, sang imot yan nga sa Jesus. Himaya, Santa Maria, Ilo sang Diyos, igampo mo kami makasasala, niyakag sa oras sa amon kamatayan. Himaya sa Amay, sa Anak, ag Espiritu Santo. Subong sa gisuguran, sa karon sa gihapon, sa mga tuig, sa mga katigan nga tanan. Amen. O Jesus ko, pagpatawaran ang mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Dalhang tanan ng mga kalag sa langit, labi na gidyadto may kinahanglan sa imong santos nga kaluoy. O labing putli nga kasing-kasing ni Maria. Isu ang tanan ng makasasala. O labing santos nga kasing-kasing ni Jesus. Maluoy ka sa amon. Ay kaduha nga misteryo, it kahayag. Rupag pakilala na Jesus sa anang kaugalingon idto sa kasal sa Kana. Mangayo kita it grasya, it milagro, it pagtuo. Amay namon yara ka sa mga langit, pagyawo ng imong ngalan. Mabusa mo na imong binarihan, matuman imong pagbuot diri sa duta, siling sa langit. Itagan mo kami niyan, singkan unamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Siling nga ginapatawad namon nagakasala sa amon, dili kami padaog sa mga panulay. Hinunuo, luwasa kami sa tanan nga kalaot. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoong Diyos siya sa imo. Ginadayaw ka labi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man bunga sa imong tiyan sa Jesus. Santa Maria, iluwi isang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras nga ikamatay. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo siya sa imo. Ginadayaw ka labi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man bunga sa imong tiyan sa Jesus. Santa Maria, iluwi isang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras nga ikamatay. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoong Diyos siya sa imo.
Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kag ginadayaw mo ng bunga sa imong tiyan na si Jesus. Santa Maria, iluwi sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras nga ikamatay. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoong Diyos yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kag ginadayaw mo ng bunga sa imong tiyan na si Jesus. Santa Maria, iluwi sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras nga ikamatay. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoong Diyos yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kag ginadayaw mo ng bunga sa imong tiyan na si Jesus. Santa Maria, iluwi sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras nga ikamatay. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoong Diyos yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kag ginadayaw mo ng bunga sa imong tiyan na si Jesus. Santa Maria, iluwi sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras nga ikamatay. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoong Diyos yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kag ginadayaw mo ng bunga sa imong tiyan na si Jesus. Santa Maria, iluwi sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras nga ikamatay. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoong Diyos yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kag ginadayaw mo ng bunga sa imong tiyan na si Jesus. Santa Maria, iluwi sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras nga ikamatay. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoong Diyos yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kag ginadayaw mo ng bunga sa imong tiyan na si Jesus. Santa Maria, iluwi sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras nga ikamatay. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoong Diyos yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kag ginadayaw mo ng bunga sa imong tiyan na si Jesus. Himaya, Santa Maria, iluwi sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras nga ikamatay. Himaya sa Ama, sa Anak, sa Diyos Espiritu Santo. Magsubong sa ginsuguran, sa karon kag sa gihapon, sa mga tuig, sa mga katuigan nga tanan. Amen. O Jesus ko, pagpatawaran ang mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Dalang tanan nga magkalag sa langit, labi na gidyadtong may kinahanglan sa imong santos nga kaluoy. O labing putli nga kasing-kasing ni Maria. Isu ang tanan nga makasasala. O labing santos nga kasing-kasing ni Jesus. Maluoy ka sa amon. Ro'y katlo nga misteryo it kahayag. Ro pagbantala ni Jesus, kung ginharian it Diyos nga may panawagan sa pagbago. Mga muyo kita para sa kaguwasan it mga kagag. Amay namon, yara ka sa mga langit. Pagdayawon ang imong ngalan. Umabot sa amon ang imong ginharian. Matuman ang imong pagbuot diri sa duta, silingsang sa langit. Hatagan mo kami niya, sikat namon sa matagadlaw. Kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Sili nga ginapatawad namon nagkasala sa amon. Kag dili mo kami pagdaog sa mga panulay. O Ginoo, luwason mo kami sa kalao. Maghimaya ka Maria, puno ka et grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo, ginadayaw ka labi sa babae nga tanan, ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, iloy sang Diyos, igampo mo kami makasasala, niyakag sa oras ang amon kamatayan. Maghimaya ka Maria, puno ka et grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo, ginadayaw ka labi sa babae nga tanan, ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, iloy sang Diyos, igampo mo kami makasasala, niyakag sa oras ang amon kamatayan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka et grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo, ginadayaw ka labi sa babae nga tanan, ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, iloy sang Diyos, igampo mo kami makasasala, niyakag sa oras ang amon kamatayan. Maghimaya ka Maria, puno ka et grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo, ginadayaw ka labi sa babae nga tanan, ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, iloy sang Diyos, igampo mo kami makasasala, niyakag sa oras ang amon kamatayan. Maghimaya ka Maria, puno ka et grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo, ginadayaw ka labi sa babae nga tanan, ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, iloy sang Diyos, igampo mo kami makasasala, niyakag sa oras ang amon kamatayan. Maghimaya ka Maria, puno ka et grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo, ginadayaw ka labi sa babae nga tanan, ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, iloy sang Diyos, igampo mo kami makasasala,
niyangkag sa oras sa amon kamatayan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka it grasya. Ang Ginoong Dios siyara sa imo, ginadayaw ka labi sa babae nga tanan, ginadayaw man ang bunga sang imot tiyan nga sa Hesus. Santa Maria, ilo isang Diyos, sigapo mo kami makasasala, niyangkag sa oras sa amon kamatayan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka it grasya. Ang Ginoong Dios siyara sa imo, ginadayaw ka labi sa babae nga tanan, ginadayaw man ang bunga sang imot tiyan nga sa Hesus. Santa Maria, ilo isang Diyos, sigapo mo kami makasasala, niyangkag sa oras sa amon kamatayan. Maghimaya ka Maria, puno ka et grasya, ang Ginoong Dios siyara sa imo, ginadayaw ka labi sa babae nga tanan,